Oy, nagsulod siya. Kaginilak ang puwerta. Kwan, wala pa lang siya madugay nga natulugan. Ayaw ko pa. Palanggam nga ako, nanak. Samtang si Cheska. Wala man lang siya naghatag sang tiyon para makita bisan makadali lang ang iyanak. Kinahapulas niya sang mahinay ang guya ko. Hinali lang nagpalanindog ang balahibo ko. Ronald. Sarah, kinabudlayan na gid ako. Kasakit na gid sang dugan ko. Buligi ako nga malimtan si Cheska. Ano nga bulig ang gusto mo nga buhaton ko? Ihambal, kay buligan ko ikaw. Buhaton ko ina para sa imo. Naghipos siya. Ginatulok ng niya ako. Ronald, ano siling kung gusto mo nga bulig? Kinhalukan niya ako sa bibig. Sarah. Padayon ang paghalok niya sa akon. Kagidi ko siya pagpunggan. Sarah. Ronald, hindi ka maghibi. Buhat ako na lang gusto mga buhaton. Hindi ako magpamatok. Kung amo lang na makabulong sa kasakit, ginapatsyak mo. Sarah. Imo ako, Ronald. Imo ako. Sarah. Diyos ko. Ano yung nabuhat ko? Naghinulsol ka? Patawara ako. Nakainom ako. Napanghimot ako. Abang hindi ka magkabalaka. Kung ano man ang matapos sa aton, pakaslan ko ikaw. Ronald, palihog. Hindi ako paglahog isang amo sinaha. Kaganga buhaton ko ina. Isa ka pamangkot. Isa ka sabat lang ang gusto kong mabatian. Mapakasal ka ba sa akon? Ronald. Mapakasal ako sa imo. Tungod ginahigugma ko na ikaw sa tupa. Buwas mismo. Ngayon kong pahanugot sa mga ginikanan mo. Nga makasal kita. Matuod? Oo. Mapakasal kami ni Ronald. Abi mo? Dasan niya ako makapati sa nabatian ko. Abi ko bala, nagalahog lang ang mga tao dire. Apang subong, nabatian ko gid mismo sa imo. Ay, bota, dumalipong naman ko Kag nga naman, imposible bala ina, ha? Sang una
Apang subong, hindi na. Pareho na kita nga malipayon, day. Gusto ka na gani ah. Ay, madali lang ha. Kaya matimpla ako sang juice. Girl, nalipay gid ko sa nanging kapalaran mo ya. Apang abi mo, nabalaka ako. Anong ginakabalakan mo? Sa posible nga matabo. Gusto ka na gani dira ha. Paano kung... Nakaibalo na ako sang buot mo silingon. Ay, Ang bayan kay Cheska no. oo. Nakaibalo ako. Gini siya maglagas kong pananglit. Magpakasal kami ni Ronald. Tugod prangka sa akon sadto eh. Nga wala siya sang pagigugma kay Ronald. Tungod may amnesia pa siya sadto. Bisan magbalik pang memorya niya, ang man gyapon silang ihambal niya. Apang may nagaangot sa ila. Nakaibalo ako. Ang ila anak. Si Ronron. Ay, sorry hindi ko hungod. Ay, okay lang ina. Mayo gani nga naukat mong bahin diray. At least, manginhanda ako sa sitwasyon. Kuna mo, good luck, amiga. Ikaw man, good luck man sa inyong kasal ni Anton. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Sarah, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang aton paraiso sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Somewhere. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo.
Ang tawo nga nagapamubog gamit ang kabo ang makauyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianes Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 10 minutos sa kaligad sa tak na alas 11 sa aga. Dire kita na no, iga-award na to ng aton sining mga premyo sa aton maswerte nga mga winners sa first weekly draw no, sa swerte sa Palengke 2024. Baldi pa premyo na may kasyahan pa. 7 million pesos worth of prizes sa panagtag naton nationwide. Una kita no sa bahin sa aton mga consolation prizes, tatlo ang makabaton sa tag 1,000 pesos kada isa. Sa Studio B, i-check naton sining award queen, no? Si Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Grace, come in. Bombo Pons, kag mga kabombo, yari na pagpadugayon pa ang pagpanghatag sa mga papremyo sa aton sining mga winners no sa sining Lunes. Grabe ang mga grasya nga nagaabot. So ang aton nga mga winners tanan kabilog magasugod kita sa consolation prize
winners. So, subong, kaupod ko ang isa sa mga nagdaog sa sining nga consolation prize nga 1,000 pesos. Si Ma'am Ivy Mulye, no? Sa aton sining pa-promo sa swerte sa Mulye, palengke. gid man pronounce na. Mulye. Mulye, no? Mulye. Leone, Okay, i-correct mo lang ko ha kung hindi tarong ako. Okay, sa aton sining nga pa-promo sa swerte sa palengke year 2024. So, ari, Di na siya. taga diin ka, purok Malipayon. Malipayon, subong. Barangay 35. Masyudad sa Bacolod. Okay, ma'am, or langga, kamusta? Pila ng edad mo? 20. 20 years old. Wow, gaskwila? Ara. Okay. So, anong batyagan mo nga magabaton ka or nalabagan imo pangalan? Nang nalipay, gid kay may nagdugang nga bakas ko supply. Ay, okay. Ano imo nga year? Grade 12. Grade 12 ka pa lang. Diri naman sa syudad sa Bacolod. Okay. Mabaka ka tayong school supplies? Senior high na, no? Oo, senior high. So, mag-college ka, ano imo kurso nga kwaon? Wala pa ko idea. Wala ka idea? Dapat may idea ka na. Okay, pero dugay ka naga-intra, dire. Oo. Mga susan ulang? Pila na ka years? 2. 2 years? Sino nagpilit or nagpilit? Sino nag-convince sa imo? Abi, ako naghamba sa imo. Muna na-inspire ka mag-intra man, dire. Si tita. Tita mo? Oo. Okay. Sige, So, tag ko na imo premyo. Kaya base bakal ka na school supplies. Ano inyo klase, yaw? 29. Sa sini nga bulan? Ate, para ka, ano ka to? Kapangita ka to sang kalidad kag barato nga school supplies bagid, no? Okay, pumapon siya. Tag ko na iya premyo. Sige. Ihumla din mo makamot. Hindi lang mga tiil, kamot lang. Wala kag tuo. Sige. Balo mag-isip ne, kabalo? Balo sige. mag-isip. Kabal. May sing-sing ka? Sino yung matag sina? Akong migo. Sana all. May migo, gatag sing-sing. Sige, Hindi pa mapakasal, no? Hindi pa man. Sige, Sige, ihumlad ang doha kamot nga may sing-sing. Una nga hatag. 100. 100 ka ano? 100 pesos. Ikaduha. 200 pesos. Ikatatlo. 300 pesos. Ikaapat. 400 pesos. Ikalima. 500 pesos. Ikaanom. 600 pesos. Kapito. 700 pesos. Ikawalo. 800 pesos. Ikasyam. 900 pesos. Ikanapulo. 1,000 pesos. 1,000 pesos sa cash. Ano ganing mo proof of purchase? Surf. Gapang laba ka? Oo. Wow, gapang laba siya. Pero ang iyak kamot doon, wala pang gapang laba. Okay, ate ka na. So, pasalamat, Be. Anong gusto mo mga hambal? Pasalamat dito sa staff sang Bombo Radio, kag Star FM. Kay ako naman ang nagabutan nila para magdaog. Okay. Ano gani ang himuon mo sa kwarta? Bakal school supplies. Oh, liwat. Sulit. So, supplies lang? Kag dugang baka buga sa balay. Okay. Sige, bulig ka na. Kay tatay. Sige. Okay. Sige. Ma'am, basta radyo. Bombo number 1. Star FM, it's all for you. Okay, thank you so much. Siya lang. Okay. Sige, go ahead, ma'am. Basta Radio, Bombo number 1. Star FM, it's all for you. Wow. Sweet say ya voice. Eh? Oo. Okay. Yes, thank you so much, Ma'am Ivy Mulye, sang Barangay 35, Syudad sang Bacolod. So, Ma'am, thank you, Gid. Sunod naman kita, bumapon. Second, sinong sunod, May? Yes. May, sinong sunod? Dali lang, Gid, no? Papungkuan na lang nga sa guwao, Parang, makuha na to. Okay na, ma'am. Book sila na. Open sesame. Yeah. Sige. No? Ari, So, ari. nato mula na, ma'am, stungaan. No? So, aring ato sa nga ikaduwang kuha na, no? Nga consolation prize winner. Bobo Ma'am, Grace. yes, arin na. Nakibot si Ma'am sa ako. Ma'am, anong pangalan ta? Weber del Prado. Yay! Tumbo tanay. Bago na nagabot. Oo. Oh. Traffic kami mo. Traffic. Layo kalingan dumanan mo. Traffic. Sige lang. Oo. Okay. Sige. Saga Purok San Roque, sa barangay naman, Lancho sa Bacolod. So, Ma'am, anong imo nga purchase gani? Sour powder. Nang baka paguro.
Why? Wala na. Napauwi ka na, Nay? Mm. Okay, pero ikaw ni ka panglaba? Oo. Oo. Ikaw nakabaton or nalawagan abi sa isa sa mga nagdaog sa aton sini nga consolation prizes ang 1,000 pesos tatlo ka 1,000 isa ikaw. So ano ang imo sini nga nabatsyagan? Siyempre, nalipay kay pinagbakal bugas kay sudan. Amo ginayabaklan mo? Bakal pagid intre. Wow, okay. Anong mga entry mo nga iban pagid? Surf lang ako ano gamit. Okay. Ito bes manang da, ano na pila edad yan, ano na? 44 years old. 44 May bana years wala. old. Miyara. Pilak Salang bilog. kabilog. Din. Ato sa balay ka pamati. Aga mamati siya. I-greet abi si Mr. to. Pamati lang dato do akang magdumutumbo. Hindi man na sweet man, ano na, anong tawag Ano ganun? sweet pala? Tabi nga daw ka-sweet ka, bigay sa imo kay Mr. mo. Ate, la pamati dato do la ba? Kasi lang anay ha. Love ganito Di man. ganay. Oh, kay love yun, anay man. Bis Oh, okay, labi yan. Pila bata nyo ko, no? 3. Ate, mayo nga pagpalanggaan. Tagko na? Oo, nang grade 9, ang duwang, isa grade 4. Madugang ka pa. Hindi na mahal bugas subong. Luis ko supply sa sila. Way pa ko kabakal. Saan ako mabakal? Nakakaluyan, makuha ko, di mabakal ko sila. Very good, kid. Oh, mat-amat lang, ano? Siya duwa lang, anay, importante, may ara. May college ka Oh, na? way pa. Wala pa. Sige, Mm. Okay, ready ka na? Oh. Sige, Ayaw mo lang yung mga kamot. Di nang sing-sing mo. Ay, ano? Duwa kita ka mo? Duwain mo sing-sing. Basta duwain mo ba na? Ay, hindi, isa lang. Isa lang. Sige, Duwagi ka kamot. Mm. Oh, sige. Ready ka na? Mm. Isipon mo, ha? Sige. Unang hatag! 100. Ano? 100 ka, ano? 100 pesos. Ikadalawa! 200 pesos. Ikatatlo! 300 pesos. Ikaapat! 400 pesos. Ikalima! 500 Tapos pesos. na? Tapos na? Way pa. Ikano? 600 pesos. Ikapito! 700. Ikawalo! 800 pesos. Ikasyam! 900 pesos. Ikanapulo! 1,000 pesos. Okay, congratulations! Ano man balta? Madamo gig nga salamat sa Bumbo Radio. Kamo daw ka pamati, mag-intra na kamo para magdaog makamo para sa akon. Basta Radio Bumbo. Isog na niya po yung adlock. Doa army. Gadali. Ulihi pa si Abot sa Galing ang pagdadali. ulo ko kay sa kaya may taxi daan galing ang ulo ko. Galing ang ulo mo? Okay. Sige. Sige. Madamo gig nga salamat. Oh, bye. Enjoy. Congratulations, kid. Sige. Yes. Duha pa lang ito mo, Pons. May apat pa. Isa pag nabilin sa aton sining consolation prize winners, no? So, ang nabilin, si Ma'am Zara Palacios. Si Ma'am Zara Palacios, taga Tabaw. Sara C. Habi ko Duterte. Sara C. Palacios. Taga Tabaw, sa Banwasang Valladolid. Sa mga taga Valladolid, Baw. Ang diwal, dason pa na, no? Oo. Okay, sige. Sulod na, ma'am. Sige, sige. Kina pa na siya, ya. Oo, una gid sa. Sige, nutom na hula to kay kay Gani. Prado. Sige. Sige. Okay. Yes, si Ma'am Zara. Sabi mo nga lang Zara, gid siya, hindi Zara. Zara. Okay. Sige. Ma'am, dugay ka nag-entra? Oo. Nakadaog naman ko sa nagligad. Pila na ka years? Hindi, sang nagligad lang Ang sunsilk la to. Pero pila ka na ka years ka Sabi entra? naman ng salbo. Oo. Dugay naman eh. Dugay naman. Oo. Mga 10 years. Siguro. Wow, grabe. Sige. Okay. Ano mo ning 1,000 pesos once nga mabaton mo na ni? Bakal ko liwat sa nga akong Rubicon intra ko liwat. Kay Rebeco nang imo Rubicon na nga purchase. Purchase. Kay Oo. para hindi sa ako nga puti-puti wala niyo. Kanagay na ni. Oo. Hindi bala nun? Mga 30 years na ni siguro. Ito. Pila na edad mo? 58 na ko. Hindi bala nun. Ang trabaho mo, ma'am. Yes. Sulod balay lang. Magkaedad lang ka mo rin bumupons gani Plain housewife. Oo, wala man ko bata, wala man ko tiyanggi lang ko kay hindi mas laluyag maglakat ko, dra lang ko sa among balay. Pero at least bala kung dara ka lang sa balay kakumpisan ka, no? Oo, Makaimo ka sa entries. may tiyanggi ko nga gamay kaga tang amo nagobra ko sa nga ako nga proof of purchase inasulatan ko. Ati mayo gid. Oo. Tiga bunga nga aton sa nga kapisan. Sige, ready ka na sa imong premyo. Oo, ma'am. Sige, ay muladi mo nga kamot. Okay. Sige na.
Unang hatag, 100. pesos. Ikaduha, 200 pesos. ikatatlo, 300 pesos. ikaapat, 500 pesos. Apat pa lang to. ay, 400. 400. Si Mami ka, dali na sa halina pa sa mo. Ikalima, 500 pesos. pesos. Ikaanom, 600 pesos. ikapito, 700 pesos. ikawalo, 800 pesos. ikasyam, 900 pesos. kag ang ulihi nga hatag. 1,000 pesos. Abi palakpak. Yay! Okay. So, nabaton mo na, ma'am. May gusto ka pa salamatan? Salamat gid sa Bumbo Radio kag ang naga-sponsor sa Bumbo Radio. May Sa pang swerte padayon sa pa sa palengke. swerte sa palengke. Mm-mm. Madamo gid nga salamat. Pangagdahangan da sila bing mga taga-Valladolid dira. Magintra mga mo kay para nga magdaog mong kamo naman dire. Oo. Kasi dason, ma'am, aga ka To, pagid. kay gapamagkot sila sa ako kung paano maghimo sa interest. Ko isulat nyo lang ang ano kag dason kung gusto nyo ipadala nyo sa ako kay idalon ko ni kagiyulog. Ay, kanami. Oo. No, gusto mo man magdaog sila, presi mo. Gani. Oo. Kay Di ba si gambal- dason mga sako na didalon mo? Nami na yan. Kasi kung wala gid na nung ako nga no, ribikon damo tade. Yes, okay. Sige, ma'am. Basta radyo. Bombo. Number 1. Star FM. Star FM, it's all for you. Okay. Thank you so much, ma'am. Congratulations. Halong, ma'am, puli, ma'am, ha? Salamat gid. Okay, sige. Yes, thank you. Yes, mga pons, tapos na ang tatlo natin ng mga consolation prize winners sa week 1 ya, week 1. Oo. Ang Susunod tang third. So major prize na kita, Bombo Grace? yes, sa major prizes na kita. Sa gasugod sa 3,000, 4,000 na yun, and 5,000 pesos. Tawgo na ton. Si Maria Rona Sambitan. Abi ko si Maria Leonora Teresa. Si Maria Rona Sambitan, taga Barangay Poblasyon, Sitio Utod. Utod ne? San Enrique. Kasi nanay lang ka mo sa Maynolid ba? Migahay ka mo? Hindi ka mo migahay, pero nang migahay na ka mo ne. Nag-stray na ka mo. Pila ka mo ka-oras nga nagakilahalahanay. Lapit 2 hours. Uya, tabang mo po kay lapit 2 hours. Sige, yung pa to gayon. Okay. Sige. Ma'am, ano yung mo, bra? Sales lady sa Fatima. Ay, Religious. okay. Wow. Ngala ko man do ka religious ka dating. Oo. Ti, may bana ka? Wala, single ma'am. Single mom ka. Ti, pilawing mo bata? 4 na. Mayo kay, may college ka na. Wala. Tapos na tanan? Ay. Nag-stop na. Nagsta. Pero gaubra na? May mga work. Okay. Ti, ikaw lang na isa sa imo balay kung gaubra ka na eh. Ga-ubra sa kay boss. Samtang gaubra ka man sa entry? Wow! Ti, okay lang man sa boss mo? Pag may time ko. Pamahawan mo sa karon. Okay, sige. Ready ka na? Pila gani o batonon mo? 3,000. Napamatigil siya bumupons. Ano yung mga proof of purchase? Surf. Sir, kapag nga ba ka man samtang cobra? Sige. Are, para nga makabakala ta sa atong makinang lanon. Okay, sa una kong atag, 1,000. pesos. 1,000 pesos. Ikaduha, 2,000 pesos. ikatatlo, 3,000 pesos. Okay, congratulations. Anhon ta na, ma'am. Dugang ko bakal school supply sa akon bata kag bugas, sudan. Kailang sobra proper purchase naman para may entry naman ko liwat. Oo. Nagmanglaba kaliwat. Okay. Sige, ay, agdaha sila. Kapasalamat gid ako sa swerte sa Palengke 2024 sa Bumbo Radio kag sa Star FM kag sa mga taga San Enrique da intraman kamo kay base kamo man magdaog. Basta radyo. Bombo number 1. Star FM. It's all for you. Star FM. Yeah. Sige, ma'am. Thank you so much, ma'am. Halong Thank you, puli, mama. Okay. Okay. Sige. Mama Pons, ka mga gwapa bala sa ila. Oo. Tapos 2 hours na sa lagali. Amo mo sa imo. Kagwapa. Thank you. Sige. Ang second prize ta si Second prize. Marilyn Fernandez, no? Yes, our second prize winner. Sa Oo. major prizes, ano niya? Oo. Magabaton Then, sa... Marilyn, dali na di. Dali na di, Oo. ma'am. Magabaton ato sa sa siya na guro. 4,000 hindi. pesos nga cash. Si Bumbo May din, ha? May!
sa likod rin palinyaw na lang sila daw para nga makakuha na. Oo. Oh, sige. Oo. Yes! Ari na, naglapaw pa. Lapaw siya. Ay, di ma'am. Ako gapa kay ma'am. Dali ka, ma'am. Yan. Oh. Okay. Ma'am Marilyn Fernandez. May banner? Oo. Pila ka bilog? Isa lang ah. Okay, isa lang. Ang imo nga bagabaton nun, 4,000 pesos. Anon mo ni? Dako gid sa mabulig sa akon kay mabakal ko sa akong kinahanglan sulod balay. Mm-mm. Kag mabakal ko naman liwat sang entry. Dugay ka nag-intra? Dugay na. Taga Numanan ka? Mm. Sa dinan na yun? Sa Puroksan Roque 2 kami. Kilalahi ka mo ni ano ni? Yung Sa isa? Marilo. Dito pa dagi kami. Ato paragig ka mo. Wow. Imo yung premium. Anuhan mo gani? Ibakal naman sang mga kinahanglan nun. Mm. Dugang kapital. Kag ibakal ko man sang surf naman liwat kay ang surudlan ihulog ko naman liwat. Surf imo nga proof of purchase. Sabong. Mm. Okay, sige. Ready ka na? Oo. May laktan ka, masimba ka. Tapos na. Tapos na tingala ko ba? Kagapon. Kagapon. Pero may laktan ka sabong? Wala naman. Ay, wala naman. Dali ka na kanto. Dali ka lang. Oo. Sige, ready ka na? Oo, ready. O kaya low ka energy ta. Ready na! Ready na. Bisan mo na pumahaw. Ay, wala ka kayo mamahaw? Wow, excited. Ginoo. Namahaw ko tayo na. Okay. Unang atag! 1,000. 1,000 pesos! 1,000 pesos. Ikaduha! 2,000 pesos. Ari, katatlo! 3,000 pesos. Ikapat! 4,000 pesos. Congratulations! Ano yung mamahambal? Madamo gid nga salamat sa Bumbo Radio nga naggadaog ako kag sa Star FM. Madamo gid kasalamat kay dako nga bulig ini sa amon. Pila gani mo kabataan, ma'am? 4. Galas eskwela pa? Oo. So, mabaka ka school supplies? O magdako man nga bulig sang san mga notebook na lang. Oo. Hindi lang magbaka ballpen? Ang kaygo. Siyempre, mabaka kita ya. No? So, ang imo nga pag-intra, dugay ka nandi ka intra. Sang Kapila ligad ka nga na tuig magdaog. daw naguntat lang ko kay nagnegosyo ko ginagmay tapos way ko di kaunta sige lang ko balik-balik man. Tias tahon mo ni sa Grandro. Tingwaan ko Sure gid. ka? Yeah, basi magdaog ka pa ya. Gasip, No? gasis 1 Milyon, no? million balaw. Yes, okay. Sige. Agdaha sila, liwat. Ginaagda ko kamo nga parehas man sa akon mahulog man kamo sang entry para magdaog man kamo parehas namon madamo gid nga mapinuslanon nga mga pa-premyo, Yes. labi na akong cash. Thank you gid sa Bumbo Radio. Okay. Basta radyo. Bumbo, Number? number 1. Star FM. It's all. It's all for you. Okay, thank you so much. Kaya ng 4,000 mo. Thank you, Ma'am. ha? Thank you. Okay. Sige, Mama Pons. So, last na lang. Ari. Si Ma'am Grace Estrada. Kato kayo ko gali. So, grasya gid. Ma'am Grace. Oh, Ninsa. Taga Deca Homes, Barangay Kabog, Bacolod City. Puro surf powder man Japon. Sining proof of purchase. Sige. Sige. Sila maglaban. Check na to. Naton sining first prize winner. Ay, si Ma'am Grace Estrada. Nanghalin pa ni sa eskwelahan. Guro ni kimi IT. Ma'am. Do kapid ka mga duwa. Ay, ito, Puro ka mo Grace mo. Magulang niya ko. Okay, ano yung kurso? BS Information System. Ay, pwede di ka apply. Dasun. Sige, ma'am, kay klase ka pa? Na, enrollment. Enrollment. Online na lang. Pila ka, I mean, ikapila mo ni nga year? Second year. Second year. Sa din ka gani? Bacolod City College. Dili man lang. Okay. BCC, no? Oo. Sige, tapusan mo gina, ha? Oo. Ikaw gani nag-obra? Utod na. Yes, umapons? Pila sila mag-utod. I-interview na yung background niya. Pila ka mo ka magutod? Anom. Ano? Bali, Kapila ka? Ikatatlo. Oh, may mga magulang ka na nga nag-obra na. Oo. Pero ako lang ang eskwela subo. Okay. Di pa tapusin mo mga manghod mo. Oo. May migo ka? Wala? Wala? Secret. Tapat. Hadlok sa pan. Tapat ni, si Grace, oh. Okay, ang imo nga pag-intra, dugay naman eh. Isang last year pa by the way. Sino simo, naghambasi mo nga, uy, intra ka diyo, kay ti, dako ning premyo.
Ang kay classmate ko last year, iya mama balaga, ano man ga, entry man de, tigin, invite ko nila na ma-intra bala. Ay, to. Dati, may wala ka man nagnosol. Wala. Week 1 ha? Ikaw ang major gid, ang major prize winner naton. 5,000 pesos. Kada ko sinianhon mo ni. Ay, idugang sa school kay bali may OJT kami mag first sem, then mga school supplies, and pang-plate, syempre, kay layo, Biamon Campus sa Fortune Town. Wala ka ga-board. Wala, gapulian lang Huli, kada. buon nga bata. Sige. Ready ka na? Yes. Ready ka na sa pagbaton sang 5,000 pesos nga cash ang imo nga proof of purchase surf powder? Gapang laba ka? Yes. Parang tawag ka kamot mo? Wala ka palit panik, wala ka pang labas. Kapag laba ka, tutay lang. Nang kiss Adamo, kung maano ang lago, matingom. Okay. Sige Pero gaano ka to sa naliga sa paglawag sa imong ngalan? Ano ako guro sa eskwelahan, kay office service sa eskwelahan, igakadto kami sa eskwelahan. Professor, kasi may nagambalan sa imo. Ang gimpabalo lang. Ate, sige. Okay. Ready ka na? Yes. Ihumla lang yung wakamot. Wakamot. Okay. Sige. Sa akon unang hatag, pila na? 1,000. Pesos. 1,000 pesos. Ikaduha. 2,000 pesos. Sexy mo. Ikatatlo. 3,000 pesos. Ikaapat. 4,000 pesos. Ikalima. 5,000 pesos. Abi, tamyaway mo nga boyfriend na ma-date ka mo. Sige, pasalamatin na ang natag sponsors. Pasalamat ko sa surf powder kag sa tanan nga mga sponsors ang Bombo Radio sa paghatag sini nga Sa premyo? nga premyo nga dako gid ni nga pasalamatan kag dako gid ni mabulig sa akong pag-eskwela. Pangagdaha sila, mga intraman. So, sa mga estudyante man da nga pareho sa akon na hindi na kamo magduwa-duwa nga mag-intra sa amo ni nga promo kay para sa sunod kamo naman ang madaog. Sige. Okay, basta radyo. Bombo. Liwat, ikaw, basta radyo. Basta radyo. Bombo. Number 1. Star FM. It's all for you. Congratulations. Okay, halong. Salamat kid. Momo Pons, amo yun to ang anom naton nga mga week 1, no? Nga mga winners sa aton sa nga promo. Ang swerte sa palengke promo year 2024. So Momo Pons, congratulations sa ila. Balik sa imo dira. Alright, sige. Salamat kay Bombo Gracelyn Labaton, no? Nagikan sa Studio B. Pero tayo, 4 minutos sa kaligan sa tak ng alas 11 saga. Congratulations kita sa aton sa nga mga winners. Sa Luzon nga Lunes naman, kita may awarding pa kita. No? And then may swerte sa palengke magita, no? Ang pagbisita sa aton sa nga mga merkado, ang palengke activation ta sa Sabado manina. Sige, balik kita sa aton matawag nga mga drama. Standby. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas. Paradyo Bombo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Higugma ako, o kon bayai ako. Huwag nang manumba
sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Higugma ako o kon bayai ako. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pasensya ka na sa ginhimo sang abyan ko, ha? Kay balo ka. Kung ka isa, makahimo man sang sala si Karina, pareho sa aton. Apang maayos siya nga tawo. Wala kong tanan niya pagbuhata to. Luyag mo bala nga maghalin kami? Maghambal ka lang, kay mahalin kami. Mangita kami sang iban nga masayluhan namon. Oh, ano sa imo? Luyag mo bala nga maghalin kami? Pwede lang nga ikaw ya, hindi magalin. Siya ya mahalin. Abyan ko si Karina. Sang mapatay ang akon iloy, ginbuligan ni ako. Siyang nagunong sa akon. Samtang ang akon mga abyan, nagpalayo na sa akon. Hindi ko siya mapabayan. Ilabi na gitsubong nga kinahanglan ni ako. Hindi ko siya mapabayan. Pero akin siya sa akon. Wala mo siya bala maluyagan? Wala. Kung amo, anong buhato naton? Mapati lang siya kung anong isiling mo sa iya eh. Ote. Siling nga siya, hindi niya ako pagitudlo sa mga pulis. Hindi niya inapagbuhaton. Kag isa pa, buhaton ko ang tanan nga hindi ka makalin diri sa imo puloy-an. Ote ano? Okay na bala ina sa imo? Gusto mo nga hindi siya magalin dire? Oo. Upod kami nga nag-abot diri. Gani upod man kami nga maghalin diri. Hindi, sige. Sugod na ko nga mag-star siya dire. Tungod gusto mo nga hindi siya magalin dire. Ay, salamat, Gid. Ay, oo, gali. Pwede mo na pala ako nga masugiran sa ngalan mo? Ako si Tammy. Tammy Johnson. Hello, Tammy Johnson. Boss, tudluan ko ikaw kundi nalubong ang ako ni Loy. Nabatian ko ilang mapaghambalanay nga duha. Kagano ining nabatsyakan ko. May luho nga nagatulo sa akon mga mata. Eva, kung nakahibalo ka lang. Kung nakahibalo ka lang sang likom, nga madugay ko na ikaw nga ginatipigan. Naglakat si Karina. Agod nga magbakal sang grocery sa merkado. Gani buligan mo ako sa pagpaninlo sang balay, ha? Kadamo sang yabok, eh. Sang una, ginabuligan ko man si nanay sa pagpanilo diri sa balay. Sang uli, nakik siya. Gani, wala na lang ko nagpaninlo sang mayo. Dason ginabayaan kami sa nga ako na may. Gani nga ako na lang nagatrabaho para nga may kwarta kami. Ha? Ano ang ginahimo mong trabaho? Nagabaligya ako sa mga papel nga daan sa merkado. Kagdason kung Sabado, tinda dito.
Nagabulig ako sa pagpaninlo sa mga tapang ko sa mga nagabaligya. Kag bilang bayad nila sa akon, hinatagan nila ko sang prutas kag isda. Kag paanong pag-eskwela mo? Madugay ka na ba lang nga nag-untat sa pag-eskwela mo? Wala ko kabalo. Kaun amo sina, hambala naton ina sa pila ka adlaw. Kung hindi ako magsala, subong lang siya makatulog nga may unod ang tiyan niya. Nakita mo man kaina ha, sa nagakaon siya. Grabe gid ang hamal niya sang pagkaon. Pero hindi pwede nga magpadayon kita sa pag-star diri. Kinahanglan nga makahalin na kita diri. May, nga Karina, anong malain diri haw? Hindi ko gustong sit up ngayon niya. Nga hasta subong, libre siya nga makalagaw. Nga wala pa siya gindakop kaginbutang sa pag-atipan sang DSWD. Bay, Karina? Nga amo na lang silang kaakig mo sa iya. Abi mo, dasa hindi ako makapati, nga ikaw naghahambal nga ina Karina. Iba, hindi naton siya responsibilidad. Ano gani ang gusto mo? Gusto mo ba lang nga, bayaan na lang naton siya diri? Nga siya na mahibalo sa kaugalingon niya? Nga hindi man lang kita magbulig sa iya? Problema lang ang bata nga ina. Kag hindi naton siya problema. Basi ko ng mga otoridad na ina. Manghimos na ako sa mga gamit ko nga daan ah. Tatlo ka babayan nagsulod? Kami ang inyo mga kasilingan. Ako si Maggie. Kag nagkari kami, agad mahibalaan ang kahimtangan sang bata nga ina diri. Mga otoridad bala ka mo? Gusto na ninyo nga dalon si Tommy sa DSWD? Ugaling na lang natin ang bala nina. Luyag lang namon mahibalaan kung ano ang kahimtangan niya diri. Maayo man ang kahimtangan sang bata diri. Ang ginambal sa amon, at ipanon, kagatagan sang maayo nga pagkaon, bisti, kag edukasyon ang bata nga ini. Amoy nang ginaplano ko nga buhaton para sa iya, ma'am. Good. Amo man nilang gusto namon nga may balaan eh. Kag makasalig ka, hindi si pagkuhaon sang otoridad. Oo, gali. Buhi pa ba lang amay niya? Wala kami makahibalo. Ang naibalaan ng namon, 3 ka bulan nga nag-abot diri ang magpamilya nga ina. Nag-away sila pirmi sang iya asawa. Bangod pala inom ang bana eh. Gani nga palayas niya ang bana. Kag sang naglayas ini, wala namon mahibal ikundiin. Apang nagmasakit ang asawa. Kag sang magmasakit siya, si Tommy ang napangita sang paagi, agud mabuhi sila. Apang napatay ang iloy niya. Sinang nagpalubong sa iya? Ginhimo namon ang nagakadapat ng mga kasilingan niya. Ginpahamtang namon siya sa lulubngan. Si Mary ang yangalan. Si Tommy, among nabilin nga nag-istar sa balay nga ini, sang mapatay ang iloy. Nakita namon nga maayo man ang yakahimtangan. Nagatrabaho siya, agud makakaon man siya sang gusto. Kani, ginpabayaan na lang namon siya eh.
Kag wala kami magpanugid sa mga otoridad parte sa iya. Kag karon nga nagpangako ka, nga ikaw ang maghatag sang tanan nga mga kinahanglanon sang bata, makasalig ka. Hindi kami magpanugid sa mga otoridad. Kag wala sang otoridad nga magahingabot sa iya. Kag kung may problema ka, hindi ka magduwa-duwa sa pagpalapit sa amon. Salamat, kid. Makasalig ka sina. Sige. Palakat na kami. Madamo pa kami sa kalagtuan eh. Karina, hindi ka na magpanghimo subong sang aton mga besti. Hindi kita magkalindiri. Kakon, hindi ka mo maghangpanay ni Tommy, tinguhaaw na lang ninyo nga maglikaw sa kada isa. Ambot si imo ah. Wala ko yan nagkulang sa pagpahanumdum sa imo. Sige ha. Mabilin ko na ikaw. Ano na palang natabo man? Nga nagahibi naman ang bata nga ina. Kag ginalaygayan siya ni Eva. Kag ako naman, nagapakuno-kuno nga daw sa wala lang sang nabatian. Apang hindi ko mapunggan. Magtulo nga akong luha. Sa pila kadlaw, kung magmanggaranon ako, mabakal ko sang matahong auto. Dason, ipamasyar ko ikaw kung diin mo gusto nga magkadto, Eva. Bayaran ko kamo sa akon utang kabalaslan sa imo, kag kay Karina. Kag paano si Karina? Hindi mo siya pagpasakyon sa imo auto? Ikaw lang pasakyon ko. Wala ko yaga sapa kay Karina ya. Thank you ha. Pero mabakal man ako sa akon kaugalingon ng salakyan no. Lain nga sari sang salakyan. Apa ang kolor, blue, kag barato lang. Osado na din sa Japan. Madali lang na yan maguba. Kung gusto mo, sa kupon kun lang ikaw sang salakyan nga pareho sa akon baklon nga salakyan. Pagdason, atagan ko pa ikaw sang driver. Tanawon ko lang kung hindi may isa sa imo si Karina. Ate, sige tandaan ko ina. Ay, galit Tami. Nga wala mo ako pagsugiran parte sa imo amay. Wala man sa sampulos nga amay. Amo bala sinang pagpati mo? Yan bayaan niya kami. Kung wala niya pagbuhata to, kung tani. Buhay pa nga ako ni Loy. Amo bala ina ang siling sang imo Iloy sa imo? Hindi man. Apang maloloyon na nga akong Iloy. Nagsiling siya gani nga hindi malayan na nga ako namay. Apang hindi lang ko na makasawa nga ako namay nga magtiner sa isa ka lugar. Nagahalin siya dayon. Kaga nga ako namay. Wala ko no sang sala kung nga anak masakit siya. Apang nakaibalo ko nga nagabutig siya. Nakaibalo ko nga malayan na nga ako namay. Malayan siya, Eva. Patawaron mo bala siya kung magbalik siya? Hindi, nato siya magbalik. Nagbalik siya sa siyudad niya iya na tawhan. Pag hindi na ako maloyag, makita siya. Oo, gali. Gusto mo makitang akon palawayan? Gusto mong malinong nga lugar? Oy, may ara bala sina? Oo, ipakita ko sa imo. Dali, kay patod nga manamian ka man.
gidahalon yung subdivision? Nga ginaistaran sa mga kilala nga mga tawo? Oo. Oras padalag ko mga pamalay diri. Amo bala? Ay, oo gali. Di na tong lugar nga siling mo? Ato pa sa unhan? Naga ato bang ato sa dagat? Diri kita magi oh. Medyo magi pa kita sa mga kakahuyan. Sige lang, magsunod ka lang sa ako na. Oo. Oo, Tammy. Huwag nang manumba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Higugma ako o konbayai ako. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Buong mundo nakatutok sa Paris 2024 Olympics. Huwag magpahuli sa pambihirang paligsahan. Banggaan ang lakas, bilis at talino ng pinakamagaling na atleta sa buong mundo. Ihahatid yan live and direct mula sa Bombo Reporters sa Paris, France. Nagbabalita mula sa Paris, France. Journaliste di Buko. Nag-uulat. Makakakuha na naman kaya ang Pilipinas ng gold medal. Ang Bombo Radio Philippines maghahatid sa inyo ng isa pang makasaysayang sandali. The Paris 2024 Olympics, July 26 to August 11. Go for Gold, Pilipinas! Mas Paradyo Bombo! Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa Atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes sang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Sa tion sentig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agud nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kon punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ho ay araw ng Lunes, Hulyo 22, taong 2024. Ngayon po ay araw ng State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa ating mga headline, liderato ng Kamara at Senado nagdeklara ng handa na sila para sa joint session bago pa man ang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito namang ikatlong regular session ng 19th Congress, formal nang nagbukas. Si Senate President Escudero tiniyak na pulido ang mga batas na aabot sa mesa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bilang ng mga namatay dahil naman sa habagat at bagyong nakakapekto sa ating bansa pati ng iba pang weather system, nadagdagan pa ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Abangan humamaya sa ating balitang international, si US Vice President Kamala Harris determinadong manalo sa US presidential elections kung makukuha ang party nomination. At mamaya sa ating weather update, ilang mga lugar dito sa ating bansa uulanin pa rin kaugnay ng epekto ng bagyong Karina at habagat na patuloy na nakakapekto sa malaking parte ng ating bansa. Kabi-kabila ang mga kilos protesta naman, sasabay din sa State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. At iba't ibang sektor kasama ng simbahan may mga wish din para kay Pangulong Marcos sa mangyayaring State of the Nation Address. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Umakyat na mga kabombo sa bilang na 6 ang naitalang nasawi dyan sa bahagi ng Mindanao, dulot pa rin ng malakas na mga pag-ulan, dala ng southwest monsoon o habagat at pati na ang iba pang weather system na nakakaapekto dahil nga yan sa data na inilabas ngayon lamang ng National Disaster Risk Reduction and Management Council. Gayunman, maaari pang magkaroon ng pagbabago ng naturang figure o madagdagan pa bilang ng mga nasawi. Sa ulat nga ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, 4 dun sa mga naitalang nasawi ay sa barangay Pamukutan dyan sa Zamboanga City, kasunod ng pagbaha ng putik na inanod naman yung ilang kabahayan patungo sa ilog noong 12 ng Hulyo. Nasa 131,000 mahigit na mga pamilya o katumbas yan ng 636,000 mahigit na bilang ng mga individual ang apektado ng malakas na pag-ulan sa parte pa lamang ng Mindanao. Pati na sa mga area ng Mimaropa Region o dyan sa may Southern Tagalog at Central Visayas ay may mga nasalanta rin dahil naman sa sama ng panahon. Sa naturang bilang, mahigit 5,000 pamilya o 22,000 mahigit katao ang naninirahan ngayon sa mga evacuation centers. Nitong Sabado mga kabombo, hindi bababa sa 13 kalsada at 1 tulay ang hindi madaanan dahil nga sa pinsalang tinamo ng ilang parte ng Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region at Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Samantala, kaugnay pa rin po niyan sinuspende ng ilang mga lokal na pamahalaan ang pasok ngayong araw. Dulot po yan ng bagyong Karina. Kinabibilangan po ito ng mga probinsya ng Bataan. Ito ho'y lahat ng level, mapapampubliko man o pribado. Kasama din po dito ang Malabon City, lahat ng level, mapapampubliko o pribado. Kabilang din po ang Cavite Province, lahat po ito ng level. Habang sinuspende na rin ng Quezon City ang pasok sa lahat po ng level sa mga pampubliko at pribadong eskwelahan dahil naman po yan sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang ikatlong ulat sa bayan ni Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Once again, Bombo Radio Philippines brings you our special coverage of the State of the Nation Address, direct from the House of Representatives, Batasan Complex in Quezon City. Ano kaya ang ilalatag na mga solusyon ng Pangulo sa mga problema ng bansa? Ano kaya ang mga hiling niya sa Kongreso? Yan at iba pang mga kaganapan ihahatid sa inyo live ng 31 fully digitalized Bombo Radio at Star FM
FM stations nationwide. Umpisa alas 2 ng hapon, Lunes, Hulyo 22, mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Radio Bombo! At sa pagkakataong ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ating kukunin ang linya ng ating coverage team dyan sa Batasang Pambansang Complex sa Quezon City kung saan ay idaraos ang ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Mula dyan sa kamera, si Bombo Everly Rico, kumusta na ang sitwasyon? May mga nagdatingan na ba na mga opisyal dyan? At yung mga priority bills, kumusta naman? Naisakatuparan na ba? Bombo Everly. Yes, Bombo Dennis, Bombo Genesis, formal na ngang binuksan kaninang alas 10 ng umaga. Itong ikatlo at huling regular session ng 19th Congress sa mababang kapulungan ng Kongreso bago ang nakatakdangang ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pinangunahan ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang pag-convene ng kapulungan sa plenary hall sa Batasang Pambansa Complex. Sa opening speech nga ng liderato ng Kamara, ipinagmalaki nito na lahat ng 17 na priority measures na binanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang ikalawang State of the Nation address ay inaprubahan na ng kapulungan, kung saan 5 dito ay nais sa batas. Kagaya na lamang ng Local Government Unit Income Classification, ang Ease of Paying Taxes Act, ang Tatak Pinoy Law, ang New Government Procurement Reform Act at ang Anti-Financial Accounts Scamming Act. Nangako naman ang liderato ng Kamara na ipaprayoridad nila ang pagtalakay at pag-aproba ng 6.352 trillion pesos na pambansang pondo para yan sa fiscal year 2025 at nalalabi pang Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC priority bills. Isinagawa din ang roll call sa mga kongresista kung saan mula nga sa kabuuan na 306, nasa 262 ang present na House member. Kaugnay niyan, Bombo Dennis, Bombo Genesis, narito ang naging bahagi nga ng pahayag ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Out of the 17 priority measures identified by the President in his 2023 State of the Nation address, 5 have been enacted into laws. 1 bicameral report ratified and presently under enrollment process, another one under deliberation in the bicameral conference committee, and 10 remaining measures have been approved on third and final reading by the House, with 1 as early as November 2022. This amounts to a 100% approval on third and final reading by this august chamber of the 2023 SONA priorities. Lahat ng kailangang batas na hiniling ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na nakaraang State of the Nation address, pasado na po lahat dito sa House of Representatives. We have done. Samantala, Bombo Dennis, Bombo Genesis, pinagtibay din ang ilan pang mga House resolution. Kabilang na nga dyan ang pagbubukas ng regular session, ang resolution para ipaalam sa Senado na nagbalik session na ang Kamara. Nag-inform din sa Office of the President na nagbalik session na ang Kongreso. Mamayang hapon o eksakto alas 4 ng hapon, magkukonvene naman ang Kamara at Senado sa isang joint session para pakinggan ang ikatlo na State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos. Samantala, pagdating naman, Bombo Dennis, Bombo Genesis, sa sitwasyon dito sa may North Wing Lobby sa may Batasang Pambansa Complex, kung saan nga inaasahan natin na dito yung magiging isa sa entry point ng mga guests na inaasahan nga na nasa papalo yan sa mahigit 2,000. Kung saan nga ay kanina nagsagawa dito ng rounds si House Speaker Martin Romualdez para din tignan yung kasalukuyang sitwasyon dito. Bombo Dennis, Bombo Genesis. Nais ko lang maitanong, Bombo Everly, may mga
nagpaunlak na ba dyan? May kumbaga, may mga rumampa na ba dyan sa red carpet, Bombo Everly, as this very early, alam natin na mamayang alas 4 pa ng hapon yung mismong State of the Nation address. Kaya lang, ahead of time naman pumapasok yung ating mga mambabata. So, meron na bang mga naging agaw pansin dyan so far? As of now, Bombo Dennis, inaabangan din natin yung mga guests na rarampa dito sa kanilang mga barong at Filipiniana na kasuotan para dito nga sa kanilang pagdalo sa State of the Nation address. Sa ngayon, wala pa naman na mga kumbaga pangunahing panauhin na inaabangan na rumampa dito sa may red carpet. Pero mamaya, meron pang update dyan ang ating kasamahan na si Bombo Kelly Cordero para iulat sa atin kung ano ba yung mga inaabangan na kasuotan ng mga guests para dito sa SONA. Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Everly. Live mula dito sa Batasang Pambansa Complex sa lungsod ng Quezon, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, kaugnay pa rin sa ilang mga balita, bago ho yan ang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., yung third regular session ng 19th Congress, formal na rin pong nagbukas. Etong si Senate President Escudero, tiniyak din na pulido yung mga batas na aabot sa mesa itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kuha tayo ng development mula kay Bombo JC Galvez. Bombo Dennis, Bombo Genesis, formal nang binuksan ng Senado ang third regular session ng 19th Congress. Sa pangunguna ni Senate President Francis Chis Escudero, kasama yung 22 mga senador na itong Senate Resolution 1061 para sa formal na pagbubukas ng Senado sa ikatlong regular session ng 19th Congress. Sa talumpati ni Escudero, una nitong kinilala yung mandato ng Senado bilang isang institusyon, kasabay yan ng pagkilala kay dating Senate President Manuel Quezon. Narito pakinggan natin ang paunang bahagi ng talumpati ni Senate President Francis Chis Escudero. We do not immediately embrace populism that may ultimately harm the people. Second, the Senate focuses on quality rather than quantity. We legislate only if those existing are no longer sufficient or if no other solution suffices. This is not a factory that mass produces laws for the sake of showing them on a scoreboard, yet do not in any way improve our people's lives. Third, the Senate puts the interest of our people over those of political parties or personal ambitions. Ika nga, bayan muna, bago ang sarili. Fourth, in matters of foreign relations, the Senate helps maintain the good ties of our people with other nations, even as we put forward our national interest. Ating napakinggan ang bahagi ng pahayag ni Senate President Francis Chis Escudero. Bukod pa riyan, Bombo Dennis, Bombo Genesis, binigyan din ng Pangulo ng Senado yung mga panukalang batas na kanilang ipaprioridad ngayong formal na nga nagbukas ang third regular session ng 19th Congress. Ayon sa liderato ng Senado, titiyakin nila na pulido yung mga batas na aabot sa mesa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pangunahin dito anya yung pagpasa sa taunang budget. Samantala, hindi naman prioridad ang panukalang charter change, lalo't hindi naman ito kabilang sa LEDAC. Sa LEDAC o sa prioridad ng administrasyon. Kung isusulong anyang charter change, ay dadaan ito sa normal na proseso ng isang panukalang batas. Iginit ni Escudero, uunahin nila yung Kamara at Senado. Narito pakinggan pa natin ang bahagi na pahayag ni Senate President Francis Chis Escudero. Sisiguraduhin po natin na pulido ang mga batas na makakarating sa labesa ng Pangulo. Pangunahin dito ang ating pagpapasya sa taunang budget. Dahil pinagpapawisan ng taong bayan ang buwis na pupondo dito at papasanin ng kanilang mga anak ang pambayad sa utang na pupuno dito, dapat lamang na ang trilyon-trilyong pisong bubunuin nila ay maghatid ng ginhawa sa kanilang buhay. To write laws is not the only duty of the Senate. It also has the duty to right wrongs and wrong policies. Bahagi ng pahayag ni Senate President Francis Chis Escudero. Kasabay nito, pinag-aaralan din ng liderato ng Senado na magdaos na rin ng sesyon tuwing Webes. Sa kasalukuyan kasi ay hanggang Miyerkules
Ayon kay Escudero, isa ito sa ipapanukala niya sa mga miyembro ng Senado sa pagbabalik session simula ngayong umaga. Inihalimbawa ni Escudero na nung nasa Kamara pa siya bilang kongresista ay nagsasagawa sila ng sesyon tuwing Webes kung saan tinatalakay nila rito yung mga local bills at ilang national bills na hindi ganon ka-controversial. Kapag pinalawig pa hanggang Webes ang sesyon, sinabi ng senador na sisikapin nilang mapunan ng pagtalakay, debate, pag-aayos at pag-aproba ng mga panukalang batas na kinakailangan ng bansa. Bombo Dennis, Bombo Genesis. Okay, isang tanong lamang, Bombo JC, yung mga initially ay nagsabi na hindi makakadalo, ay present din ba sila dyan sa pagbubukas ng sesyon dyan sa Senado? Just like Senator Ronald De La Rosa na sabi may dinaramdam sa kanyang binti nitong nakalipas sa mga araw, Bombo JC. Yes, tama ka yan, Bombo. Dennis, lahat ng senador, itong 22 senador ay present dito sa Senado physically. At nahuli lamang si Senator Alan Peter Cayetano pero present siya dito sa habang nagsasalita o nagtatalumpati itong si Senate President Francis Jesus Escudero. May dagdag ko na rin, Bombo Dennis, nandito rin yung mga ibang mga dating senador kagaya ni former Senate President Franklin Drilon, nandito rin si former Senator Kit Tatad at gayon din si former Senator Joey Lina. Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo JC. At live mula rito sa Senado, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras natin, 16 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tiniyak ng Philippine Coast Guard ang kahandaan sa pagtugon sa magiging epekto ng Bagyong Karina na kasalukuyan pa rin nasa loob ng Philippine Area of Responsibility at malaking bahagi ng Northern Luzon ang sinasabing apektado. Ayon nga sa Philippine Coast Guard, naka-alerto na ang Coast Guard District Northwestern Luzon na may area na saklaw ang Ilocos Region kasama ng Coast Guard District. Diyan naman sa may Northeastern Luzon, nasaklaw naman ang Cagayan Valley Region at ilan pang parte ng Central Luzon. Pagtitiyak nga ng Philippine Coast Guard na kahanda ang kanilang mga kagamitan na maaaring gamitin sa paglikas, search and rescue operation, clearing operations at iba pang mga maaaring kailanganing gawin sa pagtugon sa epekto ng bagyo. Nakahanda rin umano ang kanilang ahensya sa anumang emergency situation. Kung maalala mga kabombo, kasama ang Philippine Coast Guard sa mga bumubuo sa security cluster na nagbabantay sa seguridad ng ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Noong ika-19 ng Hulyo, una na rin na i-deploy ang K9 Force ng Philippine Coast Guard para naman sa maagang pagtulong doon sa security at safety preparations ng security forces dyan sa mga venue na inaasahan na mayroong malaking kaganapan ay daraos ngayong magtatalumpati ang Chief Executive. Bombo International News. Sa ating balita sa ibayong dagat, kasunod ng tuluyang pag-atras itong si US President Joe Biden sa US presidential elections at pag-endorso kay Vice President Kamala Harris, nagpahayag ng kumpiyansa ang pangalawang Pangulo ng Estados Unidos na ipapanalo niya ang US presidential elections. Ito ay sa tulong na rin anya ng suporta at tuluyang endorsement ng mga Democrats. Ayon kay Vice President Harris, ipapanalo niya ang nomination ng mga kasamahang Democrats. Mayroon din anyang mahigit sa 100 araw pa bago ang halalan at pipiliting maipanalo ang naturang halalan. Hinimok naman ng pangalawang Pangulo ang mga kasamahan na magtulungan at lumaban para maipanalo ang susunod na US presidential elections sa buwan ng Nobyembre. Samantala, inaasahan naman ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na ilalahad ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang ikatlong State of the Nation address sa araw po na ito ang mga naging tagumpay ng kanyang administrasyon at ang paggamit sa mga ito upang lalo pa na mapalakas umano ang kasalukuyang programa. Bubuksan ng Senado at Kamara ang kanilang mga aktibidad. Yan ay kasabay nga ng kanilang sesyon
at magdedeklara ng kanilang kahandaan. At para yan sa State of the Nation address ng Chief Executive. Batay ito sa batas. Nauna nga dyan mga kabombo, sinabi ng pinuno ng Kamara na handa na ang kanilang panig para naman tanggapin at aksyonan ang legislative agenda na ilalatag ng Chief Executive sa kanyang ulat sa bayan, kasama na ang mga pulisiya na ipapaloob sa 2025 national budget. Agad niyang magtatrabaho ang Kamara para naman maipasa ang mga kinakailangang batas upang maisakatuparan ng Pangulo ang kanyang mga pangako sa mga Pilipino. Ilang oras bago nga ang State of the Nation address ay binuksan na ng 2 kapulungan kanina ang kanilang sesyon. At mataas na grado ang ibinigay naman ni Speaker Romualdez sa naging performance ng kanyang pinsan na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa nakalipas na taon dahil naman sa ipinakita nito na pamumuno at pagtupad sa kanyang mga naunang naipangako. Ayon pa sa kinatawan mula sa lalawigan ng Leyte, na higitan pa ng Kamara ang inaasahang aksyon matapos na aprubahan ang lahat ng priority bills na isinulong ng Chief Executive. 5 sa mga ito mga kabombo ay naging ganap ng batas, kabilang dito yung Local Government Unit Income Classification, ease of paying taxes at yung Tatak Pinoy Law. At kapwa rin mga kabombo, nahalagdaan upang maging ganap na batas noong Sabado ang New Government Reform Act at Anti-Financial Accounts Scamming Act. Nangako naman ang leader ng Kamara na bibigyang prioridad ang pagtalakay at pag-aproba sa mahigit 6 na trilyon na pambansang pondo sa pagsapit ng 2025 bilang pagtalima doon sa kagustuhan na maisulong ang mga programa ng Marcos administration na napagkasunduan sa Legislative Executive Advisory Council Priority Bills. Samantala sa iba pang mga balita, inahayag nitong si Senadora Nancy Binay na handa rin niyang harapin ang conciliation meeting ng Senate Committee on Ethics kaugnayan sa reklamong inihain niya laban kay Senator Alan Peter Cayetano. Ayon sa senador, kung ito ay bahagi ng proseso para talakayan ang kanyang reklamo, ay handa siyang sumunod rito. Sa binuong panuntunan ng Ethics Committee na pinamumunuan itong si Senate Majority Leader Francis Tolentino, magkakaroon muna ng pag-uusap para pagharapin ang nagrereklamo at inirereklamong senador. Sa prosesong ito, susubukan ng komite na pag-ayusin ng 2 senador upang hindi na umabot pa sa tuluyang pagdinig ng naturang reklamo. Nagpahiwatig din itong si Binay ng kahandaan para sa pakipag-ayos kay Cayetano sa pagsasabing likas sa pagiging Kristiyano ang nagiging mapagpatawad. Maalalang naging mainit ang pagkaharap nitong sina Cayetano at Binay sa unang pagrepaso ng Senate Committee on Accounts sa ipinapatayong bagong gusali ng Senado doon po sa may Taguig City. Samantala, pinangunahan ni Department of Education Secretary Sonny Angara ang isinagawang flag raising ceremony ng kanilang ahensya kaninang umaga. Kauna-unahan po ito mula nang siya ay maupo sa pwesto. Idinaos ito dyan sa kanilang tanggapan sa Pasig City. Ang nasabing aktibidad ay ginanap mismo sa loob ng Department of Education Central Office dahil sa masamang lagay ng panahon. Dulot pa rin ng habagat at ng umiiral na bagyong Karina. Ito ang kauna-unahan na pagdalo ng nasabing opisyal sa seremonya sa pagbubukas ng linggong kasalukuyan. Samantala, inilahad naman ni Secretary Angara na malaking karangalan ang pamunuan ang nasabing kagawaran dahil itinuturing daw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na isa sa pinakamahalagang ahensya ng pamahalaan ng gobyerno ang naturang opisina. Ibinahagi rin ng kalihim na naging smooth lamang ang transition sa kamakailang pagbaba sa pagiging kalihim ni Vice President Sara Duterte at siya naman ang naluklok sa naturang tanggapan. Habang humingi naman siya ng tulong sa hanay ng mga opisyal ng Department of Education upang makabuo ng mga solusyon sa kabi-kabilang usapin. Sa kabilang banda ay inilatag din ni Angara ang ilan sa mga ibinabang mandato sa kanila ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Isa na nga rito yung pagtitiyak at pag-aalaga sa mga guro dahil sila raw ang puso ng
edukasyon dito sa ating bansa. Gayon din ang pagpapataas ng antas ng ating edukasyon dahil nakikita raw ng Chief Executive ang pangulelat ng bansa pagdating doon sa National Achievement Test. Gayon din ang pagprioridad ni Secretary Angara sa kalusugan ng mga guro. Narito, mga kabombo, ating pakinggan ang naging pahayag ni Department of Education Secretary Sonny Angara. I noticed in my rounds na wala tayong doktor sa ating clinic. Meron tayong nurse, pero meron daw tayong doktor na nanggagaling pa ng Cavite for visit. So yun ang tanong ko, immediate tanong ko. Kami sa Senado noon, meron kaming doktor, at least one doctor on duty dahil maraming senador na nagkaka-alta presyon. Pero I think that is the number one precondition to good performance is good health. We will make it a priority to hire at least one doctor for the central office. At sana ganun din po sa ating mga division offices and regional offices, sana ganun din po meron tayo. Bahagyan ng pahayag ni Department of Education Secretary Sonny Angara. Sa ngayon ay tinitiyak naman ng kalihim na bukas ang kanyang opisina sa kung sino man ang nais na kumausap sa kanya at magdulog ng mga saloobin. Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad sa iba pa nating mga balita dyan sa mga tinutugay-gaya nating kaganapan, meron ding kasabay itong State of the Nation na address ni Pangulong Marcos na mga aktibidad ng ilang militanteng grupo at may pro at anti-government rallies na idaraos ngayon. Maki-update tayo mula kay Bombo Victor Liantino. Bombo Dennis, Bombo Genesis, magandang tanghali sa inyo dyan sa studio. Narito tayo ngayon at iba't ibang grupo nga ng rallyista ang nagtungo dito yan sa may kahabaan mismo ng Commonwealth Avenue sa lungsod yan bang Quezon City. Kasabay pa rin yan ang isasagawang ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Maaga pa lamang mga kabombo ay nagtungo na ang iba't ibang grupo mula yan sa iba't ibang lugar upang ipanawagan ang kanilang mga hinaing, kanilang mga suwisyon, kanilang mga hinanakit sa gobyerno. Bit-bit nga nila itong kanilang iba't ibang mga placard na iba't iba yung mga nakasulat na panawagan mga kabombo upang ibigay itong kanilang panawagan sa kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos. At kabilang nga mga kabombo sa panawagan na gusto nila itong itaas ang sahod doon ho sa ating mga manggagawa at ipaglaban rin ang teritoryo ng ating bansa. Partikular na ho itong nangyayaring issue dyan sa may bahagi ng West Philippine Sea at ang pinaka-majority sa lahat ho na nakikita natin mga placard dito ay nakasulat na ibaba ang presyo ng mga pangunahing bilihin at bukod doon ay magbigay naman ng karagdagan pang mga libreng edukasyon para na rin yan sa ikabubuti o dito ho sa future ng ating mga kabataan. Samantala sa panayam naman ng Bombo Radyo kay Mr. Kyle Lora, ang tagapagsalita ng Kabataan Party List o dito sa National Capital Region, patuloy pa rin umano ang pagkakaroon ng krisis sa edukasyon dito sa ating bansa. At ito nga mga kabombo, ang isa sa kanilang panawagan o isa sa kanilang gustong marinig dito yan sa isasagawang ikatlong State of the Nation Address ng Pangulong Marcos. Mga kabombo ay nagbigay naman sila ng grade kung saan 0 ang kanilang ibinigay na grade kay Pangulong Marcos sa kabilayan ng mahigit 2 taon na panunungkulan nito bilang Pangulo ng bansa. Mga Bombo Genesis, Bombo Dennis, dito ho sa ating likuran, dito ho mismo gaganapin mamaya kasabayan ng State of the Nation Address ni Pangulong Marcos Jr. Mamayang alas 4, gaganapin naman dito mga kabombo itong People's State of the Nation Address o itong tinatawag nilang People's Zona dito mismo sa Ilianan Gate, marapit dito sa may University of the Philippines. Dito yan sa may kahabaan ng Commonwealth Avenue.
At Bombo Dennis, kasalukuyang nagpa-perform itong kanilang mga inihandang performer dito ho sa stage. Kung niya makikita ho ninyo, ito hong stage na to ay gawa lamang o doon binuo sa isang 10-wheeler truck at inilagay itong kanilang mga placard. At makikita din ninyo doon sa may malaking effigy dito ni Pangulong Marcos kasama itong si Vice President Sara Duterte na tila ba nagsusuntukan. Kanina may mga nasaksihan na tayo, Bombo Dennis, na mga nagsusunog nito mga effigy at isa nga doon sa ipinakita natin kanina, itong effigy ni Marcos kung saan nasa kamay nito nakalagay itong mga barko ng China na tila ba pinoprotektahan pa ang mga ito, Bombo Dennis. At ngayon, dito ho sa ating kinatatayuan, nakakalat na rin ang iba't ibang puwersa ng pambansang pulisya. Narito na yan para matiyak itong seguridad dito sa mismong pagaganapan nitong rally. O itong tinatawag nilang People's Zone mamayayang alas 4 ng hapon kasabay ng ulat sa bayan ng Pangulong Marcos. Bombo Dennis. Okay, Bombo Vic, may presensya ba dyan ng mga tauhan ng pambansang pulisya? Dahil initially sinasabi nila na huhulihin nila yung magsusunog ng EPG. Anong klase man ng EPG yan, ay huhulihin nila dahil labag ito doon sa Clean Air Act. Bombo Victor, may namamataan ka ba dyan mga tauhan ng pambansang pulisya? Bombo Dennis, actually marami ditong mga tauhan ng Philippine National Police at sila mismo ay nasasaksihan nila itong ginagawang pagsusunog doon sa mga effigy ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At good news, Bombo Dennis, hindi natin nakita na hinuli nila o itong nagsusunog nga ng tinatawag na effigy ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa kabila yan ng bantangan ng Philippine National Police, nauhulihin nila itong mga magsusunog nito dahil sinasabi na umano na ito ay banta sa mga motorista, lalo-lalo na dito ho sa mga rallyista na dadalo dito sa kanilang isasagawang programa, Bombo Dennis. Okay, sige. At mag-ingat kayo dyan, Bombo Victor. Ito na lang, last point na lamang. Kumusta yung lagay ng panahon? Sapagkat dito sa area ng Makati ay may ulang medyo mahina lamang. Pero kanina nagparamdam muli yung pagbuhos ng ulan. Kumusta naman dyan? Bombo Dennis, kasi kanina pasado alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali, Bombo Dennis, bumuhos itong malakas na ulan. Actually, Bombo Dennis, habang tayo ay nag-i-interview kanina, ay nabasa tayo at natuyo na lang tayo dahil nga medyo uminit itong panahon dito. Bagamat merong may malimlim na lugar, ay mainit ang panahon dito sa may bahagi ng Commonwealth, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan. Mula dito sa aking kinalalagyan o dito sa aking lokasyon, dito sa may bahagi ng Commonwealth Avenue sa lungsod ng Quezon City, ito po si Bombo Victoriantino nag-uulat para sa number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Karagdagan pa rin po sa ating mga balita, ang Department of Social Welfare and Development maituturing daw na puso ng gobyerno. Si Pangulong Marcos meron daw kong soft spot para po sa naturang ahensya. May detalye si Bombo Joanna Martinez. Naniniwala ang Department of Social Welfare and Development na may soft spot si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa ahensya dahil itinuturing din nila itong tila puso ng gobyerno. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, ito raw isa kadahilan ng top of the list daw ni PBBM ang mga vulnerable, mahihirap at marginalized nating mga kababayan at inuuna rin daw niya ang social protection ng mga ito. Alam nyo, ang ating Pangulo may soft spot pagdating sa DSWD kasi ito ang departamento, logo at logo pa lang namin, heart na eh. Kung matatandaan nyo, nung tumatakbo siya, sabi nga niya, ang pangarap niya, wala nang gutom na Pilipino, pangarap niya, nagkakaisa tayo. Bahagi ito ng pagkakaroon ng pagkakaisa na ang bawat pamilyang Pilipino na aaruga, natutulungan ng gobyerno sa oras ng kanyang pangangailangan at sa matagalan. Let's invest in the Filipino, no? Sa kabilang banda, umaasa rin si Gatchalian na maisasama ni PBBM sa kanyang tatalakayin mamaya sa kanyang State of the Nation address ang kanilang mga napagtagumpayan sa isinusulong nilang mga programa. Kabilang narito ang kanilang panukala na wakasan ang kagutuman. Ibinida rin niya na sa kasalukuyan daw ay patuloy nilang niro-roll out ang food stamp program o ang Walang Gutom 2027. Ito ay bahagi pa ng mas malaki
malawak na plano ng gobyerno na labanan ng kagutuman at malnutrisyon sa bansa. Layunin din ito na matigil ang involuntary hunger sa ating mga kababayang Pilipino bago pa dumating ang taong 2027. Sa likod nito ay namamahagi ang ahensya sa 1 milyong Pilipino ng electronic benefits card kung saan pupunta sila sa mga small and medium enterprises sa kanilang mga lugar at doon nga sila bibili ng mga mura at masustansyang pagkain at dito raw ay nakatakda rin ang kanilang kinakailangan na bibilihin. Nakaulat daw dito kung ilang porsyento ng carbohydrates, protein at fiber ang kailangan nilang bilhin dahil nais nga nilang magkaroon din ng social at behavioral change sa mga Pilipino lalo na sa mga benepisyaryo nito. Sa tulong daw nito ay tinutulungan nila na ipaunawa at ipabatid sa publiko na kahit mura ang kanilang binibili ay pwede pa rin itong maging masustansya, masarap at makatutulong upang mailayo sila sa anumang sakit. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras natin 26 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Pinuri ng mga lider ng Kamara ang pangunguna ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez doon sa naabot daw ng ekonomiya ng bansa. Sa ilalim yan ng Marcos administration na nagkaroon ng positibong epekto sa buhay ng mga Pilipino sa gitna na rin ng global conflict at pagkagambala ng supply chain sa mundo. Sa joint statement na inilabas isang araw bago pa man ang ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Marcos, kinilala ng mga lider ng Kamara ang pagtatatag ng ekonomiya ng Pilipinas na nakapagtala ng pinakamalaking paglago sa Southeast Asia. Ayon pa sa lider ng Kamara, lumago ang ekonomiya ng ating bansa ng 7.6% noong 2022 at 6.4% naman sa unang quarter ng 2023. Pinunto pa ng lideres dyan sa Kamara ang positibo rin na pagtingin doon sa ekonomiya ng ating bansa ng financial institutions kagaya na lamang ng World Bank. Binigyan din naman ni Senior Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr. ng magandang epekto ng pag-unlad ng ating mga infrastruktura sa ilalim ng Build Better More programs ay nakakatulong din. Tinukoy pa ni Gonzales ang Luzon Spine Expressway Network na magpapaikli sa biyahe mula sa Ilocos hanggang Bicol Region sa 9 na oras mula sa dating 20 oras. Gayon din ang pagtatayo ng mega bridge na mag-uugnay naman sa mga isla. Binigyang diin ni Deputy Speaker at Quezon 2nd District Congressman David J.J. Suarez ang kahalagahan na matiyak na sapat ang supply ng kuryente sa bansa sa hinaharap na panahon. Ayon kay Suarez, mayroong mga bagong planta ng kuryente na itinatayo at isinusulong ang paggamit ng renewable energy upang mapataas pa ang supply dito sa ating bansa. Samantala, sinabi naman ni Majority Leader at Zamboanga City 2nd District Congressman Manuel Jose Omanix Dalipe ang dedikasyon ng administrasyon na matulungan umano ang mga nangangailangang Pilipino. Tinukoy pa ni Dalipe ang pagbuhay sa Kadiwa Outlet kung saan ay makakabili ng mga murang pagkain at mga yan ay bahagi ng inisyatibo at hakbang ng pamahalaan para naman sa mga Pilipino upang makapagpatayo ng mga murang pabahay ay isinusulong din ng administrasyon. Sinabi naman ni Ako Bicol Congressman Elizalde Co ang pinuno ng House Committee on Appropriations na naiposisyon ni Pangulong Marcos ang Pilipinas bilang isang global investment hub. Ayon pa kay Congressman Co, nakasungkit ang bansa ng malalaking investment sa international economic missions at pagpapalakas ng relasyong diplomatiko sa malalaking bansa gaya ng Estados Unidos at maging sa China. Sa kabuuan, sinabi ni Speaker Romualdez na ang mga pulisiya at inisyatibang pang-ekonomiya ni Pangulong Marcos ay nagdadala ng mahalaga at positibong pagbabago para sa ating bansa. Kaya ang mga ito umano ay makakatulong sa ating ekonomiya, kaya naman lumakas pa ang ating ekonomiya kumpara sa ibang mga bansa sa Southeast Asia. Bombo Weather Update.
Mga kabubukas Nation, bahagya pong lumakas ang bagyong Karina habang patuloy ang pagkilos nito patungong Hilagang Kanluran. Batay ho sa huling datos ng Bombo Radio Philippines Weather Center, ang bagyong Karina ay namataan sa layong 355 kilometers silangan po yan ng Tuguegarao City. Taglay ho nito ang lakas ng hangin na umaabot sa 110 km per hour at malapit po ito sa gitna at maging yung pagbugso na hanggang sa 135 km per hour. Batay ho sa kasalukuyang paggalaw nito, mayroon itong bilis na hanggang 15 km per hour, ngunit maaari pa itong madagdagan habang lalong lumalakas. Mararamdaman naman ang malakas na paghangin sa loob po yan ng 340 km per hour mula ho yan sa sentro ng naturang bagyo. Samantala, nakataas po ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa mga sumusunod na lugar. Diyan po sa may probinsya ng Batanes. Kasama rin po dito ang eastern portion ng mainland Cagayan na kinabibilangan po ng mga bayan ng Santa Ana, Gataran, Bagao, Peñablanca, ang bayan po ng Lalo at ang bayan po ng Gonzaga. Kasama rin po dito ang eastern portion ng Babuyan Islands. Kasama po dito ang Camiguin Islands at Babuyan Islands. At maliban po dito, kasama rin po ang northeastern portion ng probinsya ng Isabela na kinabibilangan naman ng Divilacan, Palanan at ang bayan po ng Makunakon. Asahan naman mga kabombo, yung malalakas na mga pag-ulan at mga paghangin sa mga naturang lugar na maaari pong magpatuloy hanggang sa araw ng Miyerkules. Posible pong pagsapit ng Miyerkules o ito ho'y sa umaga ng Huwebes naman ay lalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Karina, ngunit asahan pa rin daw yung mga bahangin o mga paghangin na dalaho nito. Baka mo pinapayuhan po ang lahat na mag-ingat, lalo na mga mangingisda. Iwasan na po ang pamamalaot dahil sa malalakas na pag-alon, lalo na hudyaan sa may Northern Luzon. Manatili pong nakatutok sa Bombo Radio Philippines para sa karagdagan pang mga development, mga pagbabago. Kaugnay pa rin po yan sa ating ulat sa panahon. Sa mga karagdagan po nating balita, nananatiling below normal level ang antas ng tubig sa mga dam sa malaking parte ng Luzon. Yan ay sa kabila ng naitatalang pagbuhos ng ulan na dala ng bagyong Karina at habagat. Ayon nga sa Department of Science and Technology Hydrometeorology Division, kabilang sa mga nasa mababang antas ang tubig o yung water elevation ay yung Angat Dam at ang Ipo Dam sa lalawigan ng Bulacan, yung Lamesa Dam na nasa Quezon City, ang Buklaw at Binga Dam doon naman sa Benguet at San Roque at Agno Dam dyan sa may bahagi ng Hilagang Luzon, yung Pantabangan Dam sa Nueva Ecija at Magat Dam sa Cagayan Valley ay ganun din mga kabombo, mababa rin ang level ng tubig kasama ng Caliraya dyan naman sa may probinsya ng Laguna. Paliwanag ng mga eksperto, hindi eksaktong naitatala yung mga pag-ulan sa area ng water reservoir kaya hindi lubos na tumatas ang tubig doon. Gayunman, maaari umano na makaranas pa ng mga pag-ulan sa mga susunod na araw na makakabenepisyo naman sa mga area na kinaroroonan ng naturang dams. Kung lalakas pa ang habagat, ay magiging malaking factor ito para naman madagdagan pa ang tubig sa mga pinagkukunan ng supply sa malaking mga lugar dito sa ating kinalalagyan sa Metro Manila. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ko muna tayo ng mga karagdagan pang update mula dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso sapagkat tinutugay-gayan din ng ating coverage team yung mga nagdadatingan na mga personalities. Kumustahin natin dyan si Bombo Kelly Cordero. Bombo Dennis, Bombo Ever, nakasanayan na taon-taon ang pagsusuot ng ilang kongresista ng mga attire na may political statement tuwing State of the Nation address ng Pangulo. Sa SONA 2024 advisory, malinaw na ipinagbabawal ang pagsusuot ng mga protest attire, kaya naman isa sa mga inaabangan mamaya ay ang disenyo ng kasuotan ng mga dadalo. Una na kasing ipinasilip ng dalawang mambabatas mula sa Makabayan Bloc ang kanilang susuotin para sa SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. mamayang alas 4. Ang mga Filipiniana gowns ni House Deputy Minority Leader ACT Teachers Party List Representative Franz Castro at Gabriela Party List Representative Arlene Brosas ay parehong idinisenyo ni Francis Yu.
Sa gown ni Kong Castro ay may nakapintang larawan ng isang pamilya. Ito raw ay panawagan nila ng taas sahod ng mga guro at ng living wage para matugunan ang kahirapan sa bansa. Isusuot din ni Kong Brosas ang isang gown na may pinta ng sagupaan ng dalawang sasakyang pandagat. Ang isa rito ay mayroong mga simbolo ng dragon at agila, habang ang isa na mayroong lula na isang babae. Ito raw ay kumakatawan sa pakikipaglaban ng mga kababaihang Pilipino laban sa foreign military aggression. Samantala, muli na naman nating masasaksihan ang mga likha ni Francis Libiran dahil mamaya ang isusuot ni Congresswoman Shirley Tan Tambut ay binubuo ng 3 basic pieces. Mahabang blouse na tinatawag na batawi, traditional trouser na tinatawag na sawal, at cloth overlay o tinatawag na kindang. Ang kindang, mga kabombo, ay gawa sa pisiyabit, isang makulay na tela na ginawa sa sulu. Ayon sa Congresswoman na nagrerepresenta sa Kusog Tausug Party List, umaasa siya na gamit ang kanyang SONA OOTD o Outfit of the Day ay mapupukaw niya ang atensyon ng publiko para makita ang kagandahan ng sulu at ang kahandaan nito para sa investment at mga turista. Maya-maya, Bombo Genesis magsisimula ng magsipasukan ng mga kongresista at senador dito sa red carpet. Okay. Bombo Kelly, isa lamang yung nais kong maitanong sapagkat syempre, pagka pupunta ka dyan sa State of the Nation address, kagaya ng binabanggit mo, nakapustura yung karamihan sa mga mambabatas at mga bisita. Kumusta naman yung panahon dyan, Bombo Kelly? Bombo Dennis, kanina medyo maulan, pero ngayon ang panahon ay makulimlim. Pero mamaya inaasahan na aambon. Okay. With that, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan. At live mula dito sa Batasang Pambansa Complex sa Quezon City, ito po si Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mamaya abangan ang ating special coverage alas 2 ng hapon. Tuloy-tuloy na po yan hanggang sa State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasama ng ating buong puwersa ng coverage team. Oras natin sa buong kapuluan, 15 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Background check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Kuha pa tayo mga kabombo ng pag-uulat. Ito ang Bureau of Internal Revenue. Naniniwala naman na may malaking tulong sa gobyerno ang pagpataw ng buwis dun sa mga online sellers. May balita dyan si Bombo Jubino Galang. Naniniwala ang Bureau of Internal Revenue na may malaking tulong sa implementasyon nila ng pagpapataw ng buwis sa mga online sellers. Ayon kay Commissioner Romeo Lumagi, na napapanahon na para patawan ng buwis ang mga online sellers dahil sa paglipana ng mga ito. Matagal na dapat na ipinatupad ito, subalit naantala lamang matapos na humingi ng palugit ang mga online sellers. Mas marami, doble kayod ang aming mga empleyado para mapatupad itong batas na to. Pero ang nakikita naman natin dyan ay positive din in the long term. Again, dahil nga mas pinadali ang pagko-comply. Naasahan natin na mas maraming magko-comply ngayon. So ngayon dahil sa pinapadali natin, ang ine-expect natin ay tataas naman ang nagre-rehistro at magbabayad ng buwis. So ultimately, tataas din ang makokolekta natin. Magugunit lang nitong July 15 ay sinimulan na ng Bureau of Internal Revenue ang pagpapataw ng 1% na buwis sa mga online sellers sa bansa. Pagtulungan po natin ang pangungulekta ng buwis, pagtulungan po natin na siguraduhin na ma-achieve po ang ating mga collection targets. Hindi lamang po ito collection target ng BIR, kundi po collection target din ng ating ng buong Pilipinas, ng ating mga taxpayers. So sama-sama po nating pagtulungan ang pagkamit po nito. Sa mga gumagawa ng mga illicit activities, sana po ay tigilan nyo na po yan dahil hindi lamang po kayo hindi lamang po kayo nandadaya sa mga buwis na binabayaran nyo, nakaka-perwisyo pa po kayo sa mga ibang negosyante na tapat magbayad ng buwis dahil sila po ang isa rin na mga pinapatay ninyong mga negosyo at hindi po kayo nakakatulong sa ating kababayan. So sana po mag-comply na lang po, tigil po natin yan, pagtulong-tulungan po natin ang pag-asenso ng ating bayan. Ako si Bombo Juvino Galang nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Samantala mga kabombo, dahil nga dito sa umiiral na sama ng panahon ng Cagayan at Batanes area ay nasa red alert status dahil pa rin dyan sa posible pa mga karagdagang epekto ng sama ng panahon. May balita ang Bombo Radio Tugigaraw. Umiiral ngayon sa Cagayan at maging sa Batanes ang red alert status bunsod ng bagyong Carina. Nakataas ngayon ng storm signal number 1 sa eastern portion ng mainland Cagayan sa Santa Ana, Gataran, Bagao, Peña Blanca, Lalo, Gonzaga at ang northeastern portion ng Isabela gaya ng Divilacan, Palanan at Makunakon bunsod pa rin ng bagyong Carina. Sinabi ni Benita Sigua ng Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office na sa kanilang monitoring sa magdamag sa mga bayan na may storm signal, sinabi niya na wala pa namang epekto ang sama ng panahon sa kabila ng nararanasang pag-ulan. Ayon sa kanya, nakahanda na ang lahat ng kanilang rescue assets at maging ang stockpile ng food at non-food items para sa posibleng epekto ng bagyong Carina. Wala tayong evacuees sa ngayon. Yung mga may signal na municipality natin, wala din po. Including Calayan, wala din po silang evacuees sa ngayon. Agad pong nag-preposition ang aming 7 stations ng ating Task Force Lingkod Cagayan, ang ating quick response team po, situated sa mga iba't ibang strategic location ng ating probinsya. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rubiawi Ibay nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, kaugnay ng isasagawang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., meron namang mga puna itong kampo ng mga Duterte. Mula dyan sa Davao, may balita ang Bombo Radio Davao. Hinulaan na ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte ang di umano'y paulit-ulit na pagtalakay ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa West Philippine Sea sa gaganaping State of the Nation address ngayong araw. Ito ang binunyag ng alkalde sa ginanap na People's Zona, hakbang ng maisog rally sa liwasang Bonifacio, Maynila noong nakaraang araw. Ayon kay Baste, walang tamang plataporma ang Pangulo para tugunan ang mga domestic issues kung kaya't inililipat na lamang ito ang atensyon sa West Philippine Sea upang takpan ang mga pangunahing problema sa Pilipinas. Anya, malakas lamang ang loob ng mga nakaupo sa rita, ngunit noong may naputulan na ng daliri na sundalo ay muli nitong ibinunyag ang negosasyon sa China. Paliwanag pa ni Baste, hindi maikakaila ang mga bagay na naimpluwensya ng China sa ating bansa katulad na lamang ng mga kagamitang binibili ng Pilipino na gawa sa China. Maring inahayag ni Baste ang katotohanan na ang pagsusulong ng xenophobia o pagbibigay ng galit at diskriminasyon sa mga Chinese ay hindi sagot sa isyu ng West Philippine Sea. Mas mabuti ang manong manaig ang kapayapaan sa halip na sayangin ang ating bansa sa paglaban sa China, lalo pat wala tayong sapat na kapasidad. Ang kailangan naman ngayon ay ang magandang aksyon sa pagsagot ng mga problema kung saan walang gulo at patuloy pa rin maipaglaban ang karapatan ng mga Pilipino sa nasabing karagatan. Samantala, kwenestyon din ni Harry Roque ang mga nagawa ng Marcos administration sa pagsagot ng mga pangangailangan ng mga Pilipino. Ang layunin, hindi dapat ang mahirap na mamatay dahil lamang sa kahirapan. Sagot ng gobyerno ang kalusugan. Yan din po ninanais natin sa Pilipinas. Batas na po yan. Anong ginawa nila? 90 billion ibinalik sa gobyerno para mapunta sa korupsyon. Yan po ibig sabihin ng accountability. Yung mga lumalapa sa pondo na nakalaan para sa mga mahirap ng mga Pilipino, dapat ipakulong. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Janessa Felix para sa the number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga provincial reports, si Cebu Archbishop Jose Palma interesado namang marinig sa State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung ano ang mga nakabubuti sa bayan at umaasang babanggitin ang boses ng simbahang Katoliko hinggil po yan sa usapin ng divorce bill. May nakuang report ang Star of Cebu. Umaasa ngayon si Cebu Archbishop Jose Palma na marinig sa State of the Nation address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung ano ang makakabuti sa bayan at banggitin ang boses ng simbahang Katoliko sa posisyon nito sa usapin ng divorce bill. Nais pang marinig ni Archbishop Palma kay Pangulong Marcos ang maraming boses na sumasalamin at ang kahalagahan ng panukalang divorce bill. Punto pa niya, hindi lang sana umano diktahan ng Pangulo kung ano ang gusto nito, kundi sasabihin sa mundong ito'y ipinakikilala kasabay ng pagnanais at pagdarasal
na ito'y magtudulot ng kabutihan sa mga mamamayan. Anya dahil marami pang boses ang pilit na umaalingaw kung ano ang kanilang pinaniniwalaan, kaya naman umaasa si Palma na banggitin ng Pangulo ang malakas na boses ng simbahang Katoliko hinggil dito. Batid pa umano nito ang tinig ng mga tao na maaring tunay na para sa kanilang ikabubuti. Alam naman anya na maraming mahahalagang alalahanin ang bansa at ang kahalagahan ng pamumuno, kaya naman interesado din itong marinig mula sa punong ehekutibo kung ano ang makakabuti sa bansa at kung ano ang pag-asa ng bayan. But as the leader of the nation, it's my wish and prayer that this will bring about the good of the people. And because there are many voices that try to resound what they believe would be good, I also wish that he can mention the strong voice of, the Catholic Church in this regard. I mean, like if he tends to be supposed to be the... Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa #1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ang Senate Committee Chairman sa Committee on Health na si Senator Christopher Bongo, meron ding nais na marinig sa talumpati ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Alamin natin kung ano yan. May nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Iloilo. Inaasahan ng chairman ng Senate Committee on Health na marinig sa State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga programa nito para mas mapalakas pa ang healthcare system sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Senator Christopher Lawrence Bongo, sinabi nitong nabigla at nahirapan ng Pilipinas noong may pandemya kung kaya importante anya na maipresenta sa publiko kung ano pang gagawin ni President Marcos para ma-address ang problema na ito. Anigo, interesado rin siyang marinig ang mga plano ng Pangulo sa agrikultura, trabaho, sports at maging sa peace at order. Mas mainam rin anya kung maibahagi ng Presidente kung ano na ang mga nagawa nito kasunod ng mga ipinangako niya mula nang maihalal sa pwesto noong 2022. Importante po para sa akin ang health. Health is wealth. Kaya gusto kong marinig sa ating Pangulo ay yung mga programa sa health. And of course, pagkain, laman ng tiyan, trabaho, agrikultura, kalusugan, sports, peace and order. At ang gusto nating marinig kung ano na hubang na-implementa dito. Ano na hubang na isakatuparan dito sa kanyang mga ipinangako ng mga nakaraang taon. And I am still hopeful na may tutupad po ito. At ako naman ay sinusuportahan ko naman po ang mga programa ng ating administrasyong Marcos basta makakatulong sa mga mahirap. Basta pro-poor program, full support po ako dyan. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Sa ating balita sa Bayong Dagat, presidential candidate ng Democrats, posibleng sa Agosto pa maipapakilala yung pag-atras naman daw nitong si President Biden hindi gaano makakaapekto sa halalan. May nakuhang update dito ang Bombo Radio Legazpi. Posibleng sa susunod na buwan pa maisa sa pinal at maipapakilala ng Democrats ang kanilang susunod na presidential candidate para yan sa November elections. Kasunod ito ng formal ng pag-atras ng kandidatura ni United States President Joe Biden. Ayon kay Marlo Calyada, ang Bombo International News Correspondent sa United States, bagaman mismong si Biden na ang nag-endurso kay Vice President Kamala Harris para sa presidential elections, may mga proseso pang kailangang pagdaanan bago ito maisa pinal. Sa kaligitnaan ng Agosto ay magsasagawa pa ng Democratic National Convention upang mapag-usapan at mapagdesisyonan ng mga delegado ng partido kung sino talaga ang tatakbo bilang presidential candidate. Kabilang sa mga pinagpipilian ay sina Harris, California Governor Gavin Newsom at Michigan Governor Gretchen Whitmer. Subalit dahil sa endorso ni Biden at iba pang mga prominenteng Democrats, ay nangunguna ngayon si Harris sa nominasyon. Inaasahan naman ng Democrats na hindi gaano makakaapekto sa popularidad ni Republican presidential candidate Donald Trump ang ginawang pag-atras ni Biden. Na close ang fight nila. Hindi natin
masasabi na kung sino talaga yung advance. Kasi the coming months, pag na-endorse na yung presidential and vice president, so makikita natin yung survey statistics kung sino yung talagang nagdalamangan. Ang bagay naging pahayag ni Marlo Calyada, ang Bombo International News Correspondent sa United States. Yan ang ulat para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagtutok sa mga programa ng Bombo Radio Philippines at para updated kayo dyan sa mangyayaring State of the Nation address ni Pangulong Marcos at ganoon din yung mga update sa bagyo, maaari po kayong sumubaybay gamit ang Bombo Mobile app o yung Bombo Mobile application natin. Maaari din po kayong tumutok sa pamamagitan ng ating YouTube channel ng Bombo Radio Philippines at ng TikTok. At yung ating account sa TikTok ay available yan at sa Facebook Live. Yung Facebook Live programs natin, kung ano yung dialekto na ibig ninyong mapakinggan, ay maaari po ninyong mapili dyan sa ating mga hanay na mga fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines. Dyan sa Visayas region, yung mga Ilonggo speaking, nariyan ang Bombo Radio Iloilo, Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Rojas. Doon naman sa mga Cebuano speaking, para po naman sa inyo, Bombo Radio Cebu. Yung mga Akyanon, mayroon tayo dyan sa Bombo Radio Kalibo. And of course, yung mga Waray, para po naman sa inyo, Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo ka-Star Nation, sama-sama po tayong manalangin. Narito ang Oratio Imperata in time of grave tension in the West Philippine Sea. Our Lord God Almighty, maker of heaven and earth, the sky and the seas, look kindly on us, your children of the Philippine Islands, our home, now beset with tensions over our West Philippine Sea. We pray to you for peace over the part of our islands and waters. We pray that questions over it may be resolved through justice and respect for people's rights. We pray that no harm be done to our marine creatures and habitat. We pray that our fellow Filipinos protecting our islands and seas be kept from natural and man-made disasters. Loving God, you are a wonderful creator, our generous provider of good things. Send your Holy Spirit of wisdom and understanding to our leaders that they resolve this crisis with courage and the spirit of dialogue. Help us to remain faithful to your word and obedient to your will always. This we ask through Christ our Lord. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sige, maraming salamat sa Bombo News Center Makati. At nabatian na bago lamang ang Bombo Network News. 1 minuto na kaligad sa takna nga alauna sa hapon. Sa liwata, welcome madri sa ito na sa nga pagpangalagad sa palatunturan Bumuharay sa Udo. Sa mga lawas ang Lunas, Petsa 22 sa bulan sa Hulyo sa buwan 2024. Ika-4 ang lawas ang Lunas sa ika-7 bulan sa mga year 2024. Sa buong domain kaupo danyo walagad si Bombo Erlin Bayunita Arroyo. Pumdala kita hasta sa 2 ang adak na karon sapon sa pagdalong sa inyo sa dalag kong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwas ang pungsod sa bangman, mga balita sa Bataga sa Ginampang, kag balita sa artista. Ang aton nga pagtutukan na diri sa aton nga palatunturan sa Bumuharay sa Udo, syempre ang ginawratulat ang ika-3 nga State of the Nation address ni President Bongbong Marcos alas 4 ang atak na karon sapon sa tubang sang aton nga mga kongresista, mga senador, kag sa bangman mga diplomats.
So diri iga presentar sang presidente ang mga nahimuan sang gobyerno sa idalom sang iyang administrasyon halin sang tuig 2022 kung pa ang mga plano. Kadungan sang sona sang presidente tinanda naman ni nato ang mayara sang mga hublag protesta o kung pagtalilipon ang pila sining mga grupo. It's either may sunugon na silang effigy sang presidente o kung wala, depende man sa ilang mga gimmick. So aga pa kay na nagatilipon na sila dira sa may Rizal Elementary School sa Gwa, bala nagmarcha padulong dira sa may Fountain of Justice sa Old City Hall. I-check na karon with the Bombo Denver Quijano. Mga kapulisan sa bilog ang Western Visayas naka-plaster na parang mapabilin ang security kag subong man na maobserbar dara ang maximum tolerance para sa nagapatigayon sang hublag protesta sa mga naglain-lain nga mga grupo. Although subong sirado na gani ang Fountain of Justice dira sa may Old City Hall kay patindugan na dira mo sa bagong structure para sa ato nga Old City Hall as announcement by Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Batay check na karon na nagikan na sa PRO6 with Bombo Gracelyn Lobaton. Si Governor Bong Lacson hindi makatambong personally sa State of the Nation address sang presidente. Bisar pa nga tibayara man siya sang imbitasyon, pero ang rason na diri sang gobernador kaya tuman malabi ka traffic mo, no? Dito sa may Metro Manila, ilabi na padurong diri sa may venue kung nasanin mag-deliver sang sona si President Bongbong Marcos karon sa subong hapon alas 4 sa hapon. Kinakaroon na check nato with the Bombo Dennis Cervica kay timay pilaman na diri ka mga expectations si Governor Lacson. Sa mga balita nasyonal, nagbukas kay na ang regular session para sa 19th Congress. Aga para na kay na mga senador at the same time mga miyembro sa Kamara de Representantes. Sa bahin sang Senado, isa na diri sa mga na-mention man ni Senate President Cheese Escudero abo ni ang charter change. Alam na naman, no? Tulo-taw-taw naman na pero why ba nagyapon na hatagan ni sang kabuhi halin sa do. Although mayara na ni tanin sang committee, dumduman ninyo wala sa time ni former President Digong Duterte, nga mayara na to sang nagatuon sa ato na sining 1987 Philippine Constitution, pero why man gyapon kay isa to tanin sa ginaduso aban ni pag-agom nato na bala kon pagangkonta sang federal nga sistema sang gobyerno. Sa gahigibana pa nga mga impormasyon ka mga balita ang may mumagaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa paratuntunan na Bomoharay sa Udo. 6 minutos na kalikan sa nakang kalauna, balikan nato ng report sa katon sa mga field reporters pagkatapos ang importante nga mga pahanumdom. Standby! Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke.
Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan niya nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo. Ang nagalik nga gripo ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the garden. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana, magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rin ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm,
pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Sa tiyon santig ilinit kapag duging sang El Nino phenomenon, importante nga magkinot sang tubig. Yari ang pila ka mga water conservation tips. Importante nga i-check ang tanan nga mga linya sang tubig sa balay, toilets, faucets, pipes kung bala may leak ini. Kung mayara, ipakayo ini gilayon. Every drop matters. Ginapanog yan nga tingbon ang magpanglaba, wash full loads of clothes, agod nga makasave sang ginausar nga tubig. Kaangay man sang dishwashing. In cleaning the dishes, i-full sink o kun punon sang tubig ang gamay nga labador. Kag diri, tingbon ang pagpanghugas sa mga ginkanan. Kag hindi nga nagatubod lang ang tubig sa gripo while washing the dishes. Turn off the water while brushing your teeth, shaving o kung sa tion nga magpanghilamos. Maggamit sang baso kung gamay nga labador, kag diri punon sang tubig. Iniagod nga balikawan ang pagpinagusto tubod sang tubig. Sa tion naman sang pagpanghugas sa mga utanon kag prutas, hindi pag-ulaon ang gingamit nga tubig. Sa baylo, ibunyag ini sa mga tanom kag bulak nga dali maglayong bangod santuman kainit karon nga panahon. Kag sa tion nga magpaligo, likawan anay ang mag-usar sang shower. Sa baylo, magamit lamang sang balde nga puno sang tubig to prevent unnecessary water waste. Time matras sa minutos sa nakaligad sa takna nga alauna. Pabalik na sa aton sa nga pagpangalaga diri sa Palatunaran Bomboharay sa Udo. Preparado na ang batasang pambansa complex para sa ikatatlo nga State of the Nation address ni President Bongbong Marcos Dugay-Dugay. Bilang naging lamang ka-oras ang nabilin kaya tikalaban na lang sa 4 sa hapon ang pagsugod sa zona sang sitting president. Kalabo diri sa mga expectations sang mga opisyales sang gobyerno sa bangman sa mga lawmakers, iban pa nga mga sektor nga gadalauman nga mabatian para sa or kadungan sang zona sang presidente. Depende man akon din kaya nga sektor na belong, no? Ini ang sa tunga-tunga man sang taas nga tension dira sa may West Philippine Sea kag ang pagkabungkag sang alyansa na Vice President Sara Duterte kag subangman President Bongbong Marcos. Suno sa Department or sa Philippine National Police, 24,000 ka mga personnel including ang iya sang Manila or Metropolitan Manila Development Authority ang gin-deploy sa palibot sang batasang pambansa complex. Kabani ang venue para sa zona sang presidente. Kaya sa tion nga mayara sang zona ang mga senador nagakadto na sila sa batasang pambansa complex. Kaya dira ang house sang aton nga lower chamber sang Kongreso. Amo ni ang ginapatigayunan nila sang session kag syempre dira man sila naga-opisina. Ang Kongreso nagbukas sa mga adlaw sang regular session kun sa diin ara man syempre ang mga tiayon nila ara na nagtambong man o nagpadulong na kay na dito. Syempre isagid sa mga una nga nagpadulong sa Senado si Senate President Cheese Escudero ang yasining asawa nga si Heart Evangelista Araman. So nagbukas na kay na and then subong nga hapon amo na ning pag-deliver ni President Bongbong Marcos sang iyang zona. Wala pa man gid sang exact content ang third edition of the zona. Apang, depende na siya sa kalawigon kung ano abi ang mangintutukan, pagkatutukan sa gaton sa nga presidente. Or whatever ang mensahe niya, kita ang naga-look forward nga mabatian kung ano ang mga development, ano ang mga konkreto nga mga steps nga nahimo na implementar na sa gaton na gobyerno, agod nga ma-address sang national issues sa una nga 2 ka tuig sang Marcos administration, kag kung ano pa ang mga plano nga paghahimuon sini hasta sa nabilin or hasta nga matapos ang nabilin nga mga inadlaw
tinuig sang pagpungko sa pwesto sang aton nga presidente. Siyempre, isa sa mga ginalauman ta nga ma-include dira sa mga issues nga i-mention sang presidente ang konflikto sa West Philippine Sea, batok sa global superpower nga China nga nagduso sa aton pungsod nga mag-file sang hindi na maisip nga mga diplomatic protest against sa Beijing kag iban pa nga mga problema sa aton pungsod. Tigaling wala ginadula ang ini mga patigayon blah sang hublag protesta kinamatarong manaya as part of our freedom of expression bilang mga Pilipino. Iba na dira temprano pa din nagpreparar nagsugod dira sa Rizal Elementary School that is why nga ka-traffic kay na sa may dalan Araneta going na Banwa sa may downtown area sang Bacolod. Amo na ning pagpatigayon na sang hublag protesta sa mga nagkainlain nga mga grupo. Anong ila sa nga singgitan kay mati dira na sila nagpundo dira kuto bang ila sa nga pag-marcha o kon pag-parada dira sa may Fountain of Justice sa Old City Hall. Bombo Denver Quijano sa report. Kamin. Yes, Bomberlin, mga kabombo no, kagayna mga alas pasado na alas 10 ini nagkalabo. Ini ang bago nga ng makabayan nga mga grupo kung sa diin insugata ang ikatatlo nga State of the Nation Address o konsona sa aton si President Bongbong Marcos Jr. Hindi na panawagan sa mga ang mga grupo nga nag-rally protest ang dugang nga sweldo nga mamumugon kag unta to na ang PUBMP o kon the Utility Vehicle Modernized Program no. Ganyan ini pagsuton no kagulaton man ang kumabatian karon sa hapon ini nga ang ilagi na singgitan nga wala na sapat sa mga mangunguma no. Kag ginasukot naman nila ang pasalig ni President Bongbong Marcos Jr. nga himuon nga tag 20 pesos ang kilos ang bugas. Ginaon din na. Yes, ginaon din na Bomberlin no sa bagong alyansang makabayan ang 20 million na budget sa zona kung sa diin para sa ila pwede pa lang maramit nga 20 million pesos na budget para sa mga nakagutom mga Pilipino no kag sa mga bullying pagid sa mga pigado so no ina sa leader no so no sa kay Noli Rosales sa Secretary General sa Kilusang Magyo Uno nga pwede na inila ang million na budget malesen kag ang background budget man mga number para Pilipino no nga pigado. Isa pa gid sa ginakondenar nila ang away politika sa Marcos versus Duterte no nga kung sa din mas ang mga balaklon nga nagataas sa mahal nga nagmataas ang presyo nga nagamahal no set aside na lang ina nila kay do ka family or personal inagida nga issue no apang ang subong nga pamalaan is amo pagkinauno ang mas ginapokusan ini ang Marcos versus Duterte nga political issues kag so far dito hindi lang ini ang kilusan sang malunong araw dito kundi araman dito ang National Federation of Sugar Workers ang mga transport group no ang mga Undok Piston ang Kinetco araman dito nag-upod man sa ila kag negtos kag ang kabataan party list no ini nga mga sila niya nag-tipon-tipon sa may Fountain of Justice nga kung sabihin na maganap po sila estimated mga 600 ka mga individual no at sunod sa ni sa Sir Noli Rosales maganapot kung tani sila sang libo kung ini wala na ulan no na-delay ginagmayang ilang pagsugod sa rally protest ay temprano pa nag-ulan so far no araman makita man dito ang police no police visibility na nagabantay gid din sa mga nag-rally protest no kung man gid nga may mga pasubra o may mga physical nga matabo kompleto dito ang mga kapulisan and as well as ini ang Bacolod Secretary Office no nag-maintain sa padating sa dagat ng Tanto
kakabong naman nato na kumakit-anda nga ang ini ang Fountain of Justice is ginakayo, no? Kaga sila aragid nakabot sa kilid sa no? Okay. Sige, din ka na. Ang kung kanda naton kitaan ang Fountain of Justice is puno na ging kayo na kag nagkaon ini sila sang isa ka lane, no, ini ang mga nagarally protest, no, kaga mo man nagiban sila sa mga and that's what ini efficient Berlin no kumakubong ang ginagamit ilang dito gipakita ang placards, no, kung din lang ilang ginasulat ang ilang masari-sari nga mga singgitan. Okay. Bomberlin na pa ariblato ni Pamatiano payag ni Sir Noli Rosales, ang Secretary General sa Kilusang Mayo 1. Sir, good morning, no? Kamusta sa buong ipagpapalitayan ng rally protest? Yes, ang ining rally protesta no para sugatao na ikatatlong State of the Nation address ni BBM, no, kag ginapabugal niya sa bagong Pilipinas, pero ang bagong Pilipinas nga iya ginabaligya subong sa likod sini kapigadon. Tungod wala man hindi mabatyagan sang malapad nya Pilipino, ang iya bagong Pilipinas kay nagapadayon gyapon ang grabe nga kapigadon, pagtaas ang balaklon, nagapadayon ang manubong nga sweldo sang aton mamumugon, nagapadayon ang modernization program. Wala masabat ang aton nga mga sagitan sa mga mangunguma nga dapat scientific ang aton agrikultor, kag wala masabat no ang 20 pesos nga kilo sang bugas nga ginapabugal sang sining administrasyon, kag ginakundi naman sang kilo sang Mayo 1 pod sa bagong alyansang Makabayan. Ini sobra-sobra nga budget no sang Kongreso sa sining State of the Nation address nga naglabot sa 20 milyones nga grabe subong ang aton kaimtanga, no, damo na bagyuhan, damo subong hindi halos makakaon. Dapat gigasto ina sa direkta sa aton nga mga pumuloyo, hindi dira gigasto para ipakaon sa mga alipores ni BBM, sa mga gimbitaya nga mga politiko nga dinastiya, mga imbitaya nga mga landlord, ginaimbitaya nga mga politiko. So dapat igasto ina sa i-address ina sa matutuod yan kakinanglan silang 20 milyones. So ikaduha ginakundi naman naton ining away politika sang Duterte Marcos tungod instead resolbahon ang kapigadon sa pungsod Pilipinas ang krisis ang pagtaas ang balaklon, away politika yang ilaya ginatubang subong. So mintras nagapadayon ang ini nga mga programa anti-pumuloyo, anti-driver, anti-workers, ug anti-mangunguma, magapadayon ang Kilusang Mayo 1 sa pagpanindugan kag pagpanukot sa sining administrasyon. Sir, pila ka mo di kabilog nga grupo nga rin dire? So ang ari di subong sa idalom sa bagong alyansang Makabayan, upo dire ang Kilusang Mayo 1, upo dire ang National Federation of Sugar Workers, upo man dire ang aton nga mga transport sa idalom sang Noto POVP South Coalition, upo man dire ang aton mga urban force sa idalom sang Kadamay Negros, kag upo man dire ang aton mga pamatanon sa idalom sang Kabataan Party List. So pagkatapos ini no makaambal talaga ng aton nga mga speaker, so ma-pull out na kami kay amon karon bantayan ang State of the Nation address ni BBM kung bala madala ang amon nga mga gisinang-gisinggitan sa subong para maulibantar man ang pangabuhian sa aton nga malapad nga Pilipino. So, sir, mga pilagit ka mo di ka ari subong na tao dire? Ang amon expectation tani no kung mayo lang ang chimpo kag hindi maulanon, mga 1,000 galing kay maulanon ari lang kami sa mga 600 base sa amon nga attendance. So pero hindi ini upang nabisan sa amon na pag maulanon nagapadayon kami sa singgitan para mapamatian man kami sa administrasyon ni BBM nga amo ni ang singgitan sang malapad niya pumuloyo. Okay. Sige. Ito pa yan ni Sir Noli Rosales, ang Secretary General sa Bayanuna. May araman rin pa yan, Dre. Kilusang Mayo 1. Mayo 1, sorry. No, may araman dari payag ni ang sa Kabataan Party List, no, regarding man sang ilaman nga rally o pagbaka madara sa pungasang dalan, no. Day pamatayan tayo ni si Sir Florence Guzon, ang Secretary General sang Kabataan Party List Negros.
Inyo gipatikaon nga rally progress. Successful man so far no ang aton pagdiri nga protest action para sa pagsalubong no sa State of the Nation address ay katatlong nga zona sa ating presidente nga si Marcos Jr. Ano inyong ginapay sa mabatian karon sa Sa hanay sa kabataan no, we want the administration to know nga ang struggles sa kabataan sa quality education ay ipakita namon kag sa employment sa protection sa aton mga kinamataro nga pantao padayon no namon yung napatawagan nakita natin no ang tema sa zona Cebu bagong Pilipinas however no ini nga tema hindi matuod because wala sa pinagbago ang aton nga lungsod Cebu sa matuod lang nagkakita naman sa kabataan is sinaligan nga tuwing mas nalala no ang krisis sa edukasyon ang krisis sa klima kag ang krisis sa transportasyon nga natubang nato so ang ginapanawagan natin sa padayon no isipigan na aton mga kinamataro ensure ang accessibility kag ang nationalist scientific kag people-oriented education nga mangyayari sa aton mga eskwelahan kag of course no kontrato yan no ang pag-atake sa mga progresibo na mga kabataan. Will be around until 11:30 something. So dami pa sa ano. Meron pa ba may mga prepare or mga placards lang din pero FAG wala kaya since we want to be ano man be mindful of our carbon footprint. Last day ba sa atong nagpalabas? So padayon natin ang ipanawagan ng aton mga kinamataro ang aton nga mga demanda tungod kay padayon nga pagbubuhol no ang aton nga meron natin sa panawagan sa mga masa bilang no mga kabataan kinahanglan natin magsusud no sa masa sa ilang mga struggles agud to nga madaos natin ang aton nga demanda. Yes, Bomberlin, no? Payag man sa bahin. Kaya mo na siya. Ay laman na yung kinamatarong nga Bombo Denver. Kaya man natin mga naglain-lain din silang mga grupo. Pero mas mayo, ginapamatian nila karon ang zona sa presidente. Kaya mo na gulong rason nga ang temprano, paman sila nagtelepon para magkapamati sila. Ano? Bomberlin, ang ilang mga presidente no and as well presidente magani ni sang Kenneth naman dito sa akwan man mama gusto na sinisang aton nga presidente mo Berlin. Sige. Kabay pa mayong signal blind pero signal mo subo nga daw ginakilatan. Ang Ambutan na mga telco nga nga magbulan-ulan lang yung gamay naga-utod-utod. Sige, Bomboden, salamat gid. Yes, Bomberlin, mga kabombo, no, nga balita gikan sa patrol. Ini si Bombo Dan Berkihano para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Denver Quijano. Sa tagsa nga mag-deliver sang State of the Nation address sang presidente tiyan mo nagimaninanaran na ta. Aba na nga kainan medyo nagpulupog-ok ang dalaga na sang trapiko dira sa may dalan na Araneta kay mayra sang protesta. Ang pila ka mga grupo diri sa may syudad sa Bacolod kag sa Bangmana, probinsya sang Negros Occidental. Abo ni ang ginapreparahan man sa mga kapulisan ta sa tion nga mayra sa nga zona ang presidente. That is why ang sa payag gani diri sang pinuno sang Philippine National Police General Marbil nagadangat sa 24,000 ang kabugusan nga numero sa mga pulis nga ga-deploy sa palibot sang batasang pambansa para nga amo ni ang magabantay kag magpasiguro sang safety na security sang tagsa-tagsa. Ang importante balang nadaway sang violence nga matabok. Kay ang aton nga mga otoridad yara man ang civil disturbance management
o kon CDM na bala kag gina-exercise gid nila ang maximum, gina-observe ang maximum tolerance para dere sa mga nagapatigayon sang hublag protesta kati kada isa sa aton kinamatarong tanamo nga ipabutyag ang aton sining mga sentimiento, ang aton nga mga nabatyagan, ang aton nga pananawan regarding sa anuman nga mga kontrobersiya o kun mga programa nga ginapatumban sa aton sa gobyerno, tiyang ila mo ni ang paagi nila ang pagmarcha sa dalan, pag bit-bit sa mga placards para nga mabasahan sa mga pumuluyo nga makakita sa ila kung ano abi ang ilang nga mga concerns. So tindara na nabutang nga diin abi tong 20 pesos nga bugas nga kada kilo niya sa 20 pesos ko na tigayon to tani no, Momo Grace. Pwede makabakal subong nga 20. Sobra 1/4 lang ni no, Momo Grace. Kaya 60 62, di ko mag 1/4 20. At pwede man gyapo na. Although subong mera sa mga kadiwa stores sa na gobyerno, ang ning tag 29 pesos nga kada kilo bala, bugas nga 20 pesos ang 29 pesos ang kada kilo. Pero tijutay mala ni mayara sang access sa mga kadiwa stores. Ang PRO6 nagpasalig nga ti naka-heightened alert ang mga kapulisan, ilabi na sa mga nagasakop ni bala sa areas nga dara gid masami nagapatigayon sang hublag protesta. Kuanta nga dugang nga detalye, Momo Grace din Labaton sa report. Kamin. Bombo, Arlene, kag mga kabombo, first hour in the morning pa lang, mga kapulisan naton diri sa may Western Visayas o kung sa sakop sang Police Regional Office 6 ang nakaplastar mga daan sa sining adlaw sang ikatlong State of the Nation address ni President Bongbong Marcos. So ang aton nga mga kapulisan diri sa PRO 6 nga lakipan sang more or less 13,000 ka mga pulis. And ang ipagawa sa aton nga PRO 6 sila sa 13,000 sa zona niya pagidya mga gabantay para sa mga vital areas na posible luntaran sang mga krimen kay ti ang ibandaan bantayan lang nila ya ang mga tao mo. So sa ako man sa mga adlaw muna Bomberlin bisan pa nga ang aton nga puwersa sa sining zona sa aton din mga kapulisan muna very ka gabi gid tight gid tayo man dapat ang pagbantay sa ibang nga mga areas or concerning areas. So ang nambal ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis nga may ara sang mga grupo sa nagkalain nga probinsya o syudad ang nagapatigayon subong sang mga rally. So ang hangyo nila dapat sundon lang gid ang mga kinahanglan nga mga sundon nga hindi bala makatuga sang gamo kag sa pagpanghalit sa aton nga mga kauturan kay may mga kauturan ng pitaya nga hindi sanay no or wala daupod sa pagprotesta. Meron naman niya halin sa una nagaprotesta so wala lang dapat lakap panawag lapakanay sang pag ila sa niya nga tawag nga kinamatarong kumbaga no. So ang ila subong target is maximum tolerance Bomberlin. So maximum tolerance kag ang iya sining mensahe man nga dala sa expectation niya Bomberlin nga kabay pa nga mabatian man no sa mga kauturan naton especially mga nagrally ang mga gusto nila batian sa zona and sa dahin naman sa mga kapulisan so remain ano lang yan si Sir Solis no kung madayaw bi ang presidente sa ila wala man na kaso bisan di ka magdayaw no kung may mga programa abi nga maka-benefit sa ila okay gid pero kung wala man lang Bomberlin as long as safe ang aton sa mga kauturan sa zona wala na problema kay aton mga kapulisan niya ang ila sini nga ginaprotektahan ang pangkabilugan naman Bomberlin. So amo na
ang mensahe sa aton sini nga spokesperson sa PRO6 sini nga ikatatlo nga zona karon na Berlin. Berlin. So, pamatian na to ng pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson sa PRO6. Preparation para sa zona sa aton nga President Ferdinand R. Marcos Jr. Karon, no? Ready na kita. All set na ang aton nga security coverage, and ang aton pag-imonda is we'll be maximizing aton mga kapulisan on the ground, and mag-provide kita ng mga police visibilities, also random checkpoints, and may mga personnel man kita nga naka-standby in case nga may mga rally, no? But of course, sa mga nagakandak sang rally, we are appealing sa ilang as much as possible, i-conduct lang nila in a peaceful manner. Mga pila ka mga personnel tanan sir diri sa PRO6? So far, syempre yung buong strength naton, gamito naton para ma-ensure naton nga peaceful ang paggandak sang zona. But may mga personnel man kita nga dedicated yun nga nakafocus lang sa mga activities naton nga related sa zona. Okay. More or less, labot kita sa thousands, sir? Syempre, kung lantaw na to, ang strength naton sa bilog na Region 6 is 13,000. But syempre, may perform para dito sa zona, and ang iban mag-perform sa mga anti-criminality activities naton. Bali, sir, part man kita no mga kapulisan sa aton gidya nga government, aside sa paghatag yung peace and order. Anong expectation sa ating mga kapulisan, sir? Siyempre, we are expecting na mapalabot sa ating presidente ang mga accomplishments ng iyang term para ma-inform man ang aton mga kauturan, and also mahibaluan nila kung anong mga accomplishments kag anong mga benefits para sa ila. Sa inyo yung sa police naman niya, sir? Siyempre, kita sa PNP, nakita naman naton nga todo suporta ang aton nga presidente sa PNP, and that's why ganing ginabalik naton ini sa paghatag sa mayo nga serbisyo para sa mga kauturan naton, and by ensuring na ma-maintain gid naton ang peace and order diri sa Western Visayas. Oo. Ga-expect man, sir, ang PNP nga mabatian sa zona, sir? Halimbawa, ang pagdayaw, abi? So far, kita, dayawon man kita o isa hindi, we always give our best, no, sa pag-serbisyo sa aton mga kauturan. Oo. Anong mensahe ta, sir, sa sining ikatatlong nga zona sang aton nga presidente? May mga na-monitor ka mo, sir, nga may rally dira sa sakupan naton, Ladribi sa Negros, Paged? May mga na-monitor kita nga may mga some groups nga mga conduct sang demonstration. But yun nga, nag-appeal kita sa ilang at mas possible, i-conduct lang nila in a peaceful manner. And kita naman sa PNP, everybody, gina-ensure natin safe and secure, not only yung nag-rally, but of course, ang mga other commuters. So that's why sa mga nag-conduct ng demonstration, i-ensure lang nila hindi sila makahatag disturbance sa ibang mga tao. Okay. Okay. Babo Grace? Yes. Bombo Erlin. Pag gusto lang sila darakwan sang wangala kung ano mga gusto nila ipabutyag. Ang importante nga ti mga nagalabay way lang nila ya ginahilabdan. Although nga halin sa una way pamanggid sang history nga mo nabing ginimo nila kaya tikon ano nakapreparar sa ilang program amo man lang na ginahimo nila mo. So kung sino dira da pilian nga maghambal mag-express sa besang iyang sentimiento batok sa gobyerno, tiginapahambal na nila. So, ang iban nga sa palibot, tiyabo ng mga nag-auyat sa mga placards na bala, mo Grace? Yes, from Berlin. So, hindi kita madula ang 20 pesos nga presyo sang bugas. Na. Bauli, pa kita tukon ko ano? Kudang tigayon. Galing subong ang pinakabarato. Subong 56. Oo. Dugay-dugay siguro 60. Oo. Ang suki. Kati, 54 ko no. May ara. Mayo gawin, no?
Sige lang basta mayara sang habang may buhay ko no, may pag-asa. Oo. Sige, kabay pa mamay habang may buhay, may pag-asa nga mamainti. Liwat, no? Ang presyo. 20 pesos ang presyo ng bugas. Pwede ka man lang yung bakal 20 Sa Kwanabe, sulusubra 1/4. Ti kung digital gani ang kiluhan, hapos lingid na siya paiguan. Bumugray sang 20. Tigaling, hindi gani klabot to nga. Sobra lang 1/4. Yes, Merlin. Wala man galing megabakal, no? Sa 1/4. Mga kilo-kilo ng tubo, bisan papigado, wala, kagdamo, kang ginagastuhan. Ara, agad sigapon, lambot sigapon sa 2 ka kilo, 3 ka kilo. Pwede man ang 140 para sa mga single? Pwede man, oo. Kung gusto mo mag-seldo, Oo. Para sa mga single, wala, meron na mo, meron sang kaldero nga pang single, meron sang kaldero nga pang asang kalahang nga pang single, mga munabla. Mamagay na yan, gamay-gamay. Siguro 1/4 nga na guro. Kung ikaw malang isa, mga 3 mo man nakatigang. Oo. Okay man. Diet ka lang Isa na lang katigang. Katigang, tapos initon lang kumakaon ka na. Sige. Bobo Grace, salamat gid. Yes, Bombo, early na mo na ang balita nga nagikan sa patrol ini si Bombo Grace in Lubaton. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton. Iga-exercise sa dari sa katon mga otoridad ng maximum tolerance kaya maglawas sa Philippine National Police ng mga officers ang Armed Forces of the Philippines. Mayaraman sang pahayag nga preparado naman na sila. Apisar pa nga wala man sang mga threats nga nabaton. Bato ka dari sa safety sang presidente kaga sa mga mamalidha and other dignitaries nga magatambong sa State of the Nation address ni President Bongbong Marcos. Siyempre, imbitado nga magatambong sa SONA sang presidente ang mga opisyales sang gobyerno hasta na nagani sa mga konsihal. No? In fact, iban ganin na to, niso nga mga punong barangay, dari sa may syudad sa Bacolod, at tuman dito sa Quezon, para nga magtambong dari sa SONA sang presidente. Si Governor Bong Lacson, hindi siya makatambong subong hapon, kaya tinalangalangan man siya magpadulong sa may Metro Manila, given nga susperte man gidang traffic, no? Aba na saling ganin sang iban nga sus, magapadulong ka sa Metro Manila, ang handumon mo lang gid ang kagutok sang dalagan sang trapiko. Kadamo man sa mga nagapanumpa sa kagutokon sining trapiko, aba na nga kuntani sa ginaduso tubla nagligad nga federal system sang gobyerno ang ining mga opisina sang gobyerno nga masamnay kadamo ginadra sa mga nagatransact butang mayara sa Luzon, mayara sa Visayas, kag mayara sa Mindanao. Para nga hindi gid magilinutok ang mga kauturanta nga nagatransact didto sa may Metro Manila. In fact, kadamo man sa mga gusto nga didto naman lang gabi sila yung mag-star kay kadamo abis ang mga oportunidad didto. Para nga makasulod ka sa mga pabrika, makasulod ka sa trabaho, idalang mo galing pero medyo malayo ginang imo sa naganadayunan sa imong ginaistaran, sa imong ginatrabahoan rather. So medyo malayo ang imong ginaistaran sa imong ginatrabahoan. Aba nga bisan pa nga mayara nagligad pila to 35 pesos nga saka sa minimum wage sa National Capital Region, karamo sa gyapon sa mga nagawangal, kaya hindi man bastante, kaya hindi makaigo. Imagine mo, 35 pesos nga saka para sa sweldo sa National Capital Region, sino man lang niya makapaigo, sinayaman. Nasubong ganan nga kamahal sang presyo sang mga nagapanguna nga mga balaklon. May
Expectations manadanya si Governor Bong Lacson i-check tanagikan sa Capitolio Provincial. Bombo Dennis Surbeca sa report. Come in. Bombo Arlene, wala na nagpadulong pa sa Metro Manila, especially sa batasan pabansa. Si Governor Lacson sa pagtambong kuntani sining State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sining hapon, despite bumuang iti may ara man siya sa invitasyon, halos kuno bumuan tanan nga gobernador may imitasyon sa sining State of the Nation address, kay kay Governor Lacson nga tinubudlayan siya sa mag-travel, especially sa ang trafiko bala, padulong sa batasan complex, so kay Governor Lacson nga instead nga magpadulong sa to, mag-monitor lang si karon sa State of the Nation address ni Presidente BBM, kay sining agaya bumbuan. Si Governor Lacson nagpadulong pa to sa may syudad sing Mamaylan, kaya nagpanagtag pa siya sing mga cash assistance naton sa mga qualified farmer beneficiaries at lang 50 million pesos nga ginhatag na assistance ni BBM sa pag-abot dire. Part siya mo nagpanagtag sining adlaw dito sa mga qualified farmers beneficiary, so sapon mag-monitor na lang ang gobernador nato. Pag inalauman niya Bombo Arlene nga sa pila ka mga aspect na ang posible minambit sa sining State of the Nation address ng presidente. Isa inalauman niya Bombo Arlene of course ang pagpatpat sa presidente sa mga achievement sa administrasyon sa naligad nga tuig. Subong man, nagalaom ang sa gobernador nga ma-mention man karon ni Presidente BBM ang sabahin sa aton sining edukasyon kay bag-o na subong ang aton nga education secretary, Senador Sani Angara, at mas may mga ara sa direktiba sa aton na bag-o karon nga teknikom sa edukasyon. Subong man, isa man sa ginalauman ni Governor Lacson nga ma-mention sa SONA ining sabahin sa issue sa West Philippine Sea. Nga daw mo gining maitit mang issue karon nga epekto sa ato international relations sa China. Nga gabay pa nga mainabitay man mabalaan ta man kung ano ng report, anong pinakalites, ano mga solusyon nga ginahimo karon niya sa gobyerno sa Pilipinas sa bahin sa issue sa West Philippine Sea. Nasa claim naton, sa claim sa China sa mga piladra ka mga island sa West Philippine Sea. Subong man, isa pa sa ginalauman sa gobernador nga sabayan lang pag bumuli ko na sa issue sang Pugo, yung Philippine Offshore Gaming Operation bala, sa Pilipinas, kasi kontrobersiya misbong. So, bisan kay Gobernador Gani Lacson niya ginalauman niya nga base imando sa presidente nga gaano ni ultimatum ang mga Pugo sa nga untat na ila operasyon dito sa Pilipinas, Of course, ma-mention niya ang gipirma niya nga sa bahin sa Negros Island region, Kag sa agrikultura, sunod kay Governor Lacson makitaan mo kuno ang ka-agresibo karon sa administrasyon sa bahin sa agrikultura nga latest na tong panagtag mga agriculture assistance sumente sa probinsya sa Negros Central, may mga farm machineries implement, may mga cash assistance, ngati madasig ba kuno aksyon ang administrasyon karon sa bahin sa problema iya sa mga mangunguma. Kag iya pangidugang ati kon maghatag sa sing grado abi, actually si Governor Lacson may naghatag sing aktual abing ratings, pangambali ang kaina ngati sa iya pagtanaw sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos, ginambay lang to, he done a good job. Buberlin. Okay. Mamatian ta Pero bala in fairness pagpayag. Bombo Yes. Dennis, in fairness Yes. man kay President Bongbong Marcos, nagatry gid siya, Correct. Sa mga ekspektasyon sa mga Pilipino, kag sa iban na to wala nga mayara sa mga nahikay, nga di siya makasarang, apisar pa nga ti historic ang numbers ang votes nga nakuha nila ni Vice President Sara Duterte
Pero makita ta nga nagtingwa ang presidente kag way man gani nagapangaway, di ba? Do siya subungan ginaaway gani oh. Di ba kwan, di ba tambong bala ang vice president kag do may mga ginahaboy nga mga allegations. Anyway, tiamo ginaya. Basta public official ka, ang importante lang nga diri hindi mangin balat sibuyas. So sa tinalikdan to nga mga administrasyon, kung sino to gani ang previous or ang former abay nga presidente do kadamon sa mga ginahaboy ito bala batok sa iya. In fairness kay President Bongbong Marcos no ay siya no Bombo Dennis Ate, turam na Bomboylin nga Trabaho. di ka man ka-please tanan mo. Di mo ma-please nga tingwa ka man. Puti, makitaan man guro. May mga ara man na-achieve sa for the last 3 years ya. At ang administrasyon, at least may mga nakitaan man nga may mga pag-alimentar puti, may iban man nga mga ekspektasyon nga sofa, o may pan matagaan gani siyang pagtamod sa ilalim ng administrasyon puti, sakto lang balmo nga makitaan taman nga ginatinguan man sa administrasyon kati nga sa kalabuon kasi problema Bomboylin nga sulbaron sa pagpungko niya. Hindi man siguro sa tatlo na katuig, hindi man madali-dali, matatlo katuig, hindi madali-dali nga masing masulbar mo ni, matagaan sa nga solusyon, no? So, pati hoping, no? Nga for the sa year na terbois until sa year 2028, na ining 70% na sa iya lang nga mga programa, ang mga Bisaya, mapatuman, mag-aanta katuman, okay naman na, no? Para sa pungsod Pilipinas. Berlin. Aring kamay pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. He might also ang river na about yung sa education, kung anong direction considering that we have a new secretary, kasi ma-attack siya sa instructions. Many are hoping that he will also talk about the West Philippine Seas, no? Kung ano ang nagatabo na and kung ano ang stance ng Pilipinas. Ako personally, I also want him to touch on the POGO, no? Na against the POGO, of course, na kung pwede matagaan na lang sa timetable, kung saan sila when it become mandatory to close shop, no, for all legal POGOs. Ito mga illegal na may mga permit dapat ipasira dayon. No? He might also mention about NIR, no, na it has already passed into law, and maybe, just maybe, with the assurance na he will support the new island region. As always, no, I don't like to rate, no. So, but definitely he has done a good job, no. But I prefer not to give a score. Okay. Sa bahan sa agriculture, Gov, ano ang posibleng mga pronouncement ni BBM? If you notice, no, very aggressive siya sa agriculture as far as on giving of farm machineries and of course ang ayuda. One of which is now, that's why we went to Imamaylan today, distribute natin itong 50 million that we received, no? Financial assistance to farmers and fisher folks. No? So I expect na in case na you know, there are some calamities that we hit our farmers, very quick, no? Ang present administration sa paghatag, especially sa mga financial assistance. So that's something that I think is really a policy of the present administration. Okay. Mama Dennis. Bantayan ta na karon kung ining mga expectation sang kalabanan ti ma-mention na gid man sang presidente. Anyway, titanan nga mga departamento nag-sumeter sang report kamo nabi ang malaki padri sa report sang presidente sa aton nga mga Pilipino.
Yes, sa Bombay sa muna ang ginalauman no sa atong berdori nga ma-mention karon. Pero Dispa ti isa yes. ginadaya sa malakip niyang na-accomplish na ang Negros Island region. Yes, kiti pirmado na na yang Juan Boberlin, no? Ang hagna to, no? Ang bill, no? Pirmado na. Sure ball na ya. So isa na sa mga ginalauman mga posibilidad. I-mention no sa administrasyon ni President BBM no sa Karon State of the Nation. So monitor lang si Gablakson sa SONA no sa presidente. Sige. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Dennis Rubica. Dugay-dugay magasulod ba nga ito sa Bombo News Center Makati para nga may baluan natin mga ginews-gius dito sa may batasang pambansa para na sa pag-deliver sa nga ito sa presidente sa State of the Nation address. Ang presidente tinag-practice man siya kahapon para sa inang iga-deliver niya kaya nagpaidalon pa man sa fine-tuning ang SONA sang presidente. Anyway, ang pahayag diri sang kampo ni President Bongbong Marcos again way pagid sang dugang nga detalye para sa exact content sang third edition sang iyang SONA, pero ang digin madula amo ni ang mga tikang nga nahimo sa ngaton sa gobyerno para nga ma-address sa mga national issues sa una nga 2 ka tuig sang iya nga administrasyon. Ang Department of Social Welfare and Development sang damlag lang tiamo na nagpatuman sang walang gutom program bala. Laban-laban siguro ti malakip ginadira sa speech sang ato ng presidente. Ginabantayan taman kung ano ang manginpayag sang presidente diri sa may issue sa West Philippine Sea kay naibaluan ti prudent na nakatamba si President Bongbong Marcos para sa pwersa sa ato na gobyerno nga nagabantay dira sa bahin sa ngayong Shoal. Although ang latest daring development mayara sang agreement kasugtanan ang Pilipinas kag ang China nga likawan na gid ang ining komprontasyon dira sa tion sa mga resupply mission sa Ayungin Shoal. Hindi para to nagligad balang sumpakilay to sila nga ginpuno sang China Coast Guard personnel ang mga inflatable boats sang Philippine Navy. Isa man diri sa mga ginabantayan ta ano ang mangin pahayag sa ngaton sa nga presidente sa pag-eradicate syempre sang criminality, ang illegal nga Philippine offshore and gaming operators. Ang ining mga pogo nga muna subong ang rason kung nga ginaimbestigaran ang alkalde sang Bambantarlac nga si Mayor Alice Gu nga subong gani hindi na makita. Why naman guro naga-report sa sini nga opisina. No? Why naman naga-report sa yang opisina kag hindi naman magtambong sa hearing sang Senado. Tini pagani kita na sigurado kung na rin pag-imandla diri ang alkalde o kung wala. No? Kaining mga pogo nga illegal nga nag-operate diri sa aton pungsod. Nagahimo pagid sang iban pa nga mga krimen. You have human trafficking, hacking sa mga websites. Kag iban pa. May mga money laundering pa sila nga mga ginahimo. At the same time, kadamo man sang mga involved dira nga mo man sa masamig na respondihan sa katon ng mga otoridad, may rasang kidnapping nga sila balan ni balanyo kalabanan nga mga employed na dira ang mga Chinese nationals. Kaya nga
ang nagahampang na dira sa gambling, amo man ni ang mga Chinese. Bala mo kita nga mga Pilipino, hindi kita pwede sa online gambling balangan ni. Regardless kung nari kita diri sa Pilipinas, o kung ato kita dito, o kung ato sa luwasang pungsod ang mga Pilipino. So since nga ang mga Chinese, hindi ni sila allowed diri sa online gambling banwa, dira na sila nagahampang online through sa sining mga POGO or Philippine Offshore and Gaming Operators. Sige, magasulod na ang aton sa nga Bombo News Center Makati. Standby ka mo sa aton sa nga coverage sa ikatatlo nga State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita Arroyo para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bong Marcos. Maraming mga grupo, maraming mga individual, may kanya-kanyang kahilingan. At mamaya ay matutunghayan natin sa pamamagitan ng ating live coverage kung ito ba ay makakasama sa mga talumpati ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bombo Jen? Dennis at ganoon na nga mga kabombo. Pero ipaparinig din ho namin sa inyo yung ilang pangako ho ni Pangulong Marcos noong nakaraang taon bilang baliktanaw bago naman ang ating mga kahilingan po ng iba't ibang mga sektor katulad na nababanggit kanina ni Bombo Dennis. Okay, ngayong araw ay nakatakda mga kabombo ang ikatlong zona nga, State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasabay ng kanyang pagharap sa kanyang pagbibigay ng talumpati, ito'y taon ito'y bahagi din ng batas na ginagawa ng leader ng bansa. Ngunit kasabay ng pinakahihintay na talumpati ng Chief Executive mamayang 4:00 po ng hapon, babalikan natin ang ilan sa kanyang mga naging pahayag, kanyang mga nasabi sa nakalipas na State of the Nation Address na nagmarka sa kanyang ikalawang taon sa kanyang panunungkulan. Ang naging talumpati nga ng Pangulo ay umabot yan dati ng 1 oras at 11 minuto mga kabombo. At dito ay tinalakay ng Pangulo ng ilan dun sa mga usapin at iba't ibang mga paksa kabilang niyan ang ekonomiya, inflation, yung pamumuhunan syempre at yung revenue generation at yung Kadiwa stores na nakita naman natin nag-i-exist na ito ngayon, pati na yung pagsasaka at pangingisda at maraming iba pang mga sektor, yung kagaya ng sapatubig, yung Build Better More program, ano na kayang narating nito, at yung sektor ng enerhiya, pati na yung pagbuo ng marami pang mga trabaho para sa ating mga kababayan na naghahanap ng kanilang kabuhayan. Natalakay din mga kabombo ng Pangulong Marcos ang mainit na usapin noon ukol sa military and uniform personnel pension, yung aspetong pang-edukasyon, lalo na yung science and technology, healthcare, mga foreign relations issue, at yung turismo, yung digitalization ng mga dokumento na sinusumiti ng ating mga kababayang overseas Filipino workers, pati na yung housing, at yung climate change of course dahil tayo yung pinaka-apektadong bansa pagdating sa mga epekto nitong climate change. Marami din ng mga rehabilitation effort at yung programa para sa issue ng illegal na droga, Bombo Genesis, ay nahimay din nung nakalipas na State of the Nation Address. At sa ilalim ng ekonomiya ng ating bansa ay naging laman ng ulat noon ng Pangulo yung pagtaas ng gross domestic product at yan ay umabot sa 7.6% mula sa dating 5.7% lamang noong 2021. At yung digital economy ng Pilipinas noon po yan na nagawang makapasok ng 2 trilyong piso, no? Halos 10% ng atin pong gross domestic product. At sa issue naman ng inflation ay iniulat din ng Chief Executive yung malakihan na pagbaba sa yung tinatawag nating presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo. Yan ay mula sa 8.7% naging 5.4%. So yung aspetong pamumuhunan mga kabombo ay sinabi nga ng Pangulo na top priority ng kanyang administrasyon yung pagbibigay ng pagkakataon para doon sa mga investors. At sa naturang State of the Nation Address nga mga kabombo, naging laman ng ulat ng ating Chief Executive yung hanggang piso
1.2 trillion in terms of pesos yan, mga kabombo, na investment projects para yan sa unang taon ng kanyang panunungkulan. At ganoon din yung sa ilalim ng revenue generation. Siyempre, kailangan makapag-produce din ng pondo ang pamahalaan. Naging laman ng ulat ng Pangulo yung mas mataas na koleksyon ng revenue ng mga ahensya ng pamahalaan. Kinabibilangan nito yung 10% ng kita mula sa Bureau of Internal Revenue, 7.4% para naman sa Customs, at 47.9% para yan dun sa Philippine Amusement and Gaming Corporation, at 20% para yan sa Philippine Charity of Sweepstakes Office na naging bahagi din ng pinanggagalingan ng mga pondo Bombo Genesis. Yes, tama ka, Bombo Dennis. At kung maalala din ng ating mga kababayan, sa ilalim po ng pagsasaka at pangingisda, iniulat din po noon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang ikalawang State of the Nation Address yung pagbuo ng mas maraming mga kadiwa stores at mas maraming mga pamilya na mabebenepisyuhan sa mga murang produkto sa ilalim yan ng pagsasaka. Ibinahagi rin ng Pangulo ang mga bagong teknolohiya sa pagsasaka katulad po nito nung naging kontrobersyal na biofertilizer at mga bagong cold storage facilities na itinayo sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Noong 2023 mga kabombo, kasabay po ng ikalawang State of the Nation Address nitong si Pangulong Marcos, iniulat po niya ang paghahanda ng Administrasyong Marcos o paghahanda po ng gobyerno dito sa El Nino phenomenon, isa ho sa pinakamalaking problema sa nakalipas na taon. Kabilang ho dito sa mga ipinangako ni Pangulong Marcos noon ay ang mas mataas na buffer stock, mas mataas na reserba ho sa water supply, maging yung mga cloud seeding operation at yung rainwater collection. Binigyang din ni Pangulong Marcos, mga kabombo Castor Nation, yun hong kahandaan sa pagbuo sa Water Resources Management Office at maging etong pagtatatag ng isang departamento na tatawagin sana bilang Department of Water Resources sa pamamagitan niyan ng isang batas. Sa ilalim ng infrastruktura naman, binigyang diin nitong si Pangulong Marcos sa kanyang nakalipas na State of the Nation Address yung paggamit ho ng Build Better More program kung saan 83% dito ay para ho sa paggawa ng mga kalsada, mga tulay at maging yung mga bagong mga seaport at mga airport, kasama ho dyan yung iba't ibang mode ng mass transport. Para ho sa enerhiya, ipinangako din ni Pangulong Marcos noon sa kanyang ikalawang State of the Nation Address yung pagtatayo ng 8 karagdagang mga power plants sa Pilipinas. Habang kalahating milyong mga kabahayan yung nabigyan po ng elektrisidad sa ilalim pa rin po nito. At para naman po sa employment, mga kabombo Castor Nation, sinabi ho ni Pangulong Marcos na lalawakan pa ng pamahalaan ng livelihood training. Kasama ho dyan ang pagtaas ng employment rate ng hanggang sa ilang mga porsyento. Umabot na ho ito ng 95.7% hanggang noong Mayo ng taong 2023. Ito po mga kabombo, yung unang taon na panunungkulan noon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang Pangulo na ho ng Pilipinas mula nang maupo po siya. Para po sa edukasyon naman, iniulat po ni Pangulong Marcos sa kanyang ikalawang State of the Nation Address na siya mula po sa 10 mga teaching positions ang nalagyan na ng mga uupong mga guro. Kasabay po ng pangako na palalakasin pa yung K-12 curriculum ng pamahalaan. Okay, mamayang ika-4 ng hapon nga, Bombo Genesis, samahan niyo po kami mga kabombo, mga Castor Nation, na tunghayan, ang magiging laman naman ng talumpati ng Chief Executive. At ito yung kanyang third State of the Nation Address. So malalaman natin kung anong magiging nakapaloob dito. At kung ito ay masususugan ba yung mga inisyal na kanyang nabanggit last year, at kung ano yung magiging report ng Pangulo sa kanyang ulat sa bayan. At kaugnay nga nito, makakasama rin natin mga kabombo ang ating coverage team na una na rin nakadeploy dyan sa may Batasan Complex, Quezon City, at maging dyan sa Rally Zone. Meron din po tayong deployment ng mga kasamahan po natin ng Bombo Radio Philippines dyan sa Quezon City. Meron din tayong mga report na makukuha dyan. And of course, yung mga sa mga lalawigan, meron din kasi Bombo Genesis, mga event
doon sa mga lalawigan, bagamat malayo sila dito sa pagdarausan ng ulat sa bayan ng Pangulo, meron din silang version ng State of the Nation address. So mamaya, alamin natin yan, Luzon, Visayas at maging doon sa dulo, sa may bahagi ng Mindanao, meron ding mga kaganapan, merong pabor sa gobyerno, meron ding kontra. Ganyan din yung sitwasyon ngayon dyan sa may Commonwealth Avenue. Mga ilang kilometro layo, may pabor at may kontra sa administrasyon. So mamaya ay aalamin natin yung mga development na yan, Bombo Genesis. Bombo Dennis, balik tanaw muli tayo. Balikan po natin yung mga naging pangako ng Pangulo para po sa health sector. No? Narito po ang ilan sa mga bahagi po na nakaraang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Unahin po natin sa issue ng pangkalusugan, mga kabombo. Ang kalusugan ang ikalawang armas para sa lakas ng pangangatawan ng bawat Pilipino. Isinusulong natin muli ang kalusugan ng Pilipino. We are now refocusing our health priorities, applying the lessons learned from the pandemic and addressing the weaknesses that it has exposed. Healthier communities and lifestyles are our advocacy. We have launched convergent programs to address hunger and nutrition-related issues amongst our people, especially the children, like stunting and wasting. Last week, we introduced the Pilot Food Stamp Program, which seeks to supply the nutrition needs of the million most food-poor Filipinos. The FSP shall complement our nutrition continuity programs, such as the First 1,000 Days program, which Bahagian ng naging talumpati ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong kanyang State of the Nation address last year, Bombo Genesis, mga kabombo, mga ka-Star Nation. At kaugnay nga niyan, narito naman yung wish ng dating Health Secretary na mapakinggan niya dito sa magiging State of the Nation address ngayong taon ni Pangulong Marcos. Narito si dating Health Secretary at kongresista mula ho sa unang distrito ng Iloilo, ang Vice Chairperson ng Committee on Appropriations dyan sa Kamara, si Congresswoman Janet Green. Kailangan talaga ngayon yung pagkakaisa, no? And the President being very popular among the masses and the general public is the pillar who can actually call for unity among all people para tulong-tulong tayong babangon galing sa pandemya. Kasi itong mga nararanasan nating hirap ng buhay, it's because the pandemic actually did this to us, hindi lang naman sa atin, kundi sa buong mundo. So ano bang dapat nating asahan? Well, we look up to the President as an inspiration para sa mas magaan at mas magandang ekonomiya ng ating bansa, kung saan magkakaroon ng oportunidad yung bawat isa. So ando doon yung the tourism industry is a major factor when it comes to economic upliftment ng Pilipinas. So kailangan talagang buksan ang papasok dito, especially our neighboring Asian countries, no? Kasi ang nangyayari ngayon, wala nang visa yung iba, nagbibigay na sila, no? So I believe ang mga magagandang tanawin, ang mga magagandang beaches, we also have one of the best food in Asia. Kailangan lang talaga is maging less cumbersome, less bureaucratic yung pagpasok ng mga turista sa Pilipinas. Ando doon din yung mga oportunidad para sa ating farmers. Ando doon din yung mga oportunidad para sa ating mga MSMEs. And of course, sa kalusugan, importante talagang amendahan ang Universal Healthcare Law dun sa batas na talagang totoong para sa tao. Huwag yung batas na kunyari para sa kalusugan, pero may mga killer provisions naman. And of course, dahil mabilis na kumilos ang gobyerno natin ngayon at nakikita nga natin na sa bagong Pilipinas yung mga kailangan ng tao ay pinupuntahan ng national government.
Ayan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, bahagi po yan ng mga pahayag ni Congresswoman Janet Garin ng lalawigan ng Iloilo. And of course, Bombo Genesis, mga kabombo, mga ka-Star Nation, makukuha din natin mamaya yung linya ng ating coverage team dyan sa Batasan Complex at maghahatid ng mga latest information kung sino na kaya yung early bird na may tuturing, kung sino yung napakaaga ay nandun na agad sa venue ng State of the Nation address ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Bombo Genesis? Yes, Bombo Dennis, isa rin sa mga magandang mabantayan ngayon, yung sa sektor ng edukasyon, Bombo Dennis, at sa ating mga kababombo. Nahimay din po ni Pangulong Marcos yung sektor po ng edukasyon. At ngayon po, meron na po tayong mga bagong kalihim. Kaya ano po kayo yung magiging takbo dito ng Department of Education? Ito po yung isa sa mga malaking katanungan ho sa ngayon. Pero bago ho niyan, mga kabombo, balikan po natin ang bahagi po ng naging talumpati ni Pangulong Marcos sa nakalipas ho niyang State of the Nation Address, kung saan tinalakay po niya dito extensively ang ilan pong mga problema sa sektor po ng edukasyon. Nagsisimula ang lahat sa edukasyon. Ito ay para palakasin ang isip at kakayahan ng bawat Pilipino. Ang ating butihing Vice Presidente, nakalihim din ng kagawaran ng edukasyon, ay tumutulong upang tiyakin na ang bawat batang Pilipino ay mabibigyan ng nararapat at kalidad na edukasyon. We have renewed hope in giving the best to our next batches of students, especially the 28.4 million learners who return to school this year. Learning recovery will be at the forefront of our education agenda. The Matatag Agenda for Basic Education has been launched, focusing on relevance of curriculum, rapid and responsive delivery, and the welfare of both learners and teachers. We are augmenting as well our school workforce. 90% of the newly created teaching positions have now been filled, while additional administrative personnel have been hired to unburden the teachers of any extra load. Taking to heart the lessons of the pandemic, alternative delivery modes and blended learning methodologies have been adopted to ensure unhampered learning. Additional social safety nets, such as school-based feeding programs, are also being implemented. Learners will be made more resilient. Our public schools and facilities are being increased and fortified. The shortage of classrooms and facilities is being addressed. Aside from new construction, schools and facilities are being retrofitted to become ready for the future, ready for hybrid and high-tech learning, and also climate-ready and disaster-proof. Yan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, parte yan ang naging talumpati ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kung mapapansin po ninyo, nandun sa may harapan niya si Vice President Sara Duterte na noon ay kalihim ng Department of Education. Ngayon, napalitan na ito. So, ano kaya ang saloobin ng sektor ng edukasyon? Ngayong meron na silang bagong kalihim, ano kaya naman ang wish nilang mapakinggan dito sa magiging talumpati ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Maya-maya lamang, mga kabombo, mga ka-Star Nation, at yan ay ating tutunghayan sa kabuuan ng ating pong paghimay dito pa rin sa ating mga tinutugay gayang paksa. At dako muna tayo dyan sa ating lokasyon ng mga nagsasagawa ng kilos protesta bago natin ituloy itong pagbabalik tanaw sa mga development at ganon din yung mga naging laman ng talumpati ng Pangulo. Kunin natin mula dyan sa lugar kung saan idinaraos ang mga kilos protesta si Bombo Victor Liantino. Bombo Victor, please come in. Bombo Dennis, sa kasalukuyan, Bombo Dennis, ito na, kung makikita ho ninyo dito sa aking likodan, ito ho yung mga grupo o ito mga relihista na nagmula ho doon sa may bahagi ng Iliana, doon sa may University of the Philippines, dyan ho sa may kahabaan ng Commonwealth Avenue, dito pa rin yan sa lungsod ng Quezon. Sila ho ay nagmamarcha na ngayon papunta na doon sa may Batasan Complex kung saan naroon nga itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at dito nga isasagawa itong ikatlong State of the Nation Address ng puno
gobyernong ekotibo. Doon lamang Bombo Dennis sa may unahan nito, doon mas bago ka makapasok sa may Batasan Complex, naroon na itong mga puwersa ng kapulisan na siguradong haharang dito ho sa mga ralihista na dumalo o nandito ho at kasama dito sa programang ito, at doon nila ipagpapatuloy yung ganang tinatawag ho na People's State of the Nation Address. Isasabay ho nila ito sa magiging talumpati mamayang alas 4 ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At kanina mga Bombo Dennis, nagsalita na rin narito kanina si ACT Teacher Party List Franz Castro, maging si Kabataan Party List Raul Manuel, at ang kanya itong si Gabriela Party List Arlene Brosas. Nagsalita sila doon sa may bahagi ng Iliana dyan ho sa may Commonwealth Avenue. At tuloy-tuloy pa rin mga kabombo itong ating ang update hinggil dito sa nangyayaring kaganapan dito yan sa Commonwealth. Kaugnay pa rin ho dito sa isasagawang People's State of the Nation Address ng grupo na mga relihistang ito. Kanina Bombo Dennis, nakita natin si Teachers Dignity Coalition Benjo Basas, at narito rin kanina itong kinatawan naman si Sir Robert ng Alliance of Health Workers at iba pang mga leader ng iba't ibang grupo na ang panawagan nga ay itaas itong sahod, itaas ang sahod ng mga manggagawa, maging itong mga health workers, ibigay ang mga benepisyo ng mga health workers dito sa ating bansa. Maging si Representative Franz Castro nanawagan rin na itaas o sana nga ay matuloy na itong ang dagdag sahod sa mga guro dito ho yan sa Pilipinas. Bobo Dennis. Okay, Bombo Victor, ang panig naman itong mga pro-government na nagrarally din na Bombo Victor, hindi ba magtatagpo itong dalawa na ito? Sa pagtansya natin, nasa 2 hanggang 3 kilometro ang layo nila mula doon sa Batasan Complex kung saan naman idaraos ang State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. So, papaano ang diskarte dyan ng mga tauhan ng pambansang pulisya? Baka kasi magkita itong dalawang grupo at hindi maganda yung kalabasan, lalo't pabor sa gobyerno yung isang grupo, and ito namang kung saan yan mga nagmamarcha ngayon na pinapakita mo dyan sa may likuran ay ito naman yung mga kontra sa mga programa ng pamahalaan. So paano yan, Bombo Victor, yung presensya ng mga tauhan ng pambansang pulisya? Tama ka dyan, Bobo Dennis. Ito na nasa likod ko ngayon, mga kabombot ka Star Nation. Sila ho yung mga kontra dito sa kasalukuyang administrasyon, at sila nga ay nagasagawa ng kilos protesta laban sa administrasyong Marcos Jr. At sa oras nga na magtagpo sila doon, itong mga pro-administration at itong mga kontra sa administrasyong Marcos, sa oras ho na magtagpo sila doon sa may bahagi ng Batasan ay tiniyak naman ng Philippine National Police na nakahanda sila para pumigil sa anumang magiging tensyon sa pagitan ng dalawang panig. Siyempre, may kanya-kanyang ipinaglalaban ito, Bombo Dennis, kaya hindi may iwasan etong magkainitan. Bagamat siniguro nga ng Philippine National Police na lagi silang nakahanda para protektahan ang bawat itong mga dadalo dito ho sa naturang programa, at lahat ho na nagkakasal ng mga rally dito ho yan sa may bahagi ng lungsod ng Quezon, Bombo Dennis. Okay, so maliban dyan na Bombo Victor, meron pa bang mga paparating? Dahil sabi nga nitong kanilang anunsyo ng mga nakalipas na araw, may manggagaling pa sa Southern Tagalog region at meron din manggagaling sa Northern Luzon. Ito na ba yung buong puwersa niyan o may mga expected pa according dyan sa mga interviews ninyo na mga darating? Bombo Dennis, actually ito na yung lahat. Ito na yung lahat. Kung ano yung nakikita nyo, ito yung gaano kahaba itong kasama dito sa rallying ito na nagmamarcha patungo doon sa may Batasan. Ito na yon, Bombo Dennis. Actually kanina pa yung pagtitipon dito. Okay. Yes. Si Bombo Genesis may katanungan din na Bombo Victor. Yes. Bombo Vic, doon sa unang report natin kanina, no, medyo marami-rami na yung bilang ng mga protesters. Kung ikukumpara kaninang umaga, pagdating mo dyan hanggang ngayon, nadagdagan ba yung bilang nila?
Bombo Genesis, kanina dumating tayo pasado alas 10:30 ng umaga at kanina nga bumuhos yung ulan ay kakaunti pa lang yung mga protester na andito at dakong alas 11 hanggang alas 12 o pasado alas 12 hanggang alauna ng hapon ay dumagsa nga itong mga grupo dito na nagasagawa ng iba't ibang kilos protesta laban ho sa Administrasyong Marcos. Bombo Genesis. Yung inuukupan nilang haba ng pila, Bombo Victor, sa pagtaya mo dyan, mga gaano ba kahaba yung pila na inaabot na nitong maraming mga protesters? Alam mo, Bombo Genesis, sinasabi nga nila na libo-libo itong mga dumalo dito ho yan sa isinasagawa nilang kilos protesta. At yung pinakadulo, naroon na sa may harapan. So medyo malapit na dito sa may ginagawang, I think, LRT ito o MRT. At doon naman sa, hindi pa po ito natatapos. Narito nga po ang grupo ni Manibela. At kung makikita po ninyo, yun po yung kanilang chairman. At ayan, ito po yung grupo ng mga Manibela na nag-rally din dito hinggil doon sa kanilang ipinaglalaban na kontra ho doon sa public modernization program ng pamahalaan. At hanggang doon sa dulo ay makikita pa rin ninyo itong mga rallyista. At nasa likod naman noon, pinakadulo nitong rally na to, Bombo Genesis, naroon naman nagsiksikan yung mga sasakyan sa kanilang likuran, Bombo Genesis. Kabombo Vic, may mga napapadaan dyan ng mga public transport, ano? May mga nakita tayo kanina, may mga taxi pa rin na dumadaan dyan sa tabi ng mga nagrarally. Hindi naman nila kinukuyog kahit papano yung mga dumadaan dito ng mga public transport. So far, Bombo Genesis, hindi naman nila kinukuyog yung ibang motorista na dumadaan dito. Hindi naman po nila kinukuyog yun. Ayan. No to jeepney face out. Ayan, si tatay nananawagan po na no to jeepney face out, mga kabombo. At kagaya na nababanggit ko kanina, Bombo Genesis, designated lane. Yung nasa side na yun ay na pwedeng dumaan, Bombo Genesis, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Victor, at mag-iingat kayo dyan. Baka bumuhos na naman yung ulan. Kumusta na ba yung panahon na so far sa obserbasyon ninyo dyan? Bombo Dennis, sa ngayon ay medyo okay yung panahon, pero makakaramdam ka rin ng mga patak-patak konti ng ulan. At dito sa may aking itong ulap na baka siguro maya-maya ay babagsak na ito, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat from your end, Bombo Victor. Mga kabombo at Star Nation, antabay pa rin ho tayo dito sa Bombo Radio Philippines coverage. Kaugnay pa rin ho dito sa State of the Nation Address ni Pangulong Marcos Jr. at maging dito ho sa People's State of the Nation Address ng mga relihistang grupo. Mula ho dito sa aking lokasyon sa may bahagi ng Commonwealth Avenue sa lungsod ng Quezon, Bombo Victor Lentino nag-uulat para sa number 1 and most trusted. Tuloy-tuloy pa tayo, mga kabombo. Mamaya, doon naman tayo sa loob mismo ng Batasan Complex at alamin din natin, mga kabombo, kung sino na yung mga present at sino yung mga agaw pansin, no? Dahil hinigpitan nga, hindi raw uubra yung may mga statement na nakalagay doon sa kanilang mga kasuotan. So, papaano naman kaya yung attire ng mga mambabatas, lalo na yung nanggaling po sa mga kumakatawan ng iba't ibang sektor dyan po sa mga party list organization. So, alamin natin yan mamaya, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Samantala, eto muna tayo. Kung kanina napakinggan natin yung naging buod ng ulat sa bayan ni Pangulong Marcos last year tungkol sa issue ng edukasyon, ito naman ngayon yung wish o hangad na marinig at nais ng panig ng mga opisyal dyan sa Department of Education. Narito ang tinig ni Assistant Secretary Francis Cesar Bringas kaugnay ng mga saloobin ng mga tauhan ng Department of Education. Wishes of the Department of Education, lagi naman tayong umaasa na yung continued support ng ating president na nakikita naman natin in terms of education programs at yung siguro yung mga legislations, yung mga legislative agenda ng Department of Education, particularly those concerning our benefits of teachers, inaasahan natin na magiging priority din yan ng next Congress natin. And as usual, ina-expect natin na yung support
ng President sa Department of Education and in all other government agencies ay magpatuloy at mas lalo pang mapaigting dahil nga ina-address natin ang ating quality of education at this time. Ayan, bahagi po yan ng exclusive interview ng Bombo Radio Philippines kay Assistant Secretary Francis Cesar Bringas ng Department of Education. Dako naman tayo dito sa isa pang naging laman ng atensyon ng Pangulo doon sa kanyang nakaraang State of the Nation address. Siyempre, hindi mawawala yung kanyang mensahe para sa mga overseas Filipino workers at kung ano yung kanyang mga plano ukol naman sa hanay ng mga manggagawang Pilipino na nasa ibang bansa. At narito mga kabombo, yung naging laman ng talumpati ng Pangulo ukol sa mga overseas Filipino workers at mga migrant workers ng ating bansa sa nakalipas na State of the Nation address ng ating Pangulo. It is our wish that one day foreign employment will be driven by choice, not by necessity. It remains a noble calling that our OFWs have answered, requiring great sacrifice from them, their families, and their communities. We are engaging with our partners in the international community to ensure a safe working environment for our countrymen. And as we do so, we are also putting in place responsive mechanisms for the social welfare, repatriation, and reintegration of our returning OFWs into the Philippine economy. As the world economy reopens, we are witnessing a rise in overseas Filipino deployment. In 2022, the number has increased by 62%. OFWs continue to send in historically high remittances, solidifying their role in our transformative economic growth. In 2022, our OFWs contributed $32.5 billion. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan ang naging laman ng talumpati ng Pangulo kaugnay doon sa mga plano niya at yung na ibigay na tulong naman ng mga overseas Filipino workers sa naturang period. Ano? At kaugnay niyan, Bombo Genesis, narito naman ang ilang kahilingan ng atin po mga kababayang overseas Filipino workers and of course, yung mga migrant workers na ibig sabihin, yung doon na talaga sila nakatira pero mga Pilipino pa rin mga kabombo at yan ay may mga kahilingan din silang sana ay magbigyang pansin sa talumpati ng Pangulo. Narito mga kabombo ang naging pahayag ni Ginoong Leo Briseño, isang migrant worker mula dyan sa Paris, France, ang ating dipong Bombo International News Correspondent. Ang isa sa mga gusto namin ipanawagan is yung i-abolish yung itong bagong sistema na ipinapatupad ngayon ng OWA, itong OEC o itong Overseas Employment Certificate. Kasi ito yung isa sa mga nagpapahirap sa amin. Dagdag gastos, dagdag, kumbaga parang dagdag burden sa amin kasi maraming mga OFW, actually hindi naman kami OFW rito kundi mga migrant workers. Maraming mga Filipino migrant workers ang nalilito at nahihirapan sa OEC na yan. Kasi noon, wala naman yan eh. Noon, smooth kami nakakaalis, smooth kami nakakabalik ng Pilipinas at nakakabalik pa rin dito sa France. Pero dahil sa OEC na yan, nahihirapan kami. No? So, dagdag burden sa amin, dagdag stress. And as a migrant workers, nakakatulong pa rin naman kami sa ekonomiya sa Pilipinas. So, please nakikusap kami sa ating mahal na Pangulo na kung pwede, kung makakarating itong aming panawagan sa inyo na i-abolish itong OEC o itong Overseas Employment Certificate na ipinapataw dito sa aming mga migrant workers dito sa hindi lang dito sa France kundi sa Europe, no? So yun ang panawagan ko and sana maipagpatuloy ng ating mahal na Pangulo ang kanyang mga magagandang programa para sa ating bansang Pilipinas nang magkaroon naman tayo ng pag-unlad at kami mga migrant workers ay hindi na makapag-abroad kundi bumalik na rin ng Pilipinas.
Yan, bahagi po ng naging mensahe nitong si Ginoong Leo Briseño, isa hong migrant worker na nakabase doon sa Paris, France. At yan ay hangad nila, hindi lang siya, kundi yung mga grupo ng mga Pilipino doon po sa Europa na sana raw ay mabawasan yung kanilang burden in terms of mga dokumento na pinoproseso dyan sa Overseas Workers Welfare Administration. So mga kabombo, may mga naungkat din ang Chief Executive ukol sa infrastruktura. Dahil ngayon, tuloy-tuloy yung mga proyekto, mga aktibidad ng atin pong mga departamento ng pamahalaan, particularly yung Department of Public Works and Highways. Alamin natin mga kabombo ang naging laman ng kanyang talumpati at ikukumpara natin doon sa kasalukuyang sitwasyon. Narito ang naging parte ng mga pahayag sa kanyang nakalipas na State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kaugnay sa issue ng infrastruktura. One of the keys to continuing economic growth is infrastructure development. So we will build better and more. Our 8.3 trillion peso Build Better More program is currently in progress and being vigorously implemented. Ang buong bansa ay makikinabang sa 174 na proyekto sa ilalim ng programang ito. Hindi lamang natin pinapagpatuloy ang mga nasimulan ng mga proyekto, lalo pa natin pinapalawak. Kaya naman, ang 123 proyekto dito sa Build Better More program ay bago. The flagship projects cover investments in the areas of physical connectivity, water resources, agriculture, health, digital connectivity, and energy. Physical connectivity infrastructure, such as roads and bridges, seaports, airports, mass transport, account for 83% of this program. Our infrastructure spending will stay at 5 to 6% of our GDP. The underlying logic to our infrastructure development is economic efficiency. We are opening up all gateways to mobilize goods and services at less cost and in less time, and ultimately to drive the economy forward. Our road network plans must link not only our 3 major islands. Okay, at kaugnay nga niyan, mga kabombo, mga Kastar Nation, ay may nakausap naman tayo. Isa sa mga advocacy group na tumutugay-gay dito po sa usapin pang infrastruktura. At narito naman ang kanilang saloobin doon sa nakalipas na taon mula nang ibinigay ni Pangulong Marcos yung naturang talumpati at ipinatupad yung mga patakaran at mga programa may kinalaman sa infrastruktura. Narito ang naging bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio Philippines kay Attorney Terry Redon, InfraWatch PH Convenor, na may kinalaman ho sa mga usapin pang infrastruktura. Very important po talaga na talagang maikasa na yung pong ilan sa mga public-private partnerships na talaga pong ikinakasa ng gobyerno ito. So bahagi po nito yung pong PPP para sa MRT3. Kasama rin po dito yung EDSA Busway. Ang totoo, para napakatagal na ho maikasa ito dahil after po nung na-IA rehabilitation bid, wala pa rin ho tayong balita kung ano na hong gagawin dito sa dalawang flagship infrastructure projects po na ito. Ang totoo naman ho, pwede ho itong magkakasabay sana na naikasa, pero parang ang ginagawa ho ng Department of Transportation ay parang pag-iisa-isahin itong pong procurement nitong pong mga proyektong ito. So mahirap po ito dahil siyempre we are approaching the middle of the president's term at the further down at the end of the term, no, talaga mas mahirap na hong magkasa nung pong mga particular na mga PPPs dahil siyempre talagang tinitignan na ho ng pamahalaan at gobyerno yung magpapalit na ng mga ng susunod pong gobyerno. So the sooner that the government is able to undertake all of these PPP projects, the better for the public, particularly yung pong mga mananakay po natin within Metro Manila. Yan mga kabombo, bahagi ng naging mensahe at hangarin na
maging bahagi muli ng talumpati ng Pangulo yung tungkol doon sa mga infrastruktura na binabanggit nga nitong si Ginong Ridon, lalo na yung sa modernization ng mga pasilidad na talagang mag-accommodate ng mga kababayan natin, mas maraming mga pasahero. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, ibinapakita natin ngayon, lalo na doon sa mga nanonood sa Facebook Live, kuha po ng Bombo Radio Philippines mismo dyan sa Batasan Complex, kung saan mapapansin natin unti-unti na hong nagdadatingan yung mga personalities na dadalo at manunood ng personal dito sa ulat sa bayan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., yung kanyang State of the Nation address. So yan mga kabombo, live feed po yan mula dyan sa ating coverage team sa Batasang Pambansa Complex, mga kabombo, mga ka-Star Nation. At mamaya, meron pa tayong mga karagdagang report mula dyan sa naturang lugar para lubos na sa larawan, may describe kung ano na ang mga development sa naturang venue ng State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. And later, meron din tayong mga reports galing po sa mga lalawigan, yung kanilang versyon ng kung paano kaya susubaybay yung mga Dabawenyo dito sa State of the Nation address at ano yung reaksyon ng kanilang mga local executives dyan sa naturang rehiyon, and pati na doon sa mga highly populated cities like Cebu City and yung area ng dyan sa Northern Luzon, yung lalawigan po ng Ilocos Norte, kung saan ang galing naman itong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So yan ang ating susubaybayan tuloy-tuloy dito pa rin sa ating special na pagtatanghal ng atin pong mga kaganapan kaugnay ng ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala, isa rin sa mga tinugay-gayan yung sektor ng enerhiya. Medyo matindi. Napakaraming outages ang atin pong na-experience the past days dahil nga doon sa matinding demand sa kuryente. At yan ay bunsod na rin ng mainit na panahon nung tumama yung El Nino phenomenon sa atin pong bansa. At ito, maging ang mga nasa sektor po ng enerhiya, meron din po silang hangad na marinig sa magiging ulat sa bayan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At nakapanayam natin isa sa mga director ng Department of Energy, si Director Patrick Aquino, na mula naman po sa sektor ng enerhiya. Atin pong pakinggan. Siyempre, ang gusto nating marinig sa ating mahal na Pangulo ay yung patuloy na pagsuporta sa mga proyekto ng ating kagawaran, mapa sa pagkumpleto ng ating mga transmission at grid projects nang mas maging stable po at mapabilis ang pagpasok ng ating mga power capacities, lalong-lalo na sa renewable energy, yung suporta po sa ating isinusulong na nuclear energy program, at higit pa dito at ang patuloy na pagsuporta dun sa ating electrification efforts. Ang mga reforma po na ginagawa sa ilalim po ng ating mahal na Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ay makakatulong para mas paigtingin ang mga mamumuhunan na papasok sa ating sektor para sa isang matatag tungo sa bagong Pilipinas. Yan, bahagi po ng mensahe ni Director Patrick Aquino, ang atin pong exclusive interview dyan kay Director Aquino mula po yan sa Department of Energy tungkol sa kanilang saloobin at mga hangad na maisulong ngayong pagpasok ng panibagong regular session ng mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso at ganun din syempre ng mga direktiba mula sa Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At sa puntong ito ng atin pong paghimay dyan sa mga nakalipas po na ating pong tinutugay-gayang mga usapin at yung kasalukuyan naman kung ano nga ba ang ating aasahan, ay dadako muna tayo sa ating resource person na makakaugnayan po natin sa pagkakataong ito. Executive Director ng Ibon Foundation, mga kabombo, si Ginong Sunny Africa. Welcome sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Genesis Racho. At kami ho ay
nakipag-ugnayan sa inyo para matanong po kayo ng ilan sa mga saloobin ng inyong grupo, lalo na iba't ibang sektor yung inyong tinututukan, may kinalaman dito sa mga usaping panlipunan. Ginong Africa, ano ang kasalukuyang kalagayan ba ng ating bansa kung ang tatanungin ay base doon sa inyong mga nakaugnayan, doon sa inyong mga isinagawang research, Ginoong Africa? Please go ahead. Well, para sa amin, ang pinakamahalaga naman ay kailangan masapol natin lahat, lalo na ng gobyerno. Yung ekonomiya, pinapatakbo siya para sa interes na nakararami, hindi lamang dun sa tubo o kita ng iilan. Sa ganung pamantayan, unfortunately, itong nakarang 2 taon, hindi tayo nakakita ng makabuluhang mga hakbangin para may pabuting kalagayan ng maraming Pilipino. Pagkatapos ng 2 taon na administrasyon, bagamat meron sinabing pangako, di ba, na itatransforma, hindi na actually ekonomiya, pati yung politika ng ating bansa, sa pangkalahatan, hindi actually nag-improve yung lagay ng ordinaryong Pilipino. Sa harap ng sinasabi halimbawa na bumababang unemployment sa ating bansa, dumadami ang trabaho, siguro dapat nakapagtaka sa ating lahat, bakit sa harap ng sinasabing pagbaba ng unemployment, pagdami ng trabaho, bakit dumami pa ng mga Pilipino, mga kababayan natin, nagsabi sila ay mahirap, sila ay vulnerable, at sila ay kulang ang kita sa pang-araw-araw na gastusin. So para sa amin, yun ang pinakamahalagang masapol dito. Hindi yung statistika na nagtatakda ng lagay ng ekonomiya, yung kagalingan ng ordinaryong Pilipino ang nagtatakda ng lagay ng ekonomiya. So, unfortunately, nito mga nakarang taon, hindi tayo nakakita ng magandang takbo sa usapin na yan. Okay, Ginoong Africa, ano naman po ang inyong inaasahan, at least, dito sa hamon pagdating sa bagong kalihim ng Department of Education? Alam ko, very particular din ang Ibon Foundation dito sa mga issue tungkol sa edukasyon ng atin pong mga paaralan, and of course, ng Department of Education. Inyo pong tinutugay-gayan din ito, Ginoong Africa. Well, si dating Senator Sani Angara, actually nakasama ko siya dun sa kolehiyo. 1 batch above him ako. So matagal ako na siyang kilala. At alam ko, mula't simula, conscious siya na siya ay galing sa isang pamilya ng mga politiko. Yung tatay niya ay yung napaka-venerable na si Senator Ed Angara. Alam ko, very conscious siya na maghanap ng bagong daan para sa Pilipinas. So sana sa pagpasok niya sa Department of Education, yung dating advocacy ng kanyang tatay na paunlarin ng edukasyon sa Pilipinas, sana yakapin niya yon at gamitin yung mga kumbaga makabagong approach doon sa pagpapaayos ng sistemang pedagogya natin. Sana yung mga matagal ng problema na basic tulad ng kakulangan ng guro, kakulangan ng silid-aralan, kakulangan ng materyales ng mga mag-aaral natin, sana maharap niya yon. But actually beyond that, sana yung mas masaklaw na tanaw para sa mga edukasyon, ito ba ay para sa kagalingan lamang ng mga employer o ito ba ay para sa kagalingan ng mga manggagawa? Sana mas masapol niyan sa kanyang panunungkulan. At naniniwala naman kami na bukas si ngayong Secretary Angara dun sa mga hinaing ng mga guro at I think conscious din siya dun sa napakasusing papel ng edukasyon para sa pag-unlad, hindi lamang ng pamilya kundi sa pag-unlad ng ating bansa. Okay, ang akin pong katandem dito ngayon, si Bombo Genesis Racho, mayroon din pong katanungan, Ginoong Africa. Bombo Genesis. Magandang hapon po sa inyo, Ginoong Africa. Naging laman po ng balita ko kamakailan yung 35 pesos na pagtaas sa sahod ng mga manggagawa dito sa National Capital Region. Ngayon, ang tanong ho natin is that may pagkakataon pa po ba yung legislated wage increase na kasalukuyan pong isinusulong ho ngayon, lalo pinag-uusapan po sa Kongreso, sir? Actually, if anything nga, pinapatunayan ng pagbigay ng baryang 35 peso wage hike na malayong malayo dun sa kakainan ng mga employer at lalong malayo sa pangailangan ng mga manggagawa. If anything, pinapakita na kung ganito lamang ang kaibigan ng Regional Wage Board, na hindi pa nga nababawi halimbawa ang pagtaas ng presyo ng bilihin mula noong 2016, pinapakita all the more kailangan natin ng legislated intervention. Kasi yung regional wage boards, hindi lang actually sa NCR,
to some degree, pinakaswerte na ngayon sa NCR kasi ito may pinakamataas na minimum wage sa buong Pilipinas. Pero alam nyo ba, kung susumayin ang lahat ng minimum wages sa Pilipinas, ayon sa mga binibigay ng mga regional wage boards, mas mababa pang halaga ng sahod ngayon kumpara sa 1989 nung itinayo yung mga regional wage boards. So para sa amin, itong 35 pesos na hindi pa nga 1% ng tubo ng mga negosyo sa NCR, kung ganito katiting lamang ang kaya bigyan ng regional wage boards, ibig sabihin, kailangan na makialam ng legislatura natin at magpatupad na makabulang minimum wage hike. Kahit na minimum muna, panimula, ibalik yung nawalang halaga sa nakarang 35 taon. Pero pagkatapos doon, sunod doon ay pagtatakda talaga na mas malapit naman sa nakabubuhay na sahod. Okay. Isa pang topic, Ginoong Africano, sa usapin po ng anti-political dynasty, ano hong take ko ninyo dito? May mga mabubuo ko kayang patakaran dito ang Kongreso, lalo ho at marami din po yung mga mababatas ang, posible hong tatamaan ho dito. Well, siguro tatlong mahalagang punto dyan. Una, pinakita nga sa takbo ng ating legislatura, may pagkamanhid talaga yung ating mga mambabatas, whether sila ay nasa Kongreso or nasa local government sila. So I think isang punto dyan ay pinakita sa mahabang panahon ng pag-iiral ng constitutional provision against political dynasties. Yung praktika ng pinakamaraming politiko natin ay may pagkamanhid talaga dun sa usapin na yan. Pero ikalawa, I think kailangan natin indiin din, huwag natin kalimutan, hindi lang actually nasa legislatura yung problema, pati sa local government, sa mga gobernador, sa mga mayor. Sa aming kwenta, sa huling kwenta ng Ibon Foundation, sa ngayon, humigit kumulang 80% ng mga gobernador, humigit kumulang kalahati ng mga mayor ay galing sa mga pampolitikang angkan. So iba pa yan dun sa mga 50 to 60% ng mga representatives at senador natin ay galing sa mga political dynasties. So, ikalawang punto yun, hindi lang sa legislatura yung problema natin, even dun sa local government. Pero ikatlo, alam naman natin gaano kahalaga yung tindig ng presidente, makapangyarihan ng presidente, napakalawak na kanyang otoridad para idirihin yung politika ng bansa. Siguro hindi naman lingid sa ating kaalaman ngayon, nanggagaling sa isang pamilya ngayon yung presidente ng Pilipinas, isang senador, may mga mayor sa local government, may mga gobernador, may barangay captain din actually nanggaling sa Marcos Romualdez family. Sa aming huling kwento sa Ibon, parang 16 yata ng mga taga Marcos Romualdez family ay nasa iba't ibang levels ng elected political office ngayon. So ang hirap isipin na yung nasa tuktok ng political system ng Pilipinas ang presidente ay kakatayin, kumbaga ang kanilang hawak sa poder, considering ganun karami yung kanilang barangay chairman, mayors, governors, representatives, senators sa bansa ngayon. Okay, Ginoong Africa, kung kayo mismo ay kumbaga magbibigay ng pananaw, ano yung gusto ninyong maging focus nitong magiging State of the Nation address ni Pangulong Marcos? Mamaya na po ito, alas 4 ng hapon, sa saloobin ng inyo pong panig at ninyo personal, Ginoong Africa. Syempre sa SONA, lahat ng mga pangarap ng milyong-milyong Pilipino ay gusto makita dun sa SONA. Para sa amin sa Ibon na pangunahin nakatutok sa mga economic issues, sa amin ang isang pinakamahalaga kung ideklara ng Pangulo na malaki yung problema ng ating ekonomiya, bumagsak ang agrikultura sa pinakamaliit sa kasaysayan ng bansa, bumagsak ang manufacturing sa pinakamaliit sa nakarang 8 dekada, kung sabihin niya, tanggap po yung pagbagsak ng problema ng ekonomiya, ang solusyon dito ay pambansang industrialisasyon at gagawin ng lahat, proteksyonan ang lokal na agrikultura, proteksyonan at suportan ang lokal na industriya, itong pagmumula ng trabaho, kita ng dinarong Pilipino. Kung may ganun siyang deklarasyon, tingin namin baka meron pa tayong medyo kakaibang kinabukasan. Pero kung walang kahit anong pagbanggit ng napakalagang usapin ng industrialisasyon na pinakamalagang usapin sa pag-unlad ng ating ekonomiya, manamang mga paulit-ulit na pangako na madidinig natin tulad ng mga nakaraang SONA.
Okay, with that, maraming salamat po Ginoong Africa at kami patuloy na makikipag-ugnayan din sa inyong grupo para dito sa siguro after the State of the Nation address naman ay magkausap tayo muli para kumbaga ay magkumpara tayo ng notes hinggil dun sa yung wish ninyo at kung ano yung naging laman talaga ng State of the Nation address ng Pangulong Marcos. So maraming salamat po Ginoong Sunny Africa. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin sa linya ng ating komunikasyon via Zoom si Ginoong Sunny Africa ng Ibon Foundation. Yan po ay may kinalaman sa iba't ibang usapin ng ating punlipunan. So mga kabombo, mga ka-Star Nation, bago tayo umusad ng tuloy-tuloy dito po sa ating paghimay ng mga nakalipas na ulat sa bayan at kung ano mga inaasahan at pansamantala muna kaming papatlang upang bigyan ng daan yung ilan po sa mga importanteng abiso, mga palala dyan po sa ating mga himpilan. So stay tuned mga kabombo, magbabalik tayo sa loob lamang ng ilang minuto at balik pa rin sa ating pong live coverage dito sa mga kaganapan sa Batasan Complex dyan sa Quezon City para sa State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito muna mga kabombo at magtutuloy-tuloy pa tayo mamaya lamang. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makawyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Jose Fallanis Escuda sa atubang.
Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Kuton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. The Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At para lamang po sa kapatiran ng atin mga taga-subaybay dyan sa mga lalawigan at kahit sa ibang bansa, ay nako, bumuhos na po dito may kalakasan na ulan at mamaya kukumustahin naman natin doon sa bahagi ng Batasan Complex kung ano ang weather condition, no? At pinapakita natin para sa ating mga late tuners at yung mga nanonood sa Facebook. Ito, mga kabombo, unti-unti nang nagdadatingan ang mga opisyal para ho sa pagdalo dito sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nakikita natin sa ating screen si Senator Sherwin Gatchalian at yung kanyang nobya, mga kabombo. At yan ay bahagi ng kanilang pagdalo sa State of the Nation Address ng Chief Executive. At ito mga kabombo ay inaasahan natin na bubuhos pa yung presensya ng mga celebrity dyan po sa Batasan Complex at yan ay minsan ginagawa po ito ng pagkakataon ng ilan para maipakita, maipamalas yung disenyo ng kanilang mga kasuotan lalo't kumbaga pinopromote po nila yung kanilang kasuotan, ano? Dito mga kabombo, yung presensya ng mga celebrities, hindi ho ito mawawala dahil taon-taon na parang tradisyon na nga ito mga kabombo. Yung kasuotan po kasi nila ay dinidescribe na talagang elegante at yung mga kasuotang gawang Pilipino. Yung disenyo ng mga kilalang personalities dito mga kabombo, dito na i-showcase, ano, dito sa mga ganitong pagkakataon. Inirarampa nila kung ano yung pagkakadisenyo. May mga kasuotan kasi, Bombo Genesis, mga kabombo, na gawa sa mga kagamitan, mga simpleng materials, lalo na yung mga galing dyan sa may mountain province, ano? Meron silang disenyo ng mga kasuotan para dito sa mga ganitong Filipiniana attire, no? And ganun din yung mga designer ng mga Pilipino, meron silang way para i-express yung kanilang mga idea tungkol sa art. Dito nila ipinamamalas mga kabombo. So yan yung ilan lamang sa mga tampok na sinusubaybayan. But of course, ang pinakang punto talaga ng pagsasagawa nitong State of the Nation Address, yung magiging laman ng ulat sa bayan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ating tutugay-gayan dahil unti-unti na hong nagdadating itong mga personalities ating expected dyan sa Batasan Pambansa. Dako muna tayo sa mga ulat din ng ating po mga himpilan. Tayo ng report mula po sa bahagi naman ng Western Visayas. Meron ding State of the People's Address na isasagawa yung transport troop dyan sa bahagi po ng Western Visayas. Kasabay po ito ng ulat sa bayan ni Pangulong Marcos. So alamin naman natin paano naman kaya ang pamamaraan ng kanilang State of the People's Address. Ika nga, no? Dyan sa naturang lugar. May balitang Bombo Radio Iloilo. Sasabayan ang State of the People's Address ng progresibong grupo ang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong Lunes.
Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Mr. Elmer Foro, ang lead convener ng No to PUV Phase Out Coalition Western Visayas, sinabi nito na lalahok sa protesta ang iba't ibang grupo mula sa sektor ng edukasyon, simbahan at transport group bilang pagtutol sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Matatandaan na noong nakaraang linggo nagsagawa rin ng grupo ng State of Transport Address kung saan inihayag ng mga ito ang pagkadismaya sa mga pangako ni Pangulong Marcos na hindi natupad. Na magsasagawa ng State of the People Address dito po sa Iloilo City upang expectedly kasi yung sasabihin ng Pangulong Bongbong Marcos ay halos malayo doon sa katotohanan sa nangyayari talaga on the ground sa mga mamamayang Pilipino. Kaya mamaya ay magsasalita yung mga magkaiba na mula sa iba't ibang sektor, mga manggagawa, magsasaka, estudyante, professional at iba taong simbahan. Si Mr. Elmer Foro. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mula dyan sa bahagi ng Western Visayas, kuha naman tayo ng mga impormasyon sa parte po ng Mindanao. May ilang mga militante rin na grupo ay may paghimok dito kay Pangulong Marcos na i-certify ang legislated 100 pesos na wage hike para daw maging urgent ito at talakayin agad ipasa ng mga mambabata sa lower at upper house ng ating pong Kongreso. Ay alamin natin yan sa pagbabalita ng Bombo Radio Jansan. Pinamamadali ng ilang militanteng grupo sa Soxurgen o Region 12 na kagad na bigyang tugon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Napatasi ng sahod ng mga manggagawa. Sa panayam ng Bombo Radio Jansan, inihayag ni Herbert Demos, Regional Director ng Central Soxurgen, na i-certify ang legislated 100 pesos wage hike na urgent. Nais nilang mapakinggan mula mismo sa Pangulo kung ano ang hakbang nito hinggil dito. Giit nito, ang kasalukuyang minimum wage sa rehiyon ay hindi makatarungan kung ikukumpara sa mga bayarin ngayon sa kuryente at tubig at iba pa at mataas na presyo ng mga bilihin. Anya kung tutuusin, ang legislated 100 pesos wage hike ay hindi sapat. Ayon rito, ang pagsasagawa nila ng kilos protesta sa mismong araw ng ikatatlong sona ni PBBM ay para mapakinggan ang kanilang hinaing at maging boses rin ng mga ordinaryong mamamayan. Maliban sa mababang pasahod, nais ng mga nasabing grupo na dapat may patupad na ang Magna Carta of the Poor Act. Samantala, imbis na bigyang pansin ang away sa politika ni Pangulong Marcos at dating President Rodrigo Duterte, marapat lamang umano na isantabi muna ito at bigyan ngayong solusyon ang mga problemang hinaharap ng bansa. Mahal, no, ang mga basic needs, basic commodities, nagmahal ang kuryente, nagmahal ang renta sa mga boarding house, tubig. That's why the only way para makabangon o para ma-meet on target 150 pesos. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Jansan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo May Declaro. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa buong kapuluan, 6 na minuto na po. Makalipas ang ika-3 ng hapon at ilang minuto na lamang ho ang ating sinusubaybayan ay magsisimula naman itong ating pinakaabangan, ang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So dito mga kabombo, sa atin pong tinutugay-gayan sa pagkakataong ito, dyan sa red carpet sa Batasan Complex ay makikita natin ang ilan pang mga nagdadatingan ng mga personalities. So hinamata na natin si Senator Amy Marcos, presidential sister at aktibong senador. Ayan. At okay, nakita din natin mga kabombo mula dito itong si Governor Chavit Singson. At yan ay mga galing pala ito sa norte, ano? Ang mga personalities po na dumating ngayon at nasa red carpet ng Batasang Pambansa Complex dyan sa Quezon City. So itong mga kabombo ay unti-unting pagdating ng mga bisita at mga kabahagi dito
dito po sa malaking kaganapan na atin pong tinutugay-gayaan sa mga oras na ito. Live feed po yan mga kabombo, kuha ng ating coverage team mula dyan sa Batasang Pambansa sa lungsod ng Quezon. So habang dito naman sa Makati City ay patuloy po yung malakas na pagbuhos ng ulan, ay paalala natin doon sa mga kababayan natin, lalo na yung makikisali dito sa mga activities outdoor. It's either kayo ay magtutungo doon sa mga pro o anti-government rallies, ay magdala po kayo ng panangga sa ulan at may kalakasan po yung pagbuhos ng ulan. Kung hindi pa man umuulan sa ilang parte ng Quezon City, malamang mamaya-maya ay ganun din ang mangyayari dahil dito nga sa southern portion ng Metro Manila, bumubuhos na po yung may kalakasang ulan. At yan ay hatid pa rin ng pag-iral ng hanging habagat at ng iba pang weather system na nakakaapekto sa atin mga kabombo, mga Kastar Nation. Eto muna, dako muna tayo dito sa isa pang nakaugnayan natin, mga kabombo, mga Kastar Nation. Isa ho sa mga opisyal ng mababang kapulungan ng Kongreso natin hong makakausap sa pagkakataong ito, si Congressman Ace Barbers, dahil ito'y isa rin sa mga aktibo pagdating lalo na sa mga usapin paglaban sa illegal na droga. Okay, nasa linya natin si Congressman Barbers. Congressman, si Bombo Dennis Hamito po ito, with me si Bombo Genesis Racho, habang tayo po'y nakantabay dito sa State of the Nation address ni Pangulong Marcos. Matanong ko lamang, Congressman, ano po ang inaasahan ng inyong panig na ganun din yung mga nais po ninyong marinig dito sa third State of the Nation address ni Pangulong Marcos? Congressman? Yes. Ayan. Sige, kukunin natin maya-maya mga kabombo yung tinig ni Congressman Ace Barbers, kaugnay pa rin dito sa mga usapin na nais nilang maisulong din dito po sa Kongreso, lalo na't kung magiging laman kasi yan ng State of the Nation address, definitely magkakaroon ito ng bigat para pag-usapan o talakayin ng kapulungan ng Kongreso. With that, magkakaroon po ng pagkakataon na maisulong nila yung kanilang mga nais na mga panukalang batas na masuportahan din naman ng executive branch of government. Si Congressman Barbers, please go ahead, Congressman, yung inyo po mga nais na marinig dito sa third State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang inaasahan ko na ibabalita ng ating Pangulo ay yung pagganda ng takbo ng ating ekonomiya sa ating bansa, no? Considering na marami pong pledges ang ipinihiwatig ng ating mga foreign investors, ito ngayon ay unti-unti nang na-realize ng administrasyon na ito, no? And hopefully itong iba pang mga paparating pa lang ng mga investor sa atin ay magkaroon na rin ng linaw, no, sa kanilang pagpasok at pagbibigay ng puhunan dito sa ating bansa. Pangalawa, siyempre, napaka-importante yung usapin tungkol sa peace and order, no? Gusto po nating marinig, no, na although tayo po ay palagi pong nai-inform na maganda ang takbo ng pagbaba ng kriminalidad sa ating bansa, hindi pa rin po maiwasan, no, na marami pa rin pong mga crimes, no, na nangyayari. Pero ang nakakagulat dito sa mga nangyayaring krimen na ito, karamihan dito ang biktima ay Chinese at ang perpetrators ay Chinese din, no? So ito siguro ang dala ng pagpasok at pagdami ng mga illegal na mga pogo dito sa ating bansa. Kaya isa to sa gusto nating marinig, no? Pangatlo, siyempre, yung polisiya o yung national policy on the banning of pogos in the country, both legal at illegal, no? Gusto nating marinig kung ito ba ay magiging isa sa katuparan ng BBM administration ngayon, no? Yung pagpapahinto nitong operasyon ng pogo sa ating bansa. Pang-apat, siyempre yung usapin din
dito sa West Philippine Sea. No? Gusto natin, although nakikita natin, naririnig natin ang matapang na stance o matapang na posturing ng ating bansa at ng ating Pangulo tungkol dyan sa usapin sa West Philippine Sea. No? Siguro ngayon panahon para makita natin yung mga konkretong hakbangin na pwedeng gawin ng ating Department of Foreign Affairs, Department of National Defense, yung ating Armed Forces of the Philippines, at syempre yung ating national government tungkol dyan. No? At isa pang napaka-importanteng usapin, no? Itong usapin tungkol sa paglaban sa illegal na droga o pagkalat ng illegal na droga sa ating bansa. No? Napaka-importante nito dahil ito po ay isang salot o isang itinatawag ng marami na ito ay isang anay, no? Sa isang komunidad o sa society na dapat talagang ihinto. No? Dahil ito po ay walang magandang naidudulot sa ating bansa, wala po magandang maidudulot sa ating mga kababayan at lalong-lalo na sa ating mga kabataan. So yan ang mga importanteng punto na sa aking opinion ay dapat nabigyan diin ng ating Pangulo ngayong zona. Okay. Ang akin pong katandem si Bombo Genesis Racho, meron din pong nais na maitanong. Bombo Genesis, please go ahead. Magandang hapon po sa inyo, Kong. Kung ikukumpara po doon sa nakalipas ho na State of the Nation address ni Pangulong Marcos noong 2023 at yung kalidad ho ng buhay ho sa ngayon at iba pang mga usapin, base na rin po doon sa nababanggit po ninyo na nais po ninyo marinig, may mga napansin ho ba kayong pagbabago kumpara ho doon sa mga topic na kanya pong binigyang diin po noon, Kong? Well, because of the previous zona, meron na rin mga nangako at meron na rin mga dayuhan ng mga investor na dumating. Sa aking paniwala, base na rin sa datos na ibinigay ng Department of Finance, no, at ng ating NEDA, nakita natin na medyo umaangat, no, ang ating ekonomiya at dumadami ang mga nag-i-invest na mga dayuhan sa ating bansa. And hopefully, lahat po na nagbigay ng pledge kay President BBM ay maisakato para na ito sa mga darating pa na mga taon para makapagbigay ito ng magandang development sa ating ekonomiya. Doon naman sa usapin tungkol sa peace and order, napakalaki ng pagbabago. Kung napapansin mo, nabawasan yung mga murders o patayan, no, sa ating society ngayon. Although malaki rin ang in-improve ng ating Philippine National Police, no, na kung saan iilan na lamang pong mga matatawag nating bugok na membro o nandyan sa ilalim ng hanay ng Philippine National Police na involved sa mga krimen gagaya ng pag-recycle ng droga, yung pag-i-implement ng EJKs o extrajudicial killings. Ito po ay nabawasan at ito po ay magandang panimula, no, dun sa usapin ng peace and order para sa ating bansa. Okay. Siguro, mensahe na lamang po ninyo, Kong, para sa ating mga taga-subaybay. Ngayong araw po na ito, nagbukas din po ang Kongreso and kung ano pa ang inyo pong nais na iparating sa ating mga kababayan, mga taga-subaybay. Well, napakaganda na po ng simulain ng ating bagong administrasyon. No? Itong panawagan na magkaroon tayo o makamit natin ng isang bagong Pilipinas, no? Ay isang programa na kung saan ay sinusuportahan ng ating national government. Hindi naman to para ho sa mga politiko, kundi ito po ay para po sa ating mga kababayan. 120 million Filipinos na po tayo. Malapit na po tayo mag 120 million at I'm sure every politician in this country, especially ang ating administrasyon, ating Pangulo, walang ibang hangarin, no, kundi magbigay ng mapayapa, maunlad at masayang Pilipinas. No? Kaya po ito yung bagong mukha ng Pilipinas. Ito po hindi po natin makakamit kung ang gobyerno lamang po ang gagawa at kikilos. Kailangan po tayo pong ating pong mga kababayan ay kumilos at magserbisyo rin po sa ating mga kababayan. Whether kayo po ay nasa pwesto, wala sa pwesto, ito po ay isang panawagan, isa pong challenge para ho sa ating lahat na dapat
magawa nating o makamit na natin yung inaasam-asam natin na matagal na, no, na bagong Pilipinas na kung saan ay isang developed nation, isang progressive nation, peaceful, at syempre prosperous. Ika nga, maraming oportunidad para sa ating mga kababayan. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat din po Congressman Ace Barbers. Nakausap po natin mga kabombo, isa sa mga opisyal ng mababang kapulungan ng Kongreso, partikular na doon sa lupo na siyang tumutugay-gay sa mga usapin na may kinalaman sa issue ng illegal na droga at kung paano ho ito ma-address ng ating lipunan sa kasalukuyan, and iba pang mga usapin din na kanyang nabanggit tungkol doon sa Philippine Offshore Gaming Operators at marami pang iba. Maraming salamat po si Congressman Robert Ace Barbers. Sa pagkakataong ito mga kabombo, ng tuloy-tuloy nating paghahatid po ng mga impormasyon po sa inyo, ay kuha pa tayo ng mga karagdagang report galing sa ating mga himpilan. Diyan muna tayo sa may parte po ng Central Visayas. Ano naman kaya ang isasagawang aktibidad ng ilang grupo dyan? Meron din silang version ng State of the Nation address. Paano nga ba yan mangyayari? Alamin natin yan sa mga pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Iilang progresibong grupo sa Cebu ang patuloy na nanawagan sa kabisera na bigyang pansin ang mga tunay na solusyon sa mga problema ng ordinaryong Pilipino ayon sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang chairman ng Kilusang Magbubukid ng Pilipinas Cebu Chapter, kung saan ibinunyag nito na ang mga magsasaka sa bansa, lalo na dito sa Cebu, ay patuloy silang nagdurusa sa kawalan ng lupang sakahan. At ito ay matutunton sa kakulangan ng mga progresibong solusyon sa pangangasiwa sa sektor ng agrikultura. Dagdag pa niya na kahit noong nakaraang administrasyong Duterte, pinangakuan sila ng magandang programa ngunit nabigo itong itupad ang mga pangako. Sa kabilang banda, si Victor Lapas, ang tagapagsalita ng Pamana Cebu, isang grupo ng mga mangingisda sa lalawigan kung saan isinahimpapawid din nila ang paglabag ng mga komersyal na kumpanya na may malalaking barko na umaagaw sa mga lugar na pangisdaan ng mga mangingisda na iyon dapat ay para sa maliliit na mangingisda upang sa kanilang paghanap buhay. Anya ay parang wala silang inaasahan sa Administrasyong Marcos, ngunit nananatiling hamon para sa dalawang grupo na makiisa sa kanilang paghahanap ng tunay na solusyon sa problema ng pagsasaka at kalagayan ng ordinaryong Pilipino. Sigaw nila ang pagpapatawad ng 150 pesos wage increase sa House of Representatives para man lang pangtustos sa mga mamumuo sa nagtataas na presyo ng pangunahing bilihin. Sa kabilang banda, inihayag ni Police Regional Office o PRO7 ang kanilang kahandaan na tumugon anumang maaaring mangyari kaugnay ng SONA. Maraming tauhan ng pulisya ang nakatalaga sa mga pangunahing lugar na may mga hakbang upang matiyak ang kaligtasan at maiwasan ang mga isyu sa seguridad sa panahon ng talumpati ng Pangulo. Para ramin, hindi naman kami basta-basta lang maghinto ng pasada kasi maraming matamaan, maraming makasakripisyo ng mga pasayro at saka pabuhayan ng mga operator at saka mga driver dito sa Cebu. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa usapin naman mga kabombo ng kahirapan, halos lahat ng mga nakakausap natin nitong mga nakalipas na araw, sila mismo nilalagay nila yung kanilang sarili doon sa level na sila ay kinukonsidera nila yung mga sarili nila bilang mahirap. Kahit nga yung may hanap buhay, may fixed na trabaho, pero kinukonsidera pa rin nila na mahirap ang kanilang kalagayan. Iba't iba ho kasi yung barometer, yung basihan ng pagtukoy bilang mahirap. Lalo na kung miyembro ka ng isang pamilya na binubuo ng 5 miyembro pero isa lang ang nagtatrabaho. Kahit maganda yung trabaho ng isang miyembro ng pamilya, pagka nag-iisa siya na naghahanap buhay, sabi nga ng mga eksperto, hindi pa rin sasapat. Kaya kinukonsidera pa rin nila yung kanilang pamilya bilang mahirap. So kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon sa pagkakataong ito, Commissioner Nina Sumadja, National Anti-Poverty Commission Youth Representative. Magandang araw po sa inyo. Si Bombo Dennis Hamito po ito.
With me, si Bombo Genesis Racho. Unang-una, gusto po naming maitanong lamang ano po ang nais ninyong marinig dito sa magiging laman ng State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.? Marami tayong inaasahan na marinig po mula po sa ating presidente. Pero nangunguna po talaga dito ay gusto natin marinig ano po ba yung kanyang konkretong solusyon para po sa kahirapan na nararanasan po ng mga kababayan natin. Kung doon po sa tala, sa ngayon po meron po tayong 22% po na poverty incidence po sa ating bansa at itong mga numero po na ito, it translates to around 25 million po na mga kababayan po natin na lugmok pa rin po sa kahirapan. Kaya ito pa rin yung gusto po natin na marinig sa ating presidente na paano po ba natin masusolusyonan itong kahirapan po sa ngayon, lalo na patuloy na tumataas yung mga presyo ng mga bilihin, pero yung sahod naman at mga income ay hindi naman po tumataas. Nakikita din po natin na noong 2023, meron pong ginawa na survey. Ito po yung self-rated na survey kung saan ay tinanong yung mga kababayan natin kung sila ba ay mga mahihirap. So nakuha po yung 45% noong 2023. So halos kalahati po sa ating pong mga kababayan nagsabi na sila po ay mahirap. Ngayon pong taon, 2024, ay bumaba po ito ng bahagya. 42% po nagsabi po na sila po ay mahihirap. Kahit na may nakita po tayo na slight na changes doon sa development na kinakaharap po ng mga pamilyang Pilipino, nakikita pa rin po natin na mas marami pa rin Kaya gusto natin marinig po sa presidente, lalo na ay target po ng administrasyon na mula po doon sa 22% na poverty incidence ay gawin po itong single digit at gawin po itong 8.9% bago po matapos yung Marcos administration. So gusto po natin makita yung konkretong solusyon. Paano po ba natin bigyan ng oportunidad pagdating po sa kabuhayan at ganoon din mapataas po ang income ng ating pong mga kababayan para po masugpo na po natin yung problema pagdating po sa kahirapan po sa ngayon. Okay. Sa kabuhayan o kaya naman ay kalagayan po ng mga kabataang Pilipino, may mga pagbabago po ba kayong nakita sa nakalipas po na taon after nung ikalawang State of the Nation address ni Pangulong Marcos? Kung ikukumpara yung mga development, ano po inyong masasabi, Commissioner? Pagdating po doon sa mga kabataan po ay kung nakikita po natin na may ilang mga changes po katulad nga nung self-rated poverty, pero halos ganun pa rin lalo na sa ngayon na yung mga kabataan po ay patuloy pa rin yung mga kinakaharap po ng mga iba't ibang mga problema. Sa ngayon ay aside po sa mga kakulangan po pagdating po doon sa mga oportunidad na magkaroon po ng trabaho, nariyan pa rin yung mga concerns na mga kapwa po natin, mga estudyante na nahihirapan pa rin po na ipagpatuloy yung kanilang pag-aaral dahil po sa kakulangan po ng pantustos sa pang-araw-araw po na gastusin katulad po ng kanilang transportation, pambayad po sa tuition, at ganoon din po sa iba pa pong mga kinakailangan po sa kanilang mga pag-aaral. Presidente, ano po yung mga solusyon pa para po sa krisis na kinakaharap natin ngayon pagdating po sa edukasyon? So aside po doon sa mga kakulangan sa mga pantustos pagdating po sa education, nariyan pa yung mga iba't ibang mga kulang pagdating sa infrastructure. At gusto rin po natin sana na mas maging maayos yung ating mga classroom at lalo na kapag dating po ng summer ay sobrang napakainit. Pagdating po ng mga bagyo, ayos yung ating mga classroom at lalo na kapag dating po ng summer ay sobrang napakainit. Pagdating po ng mga bagyo,
na rin po yung mga baha. So gusto po natin na disaster proof din sana at yung ating pong mga plano pagdating po sa education ay meron pong kinalaman at may consideration pagdating doon sa mga disaster risk reduction at disaster resilience po na mga solutions pagdating po dito. Pagdating naman po sa iba pang mga issues katulad po ng teenage pregnancy, gusto rin natin sanang marinig sa Presidente na isa po ito sa mga priority bills na maipasa po this year. Nariyan po yung APP bill, yung Adolescent Pregnancy Prevention Bill. Gusto po natin na sana po ay maipasa na po ito at sana ay maisama po ito ng Presidente sa kanya pong mga priority bills dahil nakita po natin mula po doon sa report ng Commission on Population and Development ng POPCOM ay meron pong tinataya na halos 25,000 na repeat pregnancies. Ibig sabihin, kung dati ho ay may mga 10 to 19 years old na mga teenage moms na maaga pong nabuntis, ngayon po ay repeat pregnancies na po yung ating pong bagong pinoproblema po ngayon. Nabuntis na naman po yung mga teenage moms na kung saan po yung mga teenagers po noon na hindi pa po ready financially, physically, and mentally, emotionally, hindi pa po ready na magkaroon po ng mga anak at pamilya, ay ngayon ay naulit-uli yung mga pagbubuntis. Kaya gusto po natin na magkaroon pa ng maayos yung implementation ng ating comprehensive sexual and appropriate education para po sa mga kabataan at mas mapataas pa po yung awareness pagdating po sa sexual and reproductive health education. Okay, ang aking pong katandem si Bombo Genesis Racho. Meron din pong katanungan, Commissioner Bombo Genesis. Magandang hapon po sa inyo, Miss Ninian. Balikan lang po natin yung nabanggit ninyo kanina about po dun sa sektor po ng edukasyon para po sa mga kabataan. Paano po yung gusto ko ninyong pag-handle ho dito ng Administrasyong Marcos dito ho sa naturang sektor ngayong taon? Lalo po at lumalabas na nanatili pong mababa pa rin yung score ho ng mga Filipino students sa comprehension, math, science, at iba pang mga subject. Base pa rin po ito dun sa lumabas na international standards o sa international mode of measurement. Miss Ninian. Sa pagbabago po ng ating pong DepEd Secretary ay gusto po nating work closely at magkaroon po ng collaboration po sa bagong leadership po ng Department of Education. Nakikita po natin na mahalaga na mag-cope up din po tayo doon sa global na hinihingi, especially that yung ating mga kabataan po sa ngayon, kailangan talagang pataasin yung quality ng education. Nangangailangan talaga ito ng collaboration po ng mga teachers, ng mga parents, at syempre, ganun din po ng ating pong mga learners. Kaya nakikita natin na isa po sa kailangang i-investan ng ating gobyerno, yung mas pataasin pa po yung ating budget pagdating sa edukasyon. Pagtuunan po natin yung ating infrastructure, lalo na sa mga kabataan, kinakailangan conducive po yung learning. So, paano naman po sila matututo sa eskwelahan kung napakainit naman at hindi po maayos yung ating mga classroom. At ganoon din kung hindi rin po maayos yung ating pong mga instruction materials. Kaya ito po ay pagtutulungan talaga ng ating pong mga teachers, ng ating pong mga government officials, ng mga parents, at syempre po, cooperation din po ng ating pong mga learners at mga estudyante. Okay, with that, maraming salamat po, Commissioner Ninian Sumadya ng National Anti-Poverty Commission Youth Representative. At yan po ay tungkol sa mga ibinahagi po ninyo na very informative para ho sa sektor ng kabataan. Hindi lang yung simpleng pag-aaral ang focus ng atensyon ngayon. Meron na palang pinoproblema na rin yung mga iba't ibang suliranin ng hanay po ng mga kabataan. Marami pala itong naka-record na mga kabataan, hindi lang once nagdalang tao o yung mga teenage moms, meron pa palang mga repeat pregnancy. Ibig sabihin, ganun pa din ang edad halos, nadagdagan lang ng 1 taon, buntis na naman. So, yun ay nananatili palang problema ng ating pong lipunan na matugunan dapat.
Yan mga kabombo, ang ating nakausap dyan, si Miss Ninian Sumadya at siya po ay mula dyan sa sektor ng mga kabataan sa National Anti-Poverty Commission. At sa puntong ito mga kabombo ng ating balitaan, malakas pa rin ang pagbuhos ng ulan dito sa southern portion ng Metro Manila habang doon naman sa Batasan Complex ay buhos na rin. Buhos na po yung mga dumarating ng mga bisita para makibahagi dyan sa gaganaping State of the Nation Address at joint session ng dalawang kapulungan ng Kongreso. So yan mga kabombo, ang dalawang malaking kaganapan ngayong hapon na ito sa mababang kapulungan ng Kongreso at mataas na kapulungan. Doon po sila ngayon, joint session sa bahagi po ng Batasang Pambansa Complex dyan sa Quezon City. Siyempre pagka pinag-usapan mga kabombo ang iba't ibang mga usapin, malaking bilang ho ng mga kababayan din natin ang nasa paniniwala ng relihiyong Islam. At meron din sila mga saloobin na nais na maiparating sa Pangulong Marcos. At hangad po nila na magkaroon din ng pagkakataon na yung kanilang mga saloobin ay madala ng Pangulo doon sa kanyang talumpati para magkaroon din ng boses dyan po sa bahagi ng Kongreso at kung anuman ang mga saloobin na kanila pong nais na iparating. Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon si Commissioner Mando ng Yusuf Mando ng Muslim communities. Maya-maya lamang, Commissioner, kukunin muna namin ang linya mula dyan sa Batasan Complex at malaman natin kung ano ng mga development. Bombo JC Galvez mula sa panig ng mga senador. Bombo JC, please come in. Kanina nga nagkaroon tayo ng pagkakataon na makapanayam itong ilang mga senador habang sila'y papalakad, papasok dito sa session hall, dito sa Kamara. Naitanong natin, Bombo Dennis, Bombo Genesis, kung ano ba yung kanilang inaasahan o expectation mula dito sa State of the Nation Address o SONA ng Pangulo. Ayon sa ilang mga senador, Bombo Genesis, Bombo Dennis, sana masabi daw ng Pangulo yung tunay na kahulugan ng SONA o yung State of the Nation Address o yung kalagayan ng bansa. Isa pang mainit na paksa na dapat daw talakayin ng Pangulo ay yung kalagayan sa West Philippine Sea, lalo na apektado dito, Bombo Dennis, Bombo Genesis, yung mga kababayan nating mangingisda. Bukod pa rito, yung issue rin na kinasasangkutan nitong Philippine Offshore Gaming Operators. At narito, pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ng ilang mga senador na ating nakapanayam. So, kasi parang we want him to tell us what is the true state of the nation and ano ba yung mga problema na kinakailangan niya yung tulong namin sa Senado para magbigay solusyon dun sa mga problema na yun. I think he will touch on the West Philippine Sea problem, especially for our farmers and fisher folks. And then he will touch on the taming of inflation for our poor. And then he will touch on what we will do with this illegal bobos. I would like to be inspired by the Okay, Bombo JC, habang nakatugay-gay tayo dyan sa mga pahayag ng mga senador, nais ko lamang din banggitin si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay namata na dyan sa bahagi ng Batasan Complex at sinalubong ngayon ng mga opisyal ng Sandatahang Lakas ng Bansa at ganoon din ng iba pang mga opisyal ng Kamara de Representantes at Senado. Kinamayan ito ni na Senate President Francis Chis Escudero at House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ngayon ay papasok na ito doon sa tanggapan ng Legislative Liaison Officer dyan sa gusali ng Batasang Pambansa. So mga kabombo, ito na yung hudyat na maghahanda na para sa pagsisimula ang dyan sa bahagi po ng Batasan Complex. Ilang minuto na lamang nalalabi bago yung mismong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nakapasok na po mga kabombo doon sa silid itong si Pangulong Marcos at ito yung holding area bago pa man ang kanyang paglabas upang magbigay ng talumpati. Dito ay inaasahan mga kabombo, mga Kastar Nation na magpapahinga lamang saglit ang Pangulo at makikipag-usap doon sa kanyang mga kapwa nasa gobyerno, lalo na yung mga opisyal ng dalawang kapulungan ng Kongreso. And later on ay aakyat na doon sa
entablado na siya naman pagdarausan ng kanyang ikatlong ulat sa bayan, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Ito po yung Legislative Liaison Officer area dyan po sa Batasang Pambansa, mga kabombo. So, Bombo JC, please come back. Bombo Dennis, Bombo Genesis, kanina nga napakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Senadora Nancy Binay, gayon din itong si Senadora Cynthia Villar. May dalawa pa tayong narito, pakinggan natin Bombo Dennis, yung bahagi pa ng pahayag ni Senador Raffy Tulfo at ni Senadora Bombo JC, yes. Later siguro paparinig pa natin yung kabuuan ng ilan sa mga pahayag ng mga mambabatas. Maaari mo bang i-describe na lamang, Bombo JC, yung sitwasyon dyan? Ngayong nandyan ang Pangulo, patupad na ba ng lockdown dyan sa may area ng red carpet, Bombo JC? Tama ka rin, Bombo Dennis. Nandito tayo ngayon sa harap kung saan yung pwesto natin sa harap sa session hall. Kanina pasado alas 3 ay sinara na nga itong harap patungo para makapagsimula na yung talumpati ng ating Pangulo, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa ngayon, Bombo Dennis, Bombo Genesis, hinihintay na lamang ang hudyat o yung pagsisimula nga nitong State of the Nation Address. So yan yung hinihintay ng lahat dito sa may Batasang Complex, Bombo Dennis. Okay, so kumusta naman ang yung mga mambabatas natin? Kumbaga, confined na sila sa loob, Bombo JC, o meron kang namamataan pa na humahabol, kung if there is any, Bombo JC? Bombo Dennis, sa ngayon wala na tayong nakikita pang mga mambabatas mula sa Kamara, gayon din sa Senado. Kanina kasi mahigpit dito sa mismong sa red carpet, nagbigay na lang ng 5 minuto para makapanayam itong ilang mga senador at gayon din itong ilang mga kongresista. At after ng 5 minutes na yon, strictly kailangan na nilang pumasok doon sa session hall para makaantabay na sa paparating ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bombo Dennis. Ito nga, Bombo JC, may grupo ng mga senador at mga kongresista na sumalubong kanina kay Pangulong Marcos. At ito yung tinatawag nating welcoming committee. At dito ay kadalasan ito yung malalapit sa Pangulo, lalo na yung mga opisyal ng dalawang kapulungan ng Kongreso yan, Bombo JC. So pinapakita din natin, ito yung actual footage dyan sa loob ng plenary hall. Halos puno na yung mga upuan dyan sa loob pala ng plenary hall na pagdarausan ng State of the Nation Address ng Pangulo. Pero ito, kanya-kanya ng grupo-grupo itong mga nandyan nasa gallery, Bombo JC. Namamata natin itong kalihim ng Department of Environment and Natural Resources, si Secretary Yulo Loizaga, at ganun din kausap niya yung ilang mga miyembro din ng gabinete ng Pangulong Marcos. At kanina may mga namataan din tayo, mga dignitaries na nandoon sa may gallery at nakahanda na para manood sa ikatlong State of the Nation Address ng Pangulo. Ibig sabihin, pagka sinabi natin mga dignitaries, ito yung mga kinatawan din ng mga bansa na may kaugnayan o nakikipag-ugnayan sa atin. Ay yung mga ambassadors ay nariyan din para tumunghay ng ulat sa bayan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yun nga lang ay hindi kasama ng Pangulo ang Vice Presidente dyan. May impormasyon tayong nakuha, Bombo JC, nandun pala sa lalawigan ng Bohol itong si Vice President Sara Duterte Carpio para sa ilang mga aktibidad at para daw dumalaw doon sa yumaong gobernador doon sa naturang probinsya. Anyway, dyan ang sentro ngayon ng mga kaganapan. Nakikita natin mula dito sa ating pwesto. Yan si Senator Pia Cayetano, no? And yung mga miyembro ng lower house ay nakapwesto na rin doon sa kanilang mga upuan. Si Congressman etong kinatawan mula dyan sa Bataan, si Congresswoman Ruman, no, ay namataan din natin kanya-kanyang sabi nga niyan, pabunggahan. Ay hiramin natin yung terminolohiya na ginagamit ng mga
kabataan ngayon, yung pabunggahan daw, yung kasuotan nitong mga ito. Kanina, daan sila doon sa magkabilang side. Actually, meron dyang red carpet sa South Wing and sa North Wing. Meron ding red carpet na siyang dinaanan itong mga opisyal at mga miyembro ng mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso and yung mga bisita sa naturang aktibidad para dyan sa ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So yan mga kabombo, mga ka-Star Nation at Bombo JC, yung ating tinutunghayan sa pagkakataong ito. So maliban dyan na Bombo JC, may idea na ba kayo kung gaano tatagal itong magiging ulat sa bayan ng Pangulo? And meron din bang nakaset up ng mga programs after that SONA, Bombo JC? Bombo Dennis, bagamat nagkaroon nga ng ensayo o pagpa-practice itong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr., hindi naman naisa publiko kung ilang oras talaga itatagal itong State of the Nation address ng punong ehekutibo. Yan ang patuloy nating antabayanan dito. Kasi yung mga tao dito, Bombo Dennis, dito sa North Wing, sa batasang pambansa, hindi na rin magkamayaw para mahintay lamang itong talumpati ng ating Pangulo, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat Bombo JC at babalikan namin yung inyong linya dyan kapag may mga development pa at ating tutugaygayan itong mga kaganapan. Lalo na't malapit nang magsimula ang State of the Nation address ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Okay, mga kabombo, mga ka-Star Nation, alam nyo itong konting dagdag na impormasyon lamang. Itong si Pangulong Marcos ay usually ang kanyang talumpati ay sa salitang English at may Filipino din. So magkahalo itong mga kabombo sa mga nakalipas din ng mga talumpati ng Pangulo ay ganun ang kanyang pamamaraan ng pagtatalumpati. Pero alam nyo ba, sa mga nakalipas ng pagkakataon, meron na ding mga Pangulo na nagtalumpati sa sarili nating wika. Meron din nga mga State of the Nation address na isinagawa sa ibang lugar, hindi po dyan sa Batasan Complex. So, yan yung ilan lamang sa mga interesting. So, may mga talagang ulat sa bayan na tumatak mga kabombo sa mga tao dahil sa kakaiba na estilo. At hindi lamang yung Pangulo mismo ang kakaiba, ang mga pamamaraan, meron din yung mga dumadalo mismo dyan sa naturang event. So mamaya, antabayan na natin mga kabombo, sino yung mga umagaw ng pansin. Dati kasi pagka mga araw ng State of the Nation address, merong mga miyembro ng kapulungan ang nakasuot ng kanilang ethnic attire. Bagamat ito ay karaniwan doon sa etnikong grupo na kanilang kinabibilangan, ito naman ay kakaiba sa tanawin ng mga karaniwan nating kababayan dahil hindi ka naman araw-araw makakakita ng nakasuot ng cultural attire ng isa pong individual, lalo na kung siya ay miyembro ng alinmang kapulungan ng Kongreso. So yan mga kabombo, yung ating titingnan mamaya kung sino nga ba ang umagaw ng pansin dyan po sa red carpet, dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso o dyan sa Batasan Complex, and kung sino naman ang nagbigay ng kanilang mga mensahe din para dito sa State of the Nation address ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala, bago tayo umusad sa iba pang mga development dyan, dahil tayo'y nakaantabay na lamang mga kabombo, siguro mga 15 minutes from now ay magsisimula na po ang mismong State of the Nation address. Ito na po yung talumpati mismo ng Pangulo. Pero bago yung kanyang talumpati ay mas mauunang aakyat ang dalawang leader ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Yung pinuno ng Senado sa katauhan niya ni Senate President Francis Chis Escudero at sa panig naman ng lower house ay si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. At idideklara nila na sila ay nagkukumbina at handa na para makinig ng talumpati ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So, yan yung hudyat na hihintayin natin, and after that ay yun na mismo, yung mismong ulat sa bayan ng Pangulo. So, kadalasan mga kabombo, ang binibilang po dyan ay yung kumbaga ay ilang
palakpakan yung natanggap ng isang presidente. Ito ho yung naging bahagi na ng kultura sa mga nakalipas na pagkakataon dahil kapag pinapalakpakan yung punto na sinasabi ng isang presidente, lumalabas na ito ay nagbibigay ng partikular na paksa na kumbaga nagustuhan nung kanyang mga sumusubaybay sa kanyang ulat sa bayan. So the moment na nagkaroon ng palakpakan, ito po ay usually binibilang kahit ng mga observer, hindi lamang dito sa Pilipinas kundi pati na yung mga foreign observers ay binibilang ho ito. Ibig sabihin malaking punto yung sinabi ng isang leader o presidente mismo ng ating pong bansa. So ilan nga sa mga sinasabing nais mapakinggan dyan yung tungkol sa usapin ng West Philippine Sea. Paano nga ba i-address ng Pangulo itong issue ng West Philippine Sea at paano rin ang magiging pagtugon sa usapin ng climate change dahil talagang kakaiba itong inaabot natin ngayong taon. Meron tayong El Nino phenomenon, though yan ay nag-umpisa noon pang nakalipas na taon. At ito naman ngayon, La Nina naman ang atin pong tinutugay-gayan at pinaghahandaan. Hindi pa tayo umaabot dun sa peak ng La Nina phenomenon pero nararanasan po natin. In fact, dito nga sa tinutukoy natin kanina pa, sa southern portion ng Metro Manila, malakas po ang pagbuhos ng ulan. So doon naman sa Kamara at sa labas ng Batasan Complex ay maganda naman yung lagay po ng panahon. So pinapakita natin mga kabombo sa atin pong mga taga-subaybay yung actual senaryo, mga kaganapan po dyan sa Batasan Complex. Ito yung plenary hall na pagdarausa ng State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Habang nasa holding area ang presidente, kasama po niya si First Lady Lisa Araneta Marcos at mga opisyal ng Kongreso. Dito mga kabombo ay inaasahan nga na i-guide ang Pangulo patungo doon sa pwesto ng rostrum o yung pinakang lugar entablado kung saan magtatalumpati ang Pangulo. At kunin natin direktamente mula po dyan sa Batasan Complex si Bombo Everly Rico. Bombo Ever, please come in. Yes, Bombo Dennis, Bombo Genesis, sa kasalukuyan ay lockdown na nga, especially dito sa may kinaroroonan namin sa may North Wing Lobby. At kasalukuyan na ngang nasa plenary hall ang mga mambabatas, mga cabinet secretaries at ilang mga mahalagang panauhin para dumalo nga at makinig dito nga sa ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala sa ating nga eksklusibong panayam ay inilatag ng ilang mga kongresista at cabinet secretaries ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanilang mga nais na mapakinggan sa kaniyang sona. Inaasahan nga ng isa sa cabinet secretaries ni Pangulong Bongbong Marcos na si Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac na matalakay ng Pangulo ang mga usapin may kinalaman sa proteksyon at kapakanan ng mga overseas Filipino worker at pagpapabilis ng mga programa ng ahensya pagdating yan sa digitalization. Tinawag naman ng kalihim si Pangulong Bongbong Marcos bilang Overseas Filipino Worker President. Binigyan naman ng kalihim ang Pangulo ng A++ na grado ang naging pamamahala ni Pangulong Bongbong Marcos sa nakalipas na 2 taon. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac. Si Pangulo ang matategorian nating OFW presidents mula sa kanyang overwhelming mandate ng 2022 elections mula sa ating mga OFWs. And he has been a very protective OFW president in terms of OFWs and their families. And so ilalatag niya yung mga achievements as well as plataforma niya, programa niya doon sa protection ng mga OFWs, ng welfare at kapakanan, yung mga emergency responses natin kapag merong disaster o ano man, sana hindi naman. Nais naman na mapakinggan ni Papa o Presidential Anti-Poverty Advisor Larry Gadon sa sona ni PBBM ang mga programang nakahanay para mabawasan pa ang kahirapan dito sa ating bansa. Narito pa ang kanyang bahagi ng kanyang pahayag.
Ang in-expect ko ay yung mga programa na makakatuon pa uli sa pagbawas ng poverty incidence. Lahat ng mga programa na makakatulong sa ating mga kababayan mahirap na maiangat natin yung kanilang buhay. Yung mga programang yan, it could be under the DA or DAR, DSWD. Yan ang aking mga inaasahan na panggitin ng ating Pangulo. You're grateful for the PBBM's term for the past 2 years. Ang aking rate, Yung grado po ninyo yung grado, out of 100 siguro 92. Bakit parang kinuna? Mataas na yung kanyang magandang mga nangyayari. Yan nga ang eksklusibong panayam kay Presidential Anti-Poverty Advisor Larry Gadon. Samantala, nang matanong naman si Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos hinggil sa hot issue ngayon dito sa ating bansa na nais niyang matalakay ng Pangulo, dito naman pinuna ng kalihim ang viral ngayon online na peking video na nagpapakita umano kay Pangulong Bongbong Marcos na gumagamit ito ng iligal na droga na isinabay pa raw sa mismong araw ng SONA. Bagay naman na pinaiimbestigahan na ng kalihim sa pambansang pulisya, kaagapay ang Department of the Interior and Local Government. Hindi po matalakay ni PBBM. Mga hot issues. Okay. Of course, the hot thing that I can see right now is the viral video na kinalat na ngayon. Sinabay nila sa SONA, di ba? But I had a press conference this afternoon before going here in Camp Crame. And sinasabi ko personally, I don't believe that that is the president, the one in the video. Bakit? Look at the ilog. Ilog, presidente medyo ganito yun. Wala ilog. Ayon naman sa ilan pang mambabatas, partikular na nga si Kabataan Party List Representative Raul Manuel, nais nitong marinig sa State of the Nation address si Pangulong Bongbong Marcos ang pagtaas ng sahod at student rights. Bagsak na grado naman ang ibinigay ng mambabatas sa Pangulo dahil hindi nararamdaman daw ang pagbabago sa ilalim ng administrasyon. Mga Duterte China, pero yung current admin naman ay US interest in interest sa bansa. Sa gitna ng ganitong mga kaguluhan, ganyan, gusto natin unity ng mga kabataan. Tayo magpapakita young workers, young farmers, para sa ating mga gusto mangyari sa edukasyon, pagtaas ng sahod, iba pang mga demands natin. Samantala, ibinahagi naman ni Presidential Son at Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos na batid na niya ang nilalaman ng magiging ulat sa bayan ni Pangulong Bongbong Marcos. Subalit kumambyo muna ito at ayaw niya daw na pangunahan ang magiging laman ng SONA ng Pangulo. Narito ang eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Presidential Son Sandro Marcos. I think that's gonna be said, but ayaw ko naman unahan yung Pangulo natin. I think out of respect, let's just wait and see for what he has to say. Samantala sa ngayon, Bombo Dennis, Bombo Genesis ay inaabangan na natin itong pagsisimula ng State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Bali ilang minuto na lamang mula ngayon dahil inaasahan nga alas 4 ng hapon ay magsisimula na ito. Bombo Dennis, Bombo Genesis. Okay, Bombo Everly, yung mga dumaan ba dyan na mga mababatas o yung mga bisita, kasi may mga kalihim din pala, no? Sila ba ay lahat dito dumaan sa may area ng North Wing o may mga alam mo kahit nung mga nakalipas na State of the Nation address may mga umiiwas, may mga ayaw magpakita, pero didiretso na lamang doon sa plenary hall. So meron din ba mga ganung senaryo ngayong araw, Bombo Everly? Totoo yan, Bombo Dennis. Hindi lahat naman ng mga mahalagang panauhin katulad na lamang ng ilang senador ay dumaan dito sa may North Wing Lobby. May ilan na doon na sila pumasok sa may South Wing Lobby. Marahil siguro iniiwasan na nila na ma-stranded ba? Kasi napansin ko din Bombo Dennis dito sa
ating pag-aabang nga sa mga guest dito ay talagang yung iba na stranded na kasi syempre may iba pa na mga ilan na magaganda yung mga kasuotan ay nagpo-photo ops pa. At meron ding mga exclusive or ambush interviews na ginagawa. Kaya ganun yung nangyayari dito. Halimbawa ko na lang siguro, Bombo Dennis, itong si Senator Jesus Escudero at saka si Miss Heart Evangelista kasi hindi namin sila namataan dito sa may North Wing Lobby dahil talagang inaabangan din namin siya yung kanyang kasuotan nga sa araw ng SONA. Pero probably itong si Miss Heart Evangelista at si Senate President Jesus Escudero ay doon sa may South Wing Lobby pumasok, Bombo Dennis. Okay, so nakikita natin sa pagkakataong ito dito sa ating monitor na nanggagaling dyan sa inyo, Bombo Ever, ay naglalakad na ang Pangulo at ito ay patungo doon sa pinakang bukana ng North Wing dyan sa Batasang Pambansa at dyan pala siya papasok, mga kabombo. Solo lang ang Pangulo, wala siyang mga kasabay sa kanyang paglalakad. Yan yung pinakang bukana o entrance ng plenary hall bago pumasok ang Pangulo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nagkakaroon ngayon ng iba't ibang panalangin, yung mga nandyan, mga nanggaling sa iba't ibang relihiyon ay nandyan din, mga kabombo, nagbigay ng kanilang panalangin. So pumasok ng Pangulo sa plenary hall, kinakamayan itong mga opisyal ng mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso na present dyan sa naturang aktibidad. At maging yung mga dating opisyal ng bansa ay nandyan din, present, mga kabombo. At ito naman yung bahagi na actually ito kumbaga isa ito sa mga inaabangan dahil yung nakalipas na administrasyon dito sa ganitong pagkakataon nakita yung facial expression nakakaiba ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at former Senator Leila de Lima. So eto, mga kabombo, si Pangulong Marcos ay umaakyat na po ng entablado at yan ay patungo na dun sa rostrum kung saan magsasalita ang Chief Executive. Nauna na po sa kanilang pwesto itong sina Senate President Francis Chis Escudero at si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Kinamayan ni Speaker Romualdez at Senate President Escudero ang Pangulong Marcos at ngayon ay nasa entablado na ang Chief Executive para magbigay ng kanyang ulat sa bayan. Nasa kanang bahagi ng Pangulo si Senate President Chis Escudero na nagsasalita ngayon at sa kanyang kaliwa naman ay si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Dito inaanunsyo niya ng mga opisyal ng Kamara at Senado ang kanilang presensya ng mga miyembro ng kapulungan. On the part of the Senate, the joint session is called to order. On the part of the House of Representatives, the joint session is called to order. Please rise for the singing of the Philippine National Anthem to be led by Ms. Leslie May Abagat. Yan ka nang magiting sa manlulupig, di ka pasisiil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bagha. May dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim, lupa ng araw ng luwal, atit pagsinta, may langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mang-aapi, ang mamatay ng dahil sa'yo. Please remain standing for the nation's prayer. Sa aming manliliga at tagapagtaguyod, maraming salamat po sa iyong pagpapala sa pagbibigay ng mga kailangan namin sa araw-araw at tungo sa mas masagana pang bukas.
Salamat din po sa inyong paghahayag sa aming pamunuan at mamamayan ng mga dakilang pangitain at adhikain upang higit pang mapaunlad ang bansa para sa kapakanan ng lahat. Salamat po sa inyong matatapat na pagtuturo at pag-akay sa amin sa landas ng pamamahala at ng pagkamamamayan sa pagharap at pananagumpay sa mga hamon at balakid sa aming mga pambansang halikain at sa pagtahak ng daan tungo sa